Kabanata Sham na raan at Isa. Pagkatapos nito, tumigil ang matanda at hindi na hamarang. Sa ibaba ay ipinakita rin ng binata ang isang malupit na ngiti. Anak, ipapaalam ko sa iyo kung gaano ako kalakas. Tandaan mo, yan song ang pangalan ko. Umisi ang binata at mabilis na tumakbo palabas, tinusok ang mahabang espada sa kanyang kamay na parang makamandag na ahas, agad na sinaksak si Lin Zuan. Ang espadang ito ay napakatalam, at ang anggulo ay lubhang nakakalito. Napakakaunting mga tao sa ikalawang antas, gitnang antas, at gitnang antas ang makakalaban nito, lalo pa si Lin Zuan, na ngayon ay lubhang mahina. Natatakot ako, ang espadang ito ay maaaring pumatay sa kabilang partido. Mahina na sumigaw si Dong Fang Phoenix at gustong kumilos, ngunit isang nakakatakot na puwersa ang bumalot alot sa kanya, na bumubuo ng isang malakas na pagpigil. Hindi lang siya, pati na rin si Bingling at ang iba pa ay binalot ng nakakatakot na puwersa. Halata na ang mga matatanda ng pamilya yan ay kumilos para kontrolin sila. Manood ka lang ng may kapayapaan ng isip. Hindi mo kailangang kumilos para harapin ang basurang ito. Bahagyang itinaas ni Lin Zuan ang mga sulok ng kanyang bibig, at may bahid ng lamig sa kanyang mga mata. Sa pagtingin sa kakaiba at nakakalito na swordsmanship, Hinawakan niya ang Lone Star Sword at sinaksak ito. Off! Tumalsik ang dugo, at isang figure ang bumagsak ng gusto sa lupa. Ito ang mayabang na binata ng pamilya yan noon. Ang kanyang espada ay nanatili pa ring tatlong talampakan sa harap ni Lin Zuan, hindi man lang dumampi sa sulok ng kanyang damit. Ito ang istilo ng isang alagad ng pamilya yan. Ang pangit talaga. Pinawi ni Lin Zuan ang kanyang espada nang may pag-iinis sa kanyang mukha. Ano, sa kawalan, ilang elder ng pamilya yan ang natigilan at ang kanilang mga puso ay labis na nabigla. Halatang napakahina ng kalaban, paano pa niya maipapakita ang napakalakas na swordsmanship at papatayin ng kanilang disipulo sa isang espada lang? It's so ironic, sampal sa mukha nila. Dati, napakayabang nila sa pagsasabing ang mga disipulo ng pamilya yan ay lubhang kaakit-akit ngunit ngayon sila ay pinatay ng isang napakahinang pangalawang antas na kagalang-galang na may isang espada. Ang malaking kaibahan na ito ay napaka-ironic. Sa kanilang paligid, hindi mabilang na mga mandirigma ng pamilyang yan ang nagulat at hindi makapaniwala, habang si Dongfang Phoenix at iba pa ay nanunuya. Maging si Nayang Lin at Yayan ay may paghamak sa kanilang mga mata. Nakakaawa talaga ang pamilya mo yan. Ang ganitong malaking pamilya ay wala kahit isang henyo sa nakababatang henerasyon. Hindi ko talaga alam kung paano nito masusustentuhan ang sarili nito sa hinaharap. Ipinapayo ko sa iyo na huwag kunin ang Lone Star Sword, ngunit sanayin ng maayos ang mga disipulo ng pamilya yan. Kung hindi, kayong mga disipulo ng pamilya yan ay magiging katatawanan ng iba sa labas, umiling si Lin Zuan at Bamantong Hininga, na may bakas ng panghihinayang sa kanyang mukha panlilibak, kubad na pangungut siya ito. Ilang matatanda ng pamilyang yan ang nanginginig sa galit, nagnanais na sampela nila ang isa't isa hanggang mamatay ngayon. Ang mga batang disipulo ng pamilya yan ay galit na galit na ang kanilang mga ulo ay umuusok. Tinitigan nila si Lin Zuo ng mabangis at gusto siyang paghiwalayin. Lahat sila ay mga batang talento. Iniisip nila na mayroon silang mga kakaibang talento at hindi sineseryoso ang mga ordinaryong tao. Gayunpaman, ngayon, sila ay hinahamak ng isang mahina at nasugatan na batang lalaki. Ito ay ganap na hindi matitiis. Hayaan mo akong patayin siya. Isang binata mula sa pamilyang yan ang naglaslas, na may dalang malakas na aura na nakamamatay. Nang makita ang binata, ang mga mata ng ilang matatanda ay napuno ng kawalan ng katiyakan. Ayaw nilang mawalan pa ng mga alagad, ngunit nakakadismaya na hindi nila ito masabi. Pukod dito, bagamat ang binata sa kanyang harapan ay nasa ikalawang antas ng paglilinang, ang kanyang itsura ay pambihira at kaya na niyang makipagkumpetensya sa ikatlong antas ng mga kagalang-galang. Ang pagpapalabas ng ganoong tao ay tiyak na papatay sa kalaban. Si Lin Zuan, gayon paman, ay napakahina ngayon. Natatakot ako na ang pag-atake ngayon lang ay ang kanyang huling lakas. This time, siguradong hindi na siya mapipigilan ng kalaban. Sa pag-iisip nito, tumango ang nakaasol na matanda. Nang makita ang pahintulot ng matanda, nagpakita ng malupit ng iti ang matangkad na binata. Siya ay tumalon sa pisikal at mental, tumalon ng mataas sa langit, lumilipad sa himpapawid na parang halimaw, at pagkatapos ay mabigat na dumaong sa lupa, na dinudurog ang buong lupa. Hindi mabilang na nakakatakot na mga bitik ang kumalat sa paligid, at ang buong lupa ay napunit. Sapat na ang isang suntok para patayin ka. Pahagyang umiling si Lin Zuan, ang lalaki noon ay sobrang kumpiyansa din, ngunit ngayon ay nakahiga na siya sa lupa. Payo ko, kung gusto mong mabuhay, umalis ka dito. Pasura lang kayong mga alagad ng pamilya yan. Naghahanap ng Death Tiger Lion Gang Fist. Ang matangkad na binata ay umungal ng galit at sumuntok, ang nakakatakot na puwersa ay umungal at natipon sa isang mabangis na tigre, na may hindi mabilang na apoy na nagniningas sa katawan nito, na naglalabas ng nakakatakot na enerhiya. Ang suntok na ito ay napakalakas, talagang may hahambing sa sa third level venerable. Malungkot ang mukha ni Lin Zuan, at mariing ibinuko niya ang kanyang mga labi, pagkatapos ay itinaas ang kanyang braso, hawak ang Lone Star Sword, at sinaksak gamit ang espada. Sa kawalan, isang enerhiya ng espada ang dumaan, mabilis na naghiwa sa umaatungal na tigre. Pagkatapos, kumislap ang liwanag ng espada at bumaon sa katawan ng matangkad na binata. Pang pang pang! Sa isang iglap, ang nakakatakot at malawak na kapangyarihan ay nawala, at ang matangkad na katawan ng binata ay nahati sa dalawang bahagi mula sa gitna, ang kanyang itaas na bahagi ng katawan ay bumagsak sa lupa, habang ang kanyang ibabang bahagi ng katawan ay napanatili pa rin ng isang charging posture at tumakbo pa sulong. Hanggang sa tumakbo siya ng 10 sampung metro palayo ay bumagsak ang kanyang ibabang bahagi ng katawan, na may dugong parang mga haligi na nabahira ng pula sa lupa. Matapos itulak ang espada, mas lalong namutla ang mukha ni Lin Zuan, bahagyang nang inag ang kanyang katawan, at umubo siya ng ilang patak ng dugo. Tahimik, talagang tahimik. Natahimik ang buong kalawakan, at hindi mabilang na mga tao ang nakatitig sa mga mata, hindi makapaniwala sa eksenang nasa harapan nila. Pagkaraan ng mahabang panahon, ang mga mandirigma ng pamilyang yan ay sumigaw sa gulat, at ang mga matatanda sa langit ay mayroon ding mabangis na ekspresyon sa kanilang mga mukha, at ang kanilang buong katawan ay nanginginig sa galit. Iyon ang henyo ng pamilya nila yan. Isa siyang mandirigma na kayang tumalon sa hamon. Ngunit sa sandaling ito, pinatay siya ng isang napakahinang bata. Ang katawan ng kanilang disipulo ng pamilyang yan ay nahati sa dalawang bahagi, ngunit ang pangit na munting magnanakaw sa tapat niya ay umubo lamang ng isang subo ng dugo. Ang malaking kaibahan na ito ay hindi katanggap-tanggap sa kanila. Walang ekspresyon ng mukha ni Lin Zuan, ngunit umuungal siya sa kanyang puso. Talagang nanghihina siya. Nang kumilos siya ngayon, tiniis niya ang sakit sa buong katawan. Ngayon ang buong katawan niya ay tila nahati at ang sakit ay sobrang tindi. Buti na lang malakas ang loob niya at nilabanan niya ang sakit. Nagpakita rin siya ng kalmado at kalmadong tingin. Ang layunin niya ay magalit hanggang mamatay ang kabilang partido. Sure enough, sa sobrang galit ng kabilang partido ay muntik na siyang sumabog. Boy, gusto ko siyang patayin. Ang matandang babaeng nakagreen ay may mabangis na mukha. Itinuro niya ang kanyang berdeng daliri at mabilis na sinaksak si Lin Zuan. Sumimangot si Lin Zuan, nahihirapang lumingon, at nagtago sa gilid. Dahil sa paggalaw na ito, hindi niya napigilan ang pagkibot sa gilid ng kanyang bibig at ang kanyang buong katawan ay tila nahati. Tumawag. Ang liwanag ng daliri ay dumampi sa kanyang katawan at ang nakakatakot at malakas na aura ay nagpatambos sa kanya pabalik na naging sanhi ng pagluwa ni Lin Zuan ng ilang subo ng dugo muli. Naay, matandang mangkukulam, tiyak na papatayin kita mamaya. Kinagat ni Lin Zuan ang kanyang mga ngipin. Pagkatapos, dahan-dahan siyang tumayo at nagpakita ng isang ngiti, Aba, kung hindi kayang talunin siya ng nakababata, gagawa ng aksyon ang matanda. Ngayon, kahit walang ka hanggang dulo, tatanggapin ko rin. Ah, galit na galit ako. Sa langit, napuno ng apoy ang mga mata ng ilang matatanda, at halos masusunog na ang kanilang mga katawan. Galit na galit sila, halatang mahinang magnanakaw siya, pero ilang beses niyang naiwasan ang mga pamatay nilang galaw. Ito ang nagpabaliw sa kanila. Bakit kailangang kumilos ang mga matatanda laban sa isang namamatay na tao? Sa oras na ito, isang matatag na boses ang tumunog. Kaagad pagkatapos, bumukas ang kawalan, at lumitaw sa kawalan ng isang binatilyo na may matangkad at magandang mukha. Nakasuot ng itim ang lalaki. Guwapo at guwapo, may kabayanihan sa pagitan ng kanyang mga kilay. Lalong nakakatakot ang aura sa kanyang katawan. Hindi siya mas mahina kaysa sa mga matatanda ng pamilya yan. Ang binatang ito ay naging isang triple venerable. Sa edad na ito, ang kanyang kultibasyon ay umabot na sa ikatlong antas ng kagalang-galang na langit. It's just a trivial matter. Bakit hindi kumilos ang mga elder? Let me do it. Mukhang kalmado ang binata at hindi man lang sineseryoso si Lin Zuan. Okay, ikaw na ang baalang kumilos. Nang makita ang binata, nakahinga rin ng maluwag ang ilang matatanda. Ngayon, sa wakas ay mailigtas na ang mukha ng pamilya yan. Ang lakas ng binata ay umabot na sa ikatlong antas ng paggalang, at siya ay hindi gaanong mahina kaysa sa kanila. Ito ay ganap na ligtas para sa kanya na kumilos. Muling nag-alala si Bingling at ang iba pa. Ito ay tiyak na isang mabigat na kalaban. Kahit na sa kanyang kalakasan, kailangang seryosohin siya ni Lin Zuan. Ngunit ngayon ay napakahina na si Lin Zuan, paano niya matatalo ang kalaban? Pinaikit din ni Lin Zuan ang kanyang mga mata hindi niya inaasahan na ang pamilya yan ay magkakaroon ng mga batang Panginoon. Gayunpaman, imposibleng patayin siya ng ganito. Sabihin mo sa akin, magpapakamatay ka ba at mamamatay bilang paghingi ng tawad, o hayaan mo akong gawin ito. Tumayo ang binata habang nakatalikod ang mga kamay, nakataas ang baba, na para bang nakahihigit. Gawin mo ang iyong sarili, ngumiti si Lin Zuan, hindi ko ugali ito. Kung ganoon ay tutulungan kita, ngunit kung ito ay nahulog sa aking mga kamay, malamang na ikaw ay magiging miserable. Dapat ay handa ka sa pag-iisip. Ngumisi ang aluf na binata, sa katinuro. Ang paraan niya sa pagfinger ay katulad ng sa matanda na gumawa ng galaw noon, ito ay kakaibang husay ng pamilya nila yan, ang butas na daliri, na sinasabing kayang tumagos sa lahat. Sa sandaling ito, ipinakita ito ng mayabang na binata, at ang kapangyarihan nito ay lubhang nakakatakot umisi at tinuro ng aluf na binata. Ang liwanag ng daliri ay kumikinang na parang pilak na dragon, napakaliwanag, at gumagawa ng mga pagsabog ng dumadagendong na tunog na yumanig sa mundo. Sa isang iglap, ang silver light ay dumating kay Lin Zuan at tinamaan siya ng malakas. Sumimangot si Lin Zuan at kumislap ang kanyang mga mata. Natural na nararamdaman niya ang takot sa daliring ito. Gayunpaman, ngayon na siya ay lubhang mahina, walang gaanong lakas na maaari niyang ibigay, at kailangan niyang magplano ng mabuti upang patayin ang Panginoon na nasa harapan niya. Sa makatuwid, hindi siya umiwas, ngunit ginamit ang Red Lotus Armor upang bumuo ng isang pulang anino ng baluti na humaharang sa harap. Utok! Sa susunod na sandali, ang nakakatakot na ilaw ng daliri ay tumama sa multo ng pulang sandata, na gumawa ng isang dumadagendong na tunog, at si Lin Zuan ay itinapon din ng napakalaking puwersang ito. Sa kabutihang palad, ang Red Lotus Armor ay napakalakas at na-offset ang karamihan sa kapangyarihan. Gayunpaman, ang kanyang katawan ay lubhang mahina ngayon, at ang natitirang lakas ay nagpaluwa pa rin sa kanya ng isang subo ng dugo. Emf, akala ko siya ay isang uri ng master, ngunit ngayon tila ang pagiging mahina ay talagang nakakainip. Nagtaas baba ang aluf na binata at tumingin kay Lin Zuan at malamig na sinabi. Vulnerable, si Dongfeng Feng Phoenix sa tabi niya ay nanginginig sa galit. Hindi niya talaga matiis, sobrang kasuklam-suklam at walang hiya ang kabilang partido. Bakit hindi ka naglakas loob na sabihin ito nang si Lin Zuan ay hindi nasugatan? Ngayon kapag nakikipag-usap ka sa isang taong malubhang nasugatan, mayroon kang lakas ng loob na tawagin siyang isang henyo. Kung ako sa iyo, matagal ko na akong pinatay. Sa gilid, malamig din na sumangot si Yang Lin. Ang kabilang partido ay hindi nang ahas na lumabas ng si Lin Zuan ay nasa ganap na kalusugan. Ngayong si Lin Zuan ay mahina at hindi na maibigay ang kanyang lakas, ang kabilang partido ay tumalon at sumigaw. Ito ay talagang walang kahihiyan. Gayunpaman, hindi sumang-ayon ang malayong binata na may panunuya sa kanyang mga labi at mahinang nagsabi, Anuman ang sabihin mo, siya ay nahulog sa lupa ngayon at ako ay hindi nasaktan. Ito ang puwang. Gap. Umitibin si Lin Zuan. Tumayo siya mula sa lupa, pinunasan ang dugo sa gilid ng kanyang bibig, at malamig na sinabi, "Ikaw ay isang kagalang-galang na tao sa ikatlong antas." Pagharap sa akin na malubhang nasugatan, hindi ka pa rin naglakas-loob na lumaban sa malapitan. Sa halip, nagpatibay ka ng konserbatibong pangmatagalang pag-atake. Sinasabi ko ang pagkakaiba. Wala ka man lang lakas ng loob na labanan ako sa malapitang labanan. Ang isang katulad mo ay nararapat na tawaging henyo. Isang duwag na tao. Para mapatay ka, kailangan ba natin ng close combat? One finger is enough. Umisi ang aluf na binata, hindi natinag. Okay, pagkatapos ay subukan mong patayin ako gamit ang isang daliri. Malungkot ang mukha ni Lin Zuan. Sa puntong ito, kailangan niyang huminahon at pukawin ang kalaban hanggat maaari. Kapag nagalit lang ang kalaban at nasangkot siya sa malapit na labanan maaari siyang magkaroon ng pagkakataon na patayin ang kalaban. Hindi ganoon kadaling mamatay, malamig na sabi ng aluf na binata. Gamit ang susunod na daliri, sisirain ko ang kanang paamo. Napakayabang niya at direktang sinabi ang direksyon kung saan siya susunod na Cecil K. Tanging ang mga taong lubos na kumpiyansa, o ang agwat sa pagitan ng dalawa ay napakalaki, ang maglakas loob na gawin ito. Halata na ang aluf na binata ay malayo at hindi sineseryoso si Lin Zuan. Pagkatapos niyang magsalita, itinaas niya ang daliri, bahagyang ibinaluktot, at saka mabilis na inilabas. Boss, napunit ang kawalan, at isang pilak na ilaw ang agad na tumagos kay Lin Zuan. Ang direksyon at anggulong iyon ay ang kanang binti ni Lin Zuan. Muling nagngalit si Lin Zuan ng kanyang mga ngipin, tiniis ang sakit ng pagkapunit ng kanyang buong katawan, pinaandar ang kanyang espiritual na kapangyarihan, pinalapot ang pulang lotus armor, at hinurangan ang harap ng kanyang kanang binti. Utok. May nakakagulat na namang pagkabigla, at napabalikwas siya, muling umagos ang dugo mula sa sulok ng kanyang bibig, ngunit hinarangan niya ang paggalaw. Haha, natatakot akong mabaygo ka. Tumitig si Lin Zuan sa unahan na may bakas ng panghahamak. Nang makita ito, ang mayabang na binata ng pamilya yan ay ibinaba ang kanyang mukha, na may halong galit sa kanyang mga mata. Nagulat ito sa kanya, hindi mo man lang masasaktan ng isang taong nasugatan ng malubha. Sayang. Naiinis na sabi ni Dongfang Phoenix. Hindi ka ba masyadong confident kanina? I think sinampal mo lang ang sarili mo sa mukha, sabi ni Yang Lin sa mahinang boses. Si Bing at ang iba pa ay nagbigay din ng mapang asor na mga tingin. Nang maramdaman ang mga tinging ito, tuluyang nagalit ang nakatalikod na binata. Anak, nagtagumpay ka sa pag-irita sa akin. Dahil gusto mong mamatay, tutulungan kita. Ang malayong binata ay mukhang madilim at humakbang pasulong, naghahanda na harapin ang kalaban sa malapitang labanan. Sa kawalan, ilang matatanda ng pamilya yan ang sumimangot. Paulit-ulit na nanunukso ang kabilang partido. Gusto nilang lumaban sa malapitang labanan. Baka may pakulo. Kaya naman, mabilis na nagpadala ng mensahe ang matanda na nakasuot ng asul na damit para paalalahanan ang nakalayo na binata na huwag makisali sa malapit na labanan. Huwag kang mag-alala, matanda, anong mga pakulo ang magagawa ng isang naghihingalong batang lalaki. Napaka-confident ng aluf na binata. Kung hindi ko man lang siya kayang patayin, hindi ako karapat dapat na henyo ng pamilya yan. Sa katunayan, mayroon siyang puhunan upang maging kumpiyansa. Sa edad na ito, ang kanyang paglilinang ay umabot na sa ikatlong antas ng kagalang-galang, at ang kanyang talento ay kahanga-hanga hindi niya akalaing may suspense sa laban na ito. Sa pamamagitan ng isang selyo ng kanyang mga paa, ang nakaiwas na binata ay naging isang itim na anino at mabilis na tumakbo patungo kay Lin Zuan. Ang eksenang ito ay nag-alala kay Dongfang Phoenix at sa iba pa. Pagamat hinimok ni Lin Zuan ang kabilang partido na gusto ng malapitang labanan, labis pa rin silang nag-aalala ngayon na ito ay talagang malapit na labanan kung hindi para sa anumang bagay, ang pangunahing dahilan ay ang Lin Zuan ay masyadong mahina ngayon, at maaaring mahirap na ipagpatuloy ang pakikipaglaban sa isang ikatlong antas na kagalang-galang. Si Bingling at ang iba ay nakipag-usap sa isa't isa at lihim na ginamit ang kanilang espiritual na kapangyarihan upang maghanda para sa pagkilos sa mga oras ng krisis. Tumingin si Lin Zuan sa tumatakbong figure na may ngiting nasa labi. Sa wakas ay nakuha ng kabilang partido ang pain. Dalawang beses niyang sinubukang sakta ng kalaban noon, ngunit sa huli ay nagalit ang kalaban at nagsimula ng malapitang labanan. Kinihintay ni Lin Zuan ang sandaling ito. Kinagat niya ang kanyang mga ngipin at tiniis ang sakit sa buong katawan, at ginamit ang dagwang clone, habang hawak niya ng mahigpit ang Lone Star Sword. Sa isang iglap, lumapit kay Lin Zuan ang malayong binata, puno ng kalupitan ng kanyang mga mata. Pagkatapos ay iniunat niya ang kanyang kamao at sinuntok ang ulo ni Lin Zuan. Utok. Ang suntok na ito ay tumama sa katawan ng kalaban, at naramdaman ng malayong binata ang paglabas ng dugo at ang amoy ng dugo ay masangsang. Gayunpaman, hindi niya alam na ang dagwang clone lang ni Lin Zuan ang nasugatan, habang ang tunay na katawan ay mabilis na nakatakas sa nakamamatay na suntok sa sandali ng pagsuntok. Ginamit ni Lin Zuan ang kanyang clone para gumawa ng ilusyon at lumikha ng pagkakataon para kumilos. Ngayon, dumating na sa kanya ang pagkakataong ito. Ang Lone Star Sword ay kumislap at mabilis na tumusok. Isang malamig na liwanag ang humanig sa mundo. Sa sandaling ito, hindi mabilang ang mga puso ng mga tao ang nagulat, na para bang nilaslas sila ng isang matalim na espada. Utok. Sa sumunod na sandali, tila nag-freeze ang eksena. Sa unahan, ang hinay pa na clone ay dahan daw ang kumalat, nagiging ambon ng dugo at muling sumama sa katawan ni Lin Zuan. Para naman sa nakaiwas na binata, ang kanyang katawan ay naninigas at patuloy na nanginginig, isang mahabang asul na espada ang tumagos sa kanyang dibdib. Imposible, halatang pinutol ko na ang ulo mo, paano ka pa nabubuhay? Mukha siyang hindi makapaniwala. Mph, hindi ka pa rin naniniwala sa akin kapag sinabi kong talunan ka. Hindi mo pa nga nakikita, mapanguyam na sabi ni Lin Zuan, pumunta ka sa impyerno at dahan-dahan mong isipin ito. Pagkasabi niyon, inilabas niya ang Lone Star Sword. Halos lahat ng lakas ay naubos na noon, kaya nang si Lin Zuan ay bumunot ng espada, ang kanyang buong braso ay nanginginig. Tiningnan ng aluf na binata ng pamilya yan ang eksenang ito at halos sumabog ang ulo niya sa galit, napatay talaga siya ng isang mahinang tao. Ayaw niyang sumuko at gustong lumaban, ngunit binomba ng kapangyarihan ng kaluluwa ng Dragon Sword ang kanyang katawan, dahilan para hindi siya makalaban at makatingin lamang ng walang magawa. Pukod dito, ang kanyang sigla ay mabilis na nauubos. Isang malamig na pakiramdam ang bumalot sa buong katawan niya. Nagsisi siya ngayon kung bakit kailangan niyang makipaglaban sa kalaban. Nang ilabas ni Lin Zuan ang Lone Star Sword, bumagsak din sa lupa ang malayong katawan ng binata, na namamatay. Lahat ng tao sa paligid ay natulala at hindi makapaniwala. Namatay ng ganito ang isang master na gumagalang sa ikatlong antas ng langit. Tinitigan ni Bing Ling at ng iba pa si Lin Zuan nang nanlalaki ang mga mata, mukhang kakaiba. Nakakatakot talaga ang lalaking ito. Hindi, sa kalangitan, umuungal ang ilang matatanda ng pamilya yan. oh, damn little thief, papatayin kita. Sila ay baliw, ganap na baliw. Ang aluf na binata ay ang pagmamalaki at pag-asa ng kanilang pamilya, ngunit ngayon, siya ay pinatay. Nakakafrustrate, nakakafrustrate. Ang mga mata ng matatanda ay lahat ay pula, tulad ng mga halimaw, at ang kanilang mga katawan ay naglabas ng nakakatakot na nakamamatay na aura, nalubhang nakakatakot. Ikaw munting magnanakaw, pumunta ka sa impyerno. Ang matandang babae na nakaberde ay sumigaw at ginalaw ang kanyang mga daliri. Limang pilak na sinag ng liwanag ay parang limang pilak na dragon, mabilis na naglalakbay at gumagawa ng tunog na parang kulog. Kumilos din ang matandang nakaasol na balabal, ang asul na palad niya, na may misteryosong aura, ay mabangis na nakatatak baba. Sa ilang sandali, isang nakakatakot at nakakatakot na aura ang mabilis na bumalot kay Lin Zuan. Aktual, isang matamis na sigaw si Bing Ling at mabilis na kumilos. Alam niya na hindi hindi makakayanan ni Lin Zuan ang gayong pag-atake ngayon. Ang frost ay lumilipad, at hindi mabilang na mga ice cone ang bumangon mula sa lupa at tumusok sa kalangitan, tulad ng mga banal na sibat, na may dalang malamig na aura. Galit na umungal siyang Lin at gumawa ng mga selyo gamit ang kanyang mga palad, na bumubuo ng malaking batong kulungan upang protektahan si Lin Zuan. Naglunsad din ng malalakas na pag-atake si Dongfang Phoenix at Ye Yan para labanan ang mga matatanda ng pamilya Yan. Sari-saring tunog ng banggaan ang narinig, bumungad ang liwanag, at natakpan ng buong kalangitan. Nang mawala ang lahat ng sinag ng liwanag, si Lin Zuan ay nakatayo pa rin doon na may maputlang mukha, isang mapanuksong ngiti na nakasabit sa gilid ng kanyang bibig. Nang makita ang ngiti na iyon, nabaliw si Mr. Yan. Haha, walang kwenta talaga ang pamilya yan. Ni hindi nila kayang pumatay ng naghihingalo. Isang misla na tawa ang tumunog, na may matinding pang-aalipusta. Sino, lumabas ka? Galit na sigaw ng matanda na nakasuot ng asul na damit, nanginginig ang kanyang boses sa lahat ng direksyon. Nasa bingit na sila ng pagngangalit, at ngayon ay may mga tao pa rin na naglalakas loob na pagtawanan sila para sa paghahanap ng kamatayan. Grabe ang galit mo, pero mukhang maling tao ang nahanap mo. Ang boses ay biglang naging malamig, tulad ng isang matalim na espada na tumatama sa kawalan. Kaagad pagkatapos, lumitaw ang isang kaakit-akit na figure, at sa likod niya ay isang malaking bilang ng mga mandirigma. Yentian Auction Nang makita ang kaakit-akit na figurang iyon, ang mga estudyante ng elder ng pamilya yan ay lumiit ng gusto hindi niya inaasahan na nandito rin ang kabilang partido. Muli ring sumimangot si Lin Zuan. Tila sa pagkakataong ito ay tuluyan ng nalantad ang kanyang mga bakas. Si Bing at ang iba pa ay nakatayong sama-sama na kinakabahan. Hindi nila inaasahan na napakaraming makapangyarihang tao ang maaakit sa pagkakataong ito. Haha, buhay na buhay talaga. Ang malakas na boses ay parang isang dilaw na kampana, niyanig ang langit at lupa. Isang malaking golden spirit boat ang mabilis na dumating mula sa malayo, tulad ng isang gintong agos ng liwanag, na dumating sa malapit sa isang iglap. Sa bangkang espirito, mayroong hindi mabilang na mga mandirigma na nakatayo. Ang pinuno ay isang malaking tao tulad ng isang gintong higanti, na may dalang malaking palakol sa kanyang likod, at ang kanyang buong katawan ay puno ng lakas ng pagsabog. Frenzy, sa hindi inaasahang pagkakataon, dumating din ang mga taga Giant Axe City. Anak, siguradong hindi ka na makakatakas sa pagkakataong ito. Tumingin sa ibaba si Kwong Zan, nag-aapoy ang mga mata. Hindi mabilang na mga mandirigma ang lumilipad patungo sa bahaging ito. Bilang karagdagan sa tatlong pangunahing puwersang ito, naroon din ang pamilya Huang at ang pamilyang Leng mula sa Wenfeng City. Anyway, ang mga taong ito ay narito lahat para sa Lone Star Sword. Anak, ibigay mo ang Lone Star Sword. Hindi mabilang na boses ang tumunog, puno ng kasakiman. Sa pagtingin sa mga mandirigma, malamig ang mukha ni Lin Zuan. Pamulong siya kay Bingling at sa iba pa, makinig, dapat kayong umalis ng mabilis. Walang kinalaman sa inyo ang bagay na ito. Masyadong delikado ang sitwasyon sa pagkakataong ito, at ayaw niyang makipagsapalaran si Bingling at ang iba pa. Tutal, malaki na ang naitulong ng kabilang partido sa kanya. Hindi, umiling si Bingling at ang iba pa. Pagamat napakasama ng sitwasyon, ayaw nilang umalis. Huwag kang mag-alala, mayroon akong paraan upang iligtas ang aking buhay. Tandaan ang space teleportation platform na iyon. Nandito pa rin ako. Sabi ni Lin Zuan, basta ligtas kang umalis, hindi ako mabibitag ng mga taong ito. Panipik, Talaga, tumungala si Bingling at ang iba pa at tumingin sa kumpiyansa ng iti ni Lin Suan, at tumahimik ang kanilang mga puso. Sabi mo kailangan mong bumalik ng buhay. Matiim na tumanggaw si Bingling at ang iba pa. Walang problema, nakangiting sabi ni Lin Suan, at pagkatapos ay itinaas niya ang kanyang ulo, ako ang hinahanap mo. Hayaang umalis ang mga taong ito sa paligid ko. Paano makakaalis? Inisya ng isang elder ng pamilya Huang. Yung mga nandito ngayon, huwag mo nang isipin na umalis. Sabi ng isang master mula sa pamilya Leng sa malamig na boses. Nguso, malamig na sumengot si Bing Ling, itinaas ang kanyang kamay at naglaro ng jade token. Ang token ay lumaki sa hangin, tulad ng isang jade na pinto, na may dalawang karakter na Shanwo at lumilipad na mga phoenix dito. Shanwo Shanwo Academy, nang makita ang eksenang ito, maraming mandirigma ang nagulat. Ang mga master mula sa pamilyang Huang at ang pamilyang Leng ay pinaliit din ng gusto ang kanilang mga mag-aaral, na may gulat na mga ekspresyon sa kanilang mga mukha. Naglakas loob kang pigilan ang mga disipulo ng Shanwu Academy, napakatapang mo, sigaw ni Bing Ling, na may bakas ng galit sa kanyang boses. Pangit ang itsura ng mga masters ng Huang family at Lengji family, para silang kumain ng daga gusto nila sa una ay magunwaring kalaban, pero hindi nila inaasahan na tatama sa bakal. Naging madilim ang mga mukha ng mga amo ng pamilya Huang at ng pamilya Leng. Nagsisi sila sa kanilang mga puso kung bakit kailangan nilang maging pinuno. Ngayon ay mas mabuti na. Hindi sila naglakas loob na pukawin ang mga tao mula sa Shanwo Academy. Ito ay isang dilema. Nang makita ang awkward na mga ekspresyon sa mukha ng dalawang pamilya, napangisi si Ling Ling. Kung wala kang lakas, huwag kang magpanggap na makipagkumpetensya, baka masampal ka sa mukha. Nang marinig ito, ang martial artist mula sa pamilya Huang at ang pamilyang Leng ay nanginginig sa galit at tinitigan si Lin Suan ng mabangis, sinusubukang paghiwalayin siya. Okay, you can go, but he must stay. Ang kaakit-akit na babae mula sa siang Auction ay pumunta kay Guangxian, itinuro si Lin Zuan at malamig na sinabi. Junior Brother Lin, mag-ingat! Si Bing at ang iba ay tumingin kay Lin Zuan ng malalim, pagkatapos ay bumangon sa langit at mabilis na umalis. Pagamat lubhang mapanganib ang sitwasyon, naniniwala sila sa kanilang mga puso na makakabalik si Lin Zuan ng ligtas. Bukod dito, mayroon silang isa pang layunin sa pag-alis, na humingi ng tulong sa kolehiyo. Hindi kailanman papayagan ng Shanwo Academy ang isang walang katulad na henyo tulad ni Lin Zuan na mapahamak. Nang makitang umalis na si Bingling at ang iba pa, ang mga mandirigma sa kanilang paligid ay muling nagtawanan. Ngayon si Lin Zuan ay isa lamang mahinang langgam, hindi na makatakas, ganap na nasa kanilang awa. Boy, iabot mo ang Lone Star Sword. Kaya kung ibigay sa iyo ang buong katawan. Hoy, hindi kita hahayaang mamatay ng madali. Ipapaalam ko sa iyo kung ano ang mas masahol pa sa buhay kaysa kamatayan. Lahat ng uri ng mayabang na boses ay tumunog, at ang kanyang mga mata ay puno ng kasakiman. Si Lin Zuan ay umubo ng dalawang beses, pinunasan ng dugo sa gilid ng kanyang bibig, at nanginginig na mga hakbang. Emph, boy, I advise you don't play tricks. Otherwise mamatay kang pangit, malamig na sabi ni Shang Guangxian. Makuha mo man ang Lone Star Sword o hindi, siguradong mamamatay ka ngayon at ipapaalam ko sa iyo ang kahihinatnan ng pagkakasala sa pamilya yan. Halos mabali ang ngipin ng ilang matatanda ng pamilya yan. Isang grupo ng mga tao ang lumulutang sa langit, pinapanood si Lin Zuan na mabagal na naglalakad sa lupa, lahat ay may malupit ng ngiti. Para silang pas ang naglalaro ng daga hindi sila nagmamadali, ngunit nasiyahan sa sandali ng panunukso. Walang ekspresyon si Lin Zuan at dahan daw ang naglakad, ngunit nanunuya siya sa kanyang puso. You bunch of dumb bastards, wait for me, hindi ka na makakatawa pa. Mabagal siyang naglakad, ngunit hindi nagtagal ay nakarating siya malapit sa katawan ni Xiao Simple lang ang layunin ni Lin Zuan. Kasalukuyan siyang mahina at hindi gaanong makapagbigay ng lakas, kaya para harapin ang mga tao sa paligid niya, kailangan muna niyang magkaroon ng lakas. At ang bangkay ni Xiaoli ang pinakamagandang pinagmumulan ng kapangyarihan. Si Xiaoli ay isang pang-apat na antas na kagalang-galang, napakalakas, at ang kanyang katawan ng dugo ay naglalaman ng malaking esensya, habang si Lin Zuan ay nakakuha ng pamana ng dugong espada at may paraan upang magamit ang dugong ito para makabawi. Kaya sa sumunod na sandali, ibinaluktot niya ang kanyang mga daliri ng limang beses, at isang manipis na pulang ilaw ang lumabas, na tumusok sa katawan ni Xiaoli. Sa mababang inumin, pinatakbo ni Lin Zuan ang pamana ng dugong espada at mabilis na hinigop ang enerhiya ng dugo. Hindi, patayin mo ang batang ito dali. Nang makita ang kakaibang pag-uugali ni Lin Zuan, sa wakas ay nagbago ang ekspresyon ni Xiang Guangxian, ang kanyang malawilaw na kilay ay nanginig, at isang masamang premonisyon ang lumitaw sa kanyang puso. Sa isang matamis na sigaw, iwinagayway ni Shangguan Xianyu ang kanyang kamay, at isang pares ng puting jade palm ang bumagsak mula sa langit. Gayunpaman, kuli pa rin siya ng isang hakbang. Ginamit ni Lin Zuan ang Blood Sword Inheritance at nagkaroon kaagad ng lakas. Pagamat hindi pa siya ganap na nakarecover, malaya na siyang nakagalaw sa isang maliit na hakbang, ginamit niya ang phantom magic step at mahinahong umiwas sa palad. Kasabay nito, ang kanyang mga palad ay nakakuyom, at isang dagwang espada ang lumitaw sa kanyang kamay. Sa susunod na sandali, lumitaw ang isang mabangis na ulo ng dragon sa dagwang espada at nilamon ang katawan ni Xiaoli sa isang kagat. Tigilan mo siya dali, gumaling na si Konami. Sa oras na ito, lahat ng mga mandirigma sa paligid niya ay naiintindihan, at lahat sila ay napahiyaw sa takot, mabilis na naglunsad ng malalakas na pag-atake, at sumugod kay Lin Zuan. Hindi mabilang na mga sinag ng makinang naliwanag ang lumundag sa himpapawid, tulad ng mga bulalakaw, na sumasabog pababa. Gayun paman, si Lin Zuan ay nababalot ng pulang aura sa sandaling ito, na nakapalibot sa kanya na parang dugo. Ito ang lihim na paraan ni Lin Zuan sa pagpapasigla ng dugo at mabilis na pagsipsip ng kapangyarihan. Hindi nagtagal, lumakas at lumakas ang madugong liwanag sa kanyang katawan, at nagsimulang umikot ng mabilis. Isang enerhiya ang sumabog na parang alon, na kumalat sa paligid. Boom! Nagkaroon ng nakagugulat na panginginig ng boses, at isang dagwang higanteng may taas na isang daang talampakan ang biglang lumitaw, umuungal at winalis ang kanyang mga braso, na pinaalis ang lahat ng mga pag-atake. Sa susunod na sandali, nagpakawala si Lin Zuan ng mahabang dagendong, ang kanyang itim na buhok ay lumilipad na parang Diyos at demonyo, at isang nakakatakot na aura ang kumalat sa lahat ng direksyon. Ang dagwang espada ay nawala sa kanyang kamay, at napalitan ng Lone Star Sword na namumulaklak ng madilim, asol na ilaw. Matapos gamitin ang lihim na pamamaraan na minana mula sa Blood Sword at idagdag ang enerhiya mula sa bangkay ni Xiaoli, sa wakas ay nakabawi ang lakas ni Lin Zuan. Hawak ang Lone Star Sword sa kanyang kamay, lamingalinga siya sa paligid na may malamig na mga mata, na parang Diyos ng pagpatay, na nagpapalabas ng nakamamatay na aura. Isang grupo ng matatandang aso, ayaw ba nila ng Lone Star Sword? Nandito na, kung may kakayahan ka, halika at kunin mo. Emph, ano bang problema mo para mabawi mo ang lakas mo? Papatayin na kita ngayon mabilis na lumipad ang isang figure na may dalang nakakatakot na aura. Ito ay isang elder mula sa pamilyang yan, na ang lakas ay umabot sa ikatlong antas ng kagalang-galang na langit. Sa sandaling ito, kumikilos siya ng buong lakas, at ang marahas na enerhiya ay umaagos sa lahat ng direksyon. Gayunpaman, mukhang walang malasakit si Lin Zuan at mabilis na ibinaba ang kanyang espada. Off! Isang ulo ang lumipad pataas, ang dugo ay nag-spray out, at pagkatapos ay inipit siya ni Lin Zuan sa hangin gamit ang isang dagwang espada at mabilis na sinipsip siya sa isang mami. Lumitaw sa kanyang likuran, isang dagwang figure ang humawak ng isang dagwang espada sa kanyang kamay, na naglalabas ng isang napakalaking dugong masamang aura at sinipsip ang lahat ng dugo. Sa sumunod na sandali, muling lumakas ang aura ni Lin Zuan. Nabigla, talagang nabigla, ang marangal na third level venerable ay hindi man lang makaharang ng espada. Sayang, matanda man o bata ang pamilya yan, lahat sila ay basura. Malamig ang ekspresyon ni Lin Zuan at nanunuya siya. Sa kalangitan, maraming matatanda ng pamilyang yan ang mukhang galit, at kasabay nito ay nagkaroon ng lamig sa kanilang mga puso. Ang matanda na kumilos ngayon ay hindi gaanong mahina kaysa sa kanila. Siya rin ay isang malakas na tao sa pamilya. Gayunpaman, siya ay napatay pagkatapos lamang ng isang enkwentro. Dahil dito ay nanginag ang kanilang mga puso at hindi sila nang ahas na kumilos ng padalos-dalos. Tulad ng inaasahan sa isang semi-earth level na kayamanan, ito ay napakalakas na ang isang pangalawang antas na makalangit na kagalang-galang ay madaling pumatay ng isang ikatlong antas na eksperto sa langit. Ang ganitong uri ng kayamanan ay hindi dapat mahulog sa kamay ng iba. Malakas at puno ng tononibik ang boses ni Kuzan. Kung sama-sama tayong umatake, hindi ako naniniwalang makakalaban niya ang napakaraming tao, sigaw din ni Shangguan Sian. Okay, pagkatapos ay sabay nating patayin ang munting magnanakaw na ito at pag-usapan natin ang usapin ng Lone Star Sword. Kaagad, lumabas ang mga mandirigmang may ilang dekada ng karanasan. Ang mga taong ito ay pawang mga kagalang-galang sa ikatlong antas. Nagkaroon sila ng nakakatakot na aura tungkol sa kanila, at nagsama-sama sila sa isang nakakatakot na momentum. Not to mention Lin Zuan, confident silang papatayin kahit ang fourth level venerable. Ang mga taong ito ay hakbang-hakbang na naglakad patungo kay Lin Zuan. Sa bawat hakbang nila, mas lumalakas ang aura sa kanilang mga katawan. Sa wakas, sila ay parang isang daang libong mahiwagang bundok, na idiniin ang gusto patungo kay Lin Zuan. dose dosen ng mga kagalang-galang na pangatlong antas ay ngumiti ng buong tapang at dam ay patungo kay Lin Zuan, na lumikha ng isang lubhang nakakatakot at nakakamangha na momentum. Itong maraming tao ay sapat na upang patayin ang ikaapat na antas na kagalang-galang. Nakaramdam din si Lin Zuan ng Sol M na hinihimok ang Great Dragon Sword Soul sa sukdulan, at kailangan niyang kumilos ng buong lakas. Isang matinding labanan ang sumiklab, ang enerhiya ng espada ay patayo at paalang, ang liwanag ay nagninangning, at ang buong espasyo ay nagkagulo. Si Lin Zuan ay nagtataglay ng mga sagradong kasanayan sa opens iba tulad ng Great Dragon Sword Soul, at pinagkadalubhasaan din ang napakalakas na semi-earth level na treasure weapon tulad ng Lone Star Sword. Ang kanyang lakas sa pakikipaglaban ay kahanga-hanga. Gayunpaman, sa pagkakataong ito ay masyadong malakas ang kanyang kalaban. Mahigit isang dosenang mga kagalang-galang sa ikatlong antas ang nagsanib puwersa at ang kanilang momentum ay napakalaki. Kahit na napag-aralan niya ang sinaunang kayamanan, nahihirapan lang siyang makipaglaban. Gayunpaman, ang mga kagalang-galang na pangatlong antas ay mas nabigla. Sama-sama, nagawa nilang patayin ang ikaapat na antas na kagalang-galang, Ngunit hindi nila nagawang pumatay ng isang kagalang-galang na pangalawang antas sa napakaikling panahon. Ito ay labis na ikinagulat nila, at sa parehong oras, ang kanilang pagnanais para sa Lone Star Sword ay naging mas malakas. Kung makakakuha sila ng ganitong uri ng kayamanan, tiyak na tataas ang kanilang lakas ng ilang beses. dose dosen ng mga tao ang nagsanib puwersa upang bumuo ng isang nakakatakot na light palm at sumabog patungo kay Lin Zuan. Mabilis na naglaba si Lin Zuan ng isang dagwang sword energy, at ang dalawa ay nagbanggaan, gumawa ng dagandong, at si Lin Zuan ay natamba ng dose-dose ng talampakan. Muling inatake ang kanyang katawan, at damanak ang dugo sa gilid ng kanyang bibig. Walang paraan, dose-dose ng mga triple venerables ay masyadong malakas na magkasama, ibig sabihin, maaari niyang labanan ito ngunit kahit sinong isang tao ay maaaring hindi magagawang makipagkompetensya sa isang galaw. Anak, hindi mahalaga kung makabawi ka ng lakas, wala kang magagawa sa harap namin. Ibigay mo ang Lone Star Sword, mabibigyan kita ng magandang oras, kung hindi, mamamatay ka ng malungkot. Nang makita ng lahat na si Lin Zuan ay nasugatan, muli silang tumawa ng malakas. Pinunasan ni Lin Zuan ang dugo sa gilid ng kanyang bibig gamit ang kanyang backhand at malamig na sinabi, sa tingin mo ba ay kontrolado mo ang sitwasyon? Kung ikaw ay napakayabang, hindi ka natatakot na masampal muli sa mukha. Anumang paraan ang mayroon ka, gamitin mo ang lahat ng ito. Kung magsanib puwersa tayo, kahit na mapatay ka ng fourth level venerable, sapat na iyon para harapin ka. Ang nakaasol na nakasuot na elder ng pamilyang yan ay may mabangis na boses, at ang kanyang mga mata ay nag-aapoy habang nakatitig kay Lin Zuan na may pamatay na hangarin na nagmumula sa kanyang katawan. Emph, paano kung makakalaban ko ang 4th level venerable? Napatay ko pa nga ang tunay na 4th level venerable, huwag ka na lang. Mahina ang boses ni Lin Zuan at puno ng pagpatay na layunin. Dahil naghahanap ka ng kamatayan, huwag mo akong sisihin sa pagiging walang awa. Nang marinig ito, ang puso ng lahat ay nang inag, at isang lamig ang bumangon mula sa kaibutura ng kanilang mga puso. Sa katunayan, bago sila dumating, pinatay ni Lin Zua ng isang ikaapat na antas na kagalang-galang. Pilasan mo at harapin ang batang ito, huwag kang magantala. Mahinang sabi ni Shang Guan Xian, mayroon din siyang masamang premonisyon sa kanyang puso. Nagkatinginan ang lahat, bahagyang tumango, at pagkatapos ay ganap na pinasigla ang espiritual na kapangyarihan sa kanilang mga katawan, naghahanda sa pag-atake ng buong lakas. Nagpakita ng masamang ngiti si Lin Zuan, ibinalik ang Lone Star Sword sa scabbard sa likod niya, at pagkatapos ay bahagyang ipinikit ang kanyang mga mata. Sa kanyang katawan, ang kaluluwa ng malaking dragon sword ay naging isang higanteng asul na dragon, na patuloy na tumatama sa mahiwagang maliit na espada. Kasabay nito, ang kaluluwa ni Lin Zuan ay pumasok din sa misteryosong espada. Kinokontrol niya ang Great Dragon Sword Soul upang bumuo ng berdeng Dragon Palm at mabangis na hinawakan ng itim na higanteng cauldron. Isang mahinang boses ang tumunog at sa espasyo sa loob ng mahiwagang maliit na espada, ang Cauldron of 10000 Beasts ay naapektuhan na naglalabas ng napakapangit na aura ng takot na may isang itim na liwanag na kumikislap at isang nakakatakot na momentum. Kung nasa labas, malamang na madudurog ang buong lupain, ngunit sa loob ng misteryosong espada, wala itong epekto. Gayunpaman, ang One Show Cauldron ay na-activate, at isang itim na ilaw ang namukadkad sa buong kaldero, at ang iba't ibang mga ibon at hayop ay mabilis na lumangoy sa paligid sa kaldero. Lumabas ka sa akin. Galit na umungal si Lin Zuan, ginamit ang Great Dragon Sword Soul upang bumuo ng isang asol na Dragon Palm, mabilis na hinawakan ang 10,000 Beasts Cauldron, at pagkatapos ay inihagis ito palabas ng buong lakas. Sa labas, nakita ng lahat na binawi ni Lin Zuan ang Lone Star Sword, at agad silang tumawa ng malakas at sunod-sunod na kumilos. Piglang dumating ang malalakas na pag-atake mula sa lahat ng direksyon. Kung siya ay tinamaan, kahit isang ikaapat na antas na kagalang-galang na tao ay maaaring mamatay. Nang makitang ang mga pag-ataking ito ay malapit ng bumagsak kay Lin Zuan, sa oras na ito, ang hangin sa paligid ni Lin Zuan ay biglang nag-iba-iba, na parabang ito ay say na gumagawa ng tunog ng pagklik. Isang itim na anino ang lumitaw mula sa kanyang katawan, at pagkatapos ay mabilis na lumaki, na bumubuo ng isang malaking itim na kaldero, na pinipigilan ang lahat ng direksyon. Boom! Sa sandaling lumitaw ang itim na kaldero, nagdala ito ng nakakatakot na aura at kumalat sa paligid, na winasak ang lahat ng mga pag-atake na lumipad. Ano? Nang makita ng mga mandirigma sa paligid ang eksenang ito, biglang nanliit ang mga pupils nila at nagulat sila. Hindi sila makapaniwala na talagang ma-neutralize ni Lin Zuan ang kanilang mga pag-atake. Damn, what on earth is this giant black cauldron? It's so powerful. Lahat ay nagulat at nataranta. Kahit ang Lone Star Sword ay hindi ma-neutralize ang kanilang mga atake. Sa sumunod na sandali, naramdaman nila ang mabangis na aura na nagmumula sa itim na higanting kaldero, at ang kanilang mga katawan ay agad na nanlamig, at ang kanilang mga mukha ay muling nagpakita ng takot, nakakatakot ang aura na nagpapalpitate sa kanila, tulad ng mga langgam na nakikipagkita sa isang higanteng dragon. What on earth is this thing? Sa sandaling ito, nagbago ang mga ekspresyon ni Xiangguangxian, Kuangzhan at iba pa. Sa oras na ito, biglang iminulat ni Lin Suan ang kanyang mga mata. Isang layer ng matengkad na pulang baluti ang tumakip sa kanyang katawan, lumalaban sa mabangis na aura na nagmumula sa itim na higanteng caldera. Pagkatapos, na may masamang ngiti sa kanyang mga labi, muli niyang hinugot ang Lone Star Sword, pinaikot ang espiritu ng Dragon Sword, at nilaslas patungo sa itim na higanteng kaldero. Dong dong dong! Ang tunog ng pagungol ng metal ay tumunog, at pagkatapos ay nanginig ang buong itim na kaldero, at ang itim na liwanag ay namumulaklak sa buong katawan, namumuo sa isang halijing itim na liwanag, tumagos sa kalangitan, at isang napakapangangilabot na aura ay agad na sumabog. Naramdaman ang nakakatakot na aura na ito, ang ekspresyon ni Lin Zuan ay nagbago ng husto. Nang walang anumang pag-aalinlangan, itinaas niya ang kanyang kamay upang lumikha ng isang misteryosong jade platform at mabilis na nag-teleport dito. Sa sandaling nag-teleport si Lin Zuan gamit ang Shuanyu platform, ang Cauldron of 10,000 Beasts sa wakas ay pumutok. Ang nakakatakot na masamang enerhiya ay bumalot sa mundo, na bumubuo ng isang hola, at hindi mabilang na mga itim na halimaw ang sumugod at sumugod patungo sa mga nakapaligid na mandirigma. Masyadong biglaan ang pagbabagong ito. Mula noong lumabas ang cauldron of 10,000 Beasts hanggang sa sumabog ito, saglit lang. Ang mga mandirigma na dumating upang habulin si Lin Zuan ay hindi nag-react at napalibutan sila sa kabutihang palad, ang third level master ay nakayanan ang pressure dahil sa kanyang malakas na lakas, ngunit ang ibang mga mandirigma ay hindi gaanong pinalad. Ang napakaraming itim na halimaw ay parang itim na agos, mabilis na humahanggos patungo sa mga taong iyon. Ang dugo at laman ay lumipad kung saan saan, at lahat ng uri ng mga hiyawan ay tumunog, tulad ng share mula sa impyerno. Hindi, nang makita ang mga disipulo ng angkan na pinugutan ng ulo, ang mga kagalang-galang na nasa ikatlong antas ay mayroon ding mga pulang mata, umuungal na parang mga halimaw, sumayaw ng kanilang mga kamay, at mabilis na hinati ang mga itim na halimaw. Gayunpaman, ang mga halimaw na iyon ay hindi totoo sa unang lugar, sila ay mga katawan lamang ng enerhiya, at walang paraan upang patayin silang lahat. Kahit na ang tatlong Panginoon ay makapangyarihan, ang kanilang pinagsamang pag-atake ay walang epekto hindi lang iyon, ang aura na ibinubuga ng 10,000 Beast Cauldron ay sobrang nakakatakot na nagpanginig sa kanilang mga puso, at wala silang dagdag na oras para magmalasakit sa iba. Hindi, umalis ka dali. Ito ang bitag ng batang iyon. Malakas na tumili si Shang Guangxian, mukhang natakot. Ang iba pang mga kagalang-galang na pangatlong antas ay nagmura rin ng malakas, nababaliw at gustong punitin si Lin Zuan. Ramdam ang lalong matinding mabangis na aura ang mga taong ito ay hindi nang ahas na manatili at mabilis na tumakas sa malayo. Gayunpaman, minamaliit pa rin nila ang kapangyarihan ng 10,000 Beast Cauldron, ito ay isang kumpletong kayamanan sa antas ng lupa, paano magagawa ng mga taong ito na labanan ito. Sa sumunod na sandali, ang Cauldron of 10,000 Beasts ay nagliwanag at mabilis na lumaki, ganap na sumasakop sa buong kalawakan. Hindi mabilang na itim na ilaw ang nagkurus sa kalawakan, na nakapalibot sa lahat ng mga mandirigma. Ah, sa ilang sandali, hindi mabilang na mga hiyawan ng umalang-aungaw, parang maltong umuungal, ngunit walang mandirigma ang nakatakas. Ginamit ni Lin Zuan si Zuan Yutai para mag-teleport ng isang daang milya ang layo. Nang muli siyang nagpakita, agad niyang pinatatag ang kanyang katawan at mabilis na lumipad patungo sa malayo. Isang pares ng hangin at kulog na mga pakpak ang lumitaw sa kanyang likuran, ang mga mahiwagang linya sa kanyang mukha ay kumikislap. Ang kanyang mga pakpak ay nag-vibrate, at siya ay mabilis na nag-shuttle gamit ang isang stream ng liwanag. Hanggang sa lumipad na siya ng matagal ay tumigil siya at lumingon. Sa napakalayo, ang itim na hangin ay nagtagal, tulad ng isang demonyong ulap, na malabo na imposibleng makita ang katotohanan sa loob. Kahit sa ganoong kalayuan, nararamdaman pa rin ni Lin Suan ang nakakatakot na aura. Kung gusto mo akong patayin, masisiyahan ka sa takot. Tinaasa ni Lin Zuan ng ngisi ang gilid ng kanyang bibig. Nakita na niya ang takot ng 10,000 Beast Cauldron noon. Kaya pa nitong buksan ang King's Space noon, lalo pa ang mga tatlong antas na kagalang-galang na iyon. Inalis ang kanyang tingin, dumating si Lin Zuan sa tuktok ng bundok at mabilis na umupong nakakrus ang paa upang makabawi. Dati, ginamit lang niya ang sekretong pamamaraan ng Blood Sword para piliting pataasin ang kanyang lakas sa pakikipaglaban. Ang lihim na pamamaraang ito ay may ilang mga limitasyon at may malubhang epekto. Ngayon, wala na siya sa panganib at makaka-recover ng maayos. Naka-cross-leg, pinatakbo ni Lin Zuan ang Immortality Art, at pagkatapos ay kumuha ng iba't ibang elixir, espirito, alak, at kayamanan ng langit at lupa. Lunok ng mabilis. Si Lin Zuan ay may napakaraming kayamanan sa kanyang mga kamay na kahit isang ikaapat na antas na kagalang-galang ay mamula kapag nakita niya ang mga ito. Makalipas ang kalahating araw, iminulat niya ang kanyang mga mata at muling bumalik ang kanyang katawan sa sukdulan nito. Nakakatakot ang bilis ng paggaling na ito. Siguradong magugulat ang iba kapag nakita nila ito. Sa isang banda, ito ay dahil si Lin Zuan ay may iba't ibang makalangit na materyales at makalupang kayamanan, at sa kabilang banda, ang kapangyarihan ng Immortality Secret ay kamanghamangha, lalo na ang walang katapusang sigla na nagbibigay kay Lin Zuan ng malaking tulong. Gaano man kalubha ang pinsala, hangga't nabubuhay pa si Lin Zuan at nagpapatakbo ng Immortality Art, mabilis siyang makakabawi. Pinawi ang kasanayan, binuksan ni Lin Zuan ang kanyang mga mata at tumingin sa malayo. Sa dikalayuan, nandoon pa rin ang nakakatakot na aura ngunit ito ay mas maliit kaysa dati. Sa pagkalkula ng oras, naramdaman ni Lin Zuan na malapit na itong matapos. Walang paraan ang tatlong antas na mga kagalang-galang na iyon ay hindi makakalaban ng ganoon katagal. Sa pagkurap ng kanyang katawan, bumalik siya sa orihinal na direksyon na parang multo. Matapos tumakbo sa lahat ng paraan, sa wakas ay bumalik siya sa orihinal na direksyon. Nang makita niya ang matangkad at maitim na itim na kaldero sa kanyang harapan, nagulat din si Lin Zuan. Kailangan kong sabihin na ang 10,000 Beast Cauldron ay masyadong nakakatakot, at ang aura lamang na pinalabas nito ay bahagyang nang inig ang kanyang katawan. Huminga ng malalim, muling pinaandar ni Lin Zuan ang espiritu ng Dragon Sword at tinamaan ang mahiwagang maliit na espada sa kanyang katawan. Sa susunod na sandali, ang misteryosong espada ay naglabas ng isang misteryosong aura na may dalang prehistoric aura. Piglang, ang kaldero ng mga hayop sa dikalayuan ay nang inag, umikot ng mabilis, at naging isang itim na liwanag na bumaon sa katawan ni Lin Zuan. Sa isang kislap ng liwanag, ito ay muling lumitaw sa mahiwagang maliit na espasyo. Natigilan si Lin Zuan. Inisip niya noong una na kakailanganin ng maraming pagsisikap upang masakop muli ang 10,000 Beast Cauldron, ngunit hindi niya inaasahan na magiging ganoon kasimple ito. Pukod dito, mukhang hindi na makapaghintay na makapasok ang 10,000 Beasts Cauldron. Mukhang misteryoso nga ang maliit na glazed sword na ito, at kahit ang Cauldron of 10,000 Beasts ay hindi makakalaban dito. Nang hindi sinisiyasat ang dahilan, umindayog si Lin Zuan at tumakbo pa sulong. Doon, Ang lupa ay nagcrack at nahati sa hindi mabilang na mga fragment. Ang dugo ay umaagos at hindi mabilang na mga fragment ng armas at mga bangkay ang nagkalat sa buong lugar, tulad ng isang sheer hellfield. Napuno ng dugo ang lupa at walang nakaligtas. libu libong mandirigma at dose dosen ng mga kagalang-galang na ikatlong antas ang namatay dito. Sa pagtingin sa eksenang ito, mukhang walang malasakit si Lin Zuan. Nandito ang mga taong ito para patayin siya. Kung hindi siya malupit, papatayin siya. Kuminga ng malalim, tumalikod si Lin Zuan at mabilis na umalis dito. Ang sinaunang kalsadang bayan ng tanging daan pabalik sa Shanwo Academy. Sa maliit na bayan na ito, mayroong ilang mga batang figure, dalawang lalaki at dalawang babae, na may pambihirang ugali at kapansin-pansing hitsura. Natural itong si Bingling at iba pa. Nagpadala na sila ng signal sa kolehiyo at naghihintay dito, dahil ito lang ang paraan para makabalik sa kolehiyo. Kung babalik si Lin Zuan, tiyak na dadaan siya dito. Sa tingin mo, magiging maayos ba talaga si Lin Zuan? Medyo nag-aalala si Dongfang Phoenix. It should be fine. Judging from junior brother Lin's expression at the end, malamang hindi siya mamamatay. Walang paraan, kaharap ang napakaraming tao, wala silang ideya kung paano makakatakas si Lin Zuan. Kahit na mayroong Zuan Yute, kakailanganin pa rin ng maraming enerhiya para tuluyang maalis ang mga taong iyon. Isang grupo ng mga tao ang nag-aalalang naghihintay. Gayunpaman, makalipas ang isang araw, isang batang figure ang dumaong dito. Lin Zuan, si Dongfang Phoenix at iba pa ay nakatutok ng mabuti sa mga dumadaan, at nang makita nila ang batang figure agad silang napasigaw. Okay ka lang, ang galing, palakpakan ni Dongfang Phoenix. Mabilis ding sumugod si Bingling at ang iba pa, nakatingin sa isa't isa na may gulat na ekspresyon. Sa isang banda, nag sila na si Lin Zuan ay makakabalik ng buhay. Sa kabilang banda, sila ay talagang nabigla. Nagawa ni Lin Zuan na maalis ang mga taong iyon sa napakaikling panahon. Ang lakas na ito ay talagang nakakatakot. Gusto ko talagang malaman kung paano mo maaalis ang nagyayalong mga mata ng mga taong iyon, nakatitig kay Lin Zuan at nagtatanong, maliban kung mayroon kang hindi mabilang na mga shuanyu platform. Ang mga hanay ng space teleportation tulad ng Zuan Yutei ay bihira. Mas maganda kung maaari akong magkaroon ng isa o dalawa. Umiti si Lin Zuan at sinabi, kung paano sila aalisin, ito ay isang sekreto. Nang makita si Lin Zuan na nakangiti at walang sinasabi, hindi na makapagtanong pa si Bing Ling. Kung tutusin, lahat ay may mga sekreto. Isang grupo ng mga tao ang nagtipon-tipon upang magdiwang, pagkatapos ay nagpahinga ang lahat at pumunta sa Shanwo Academy kinabukasan. Pagkalipas ng dalawang araw, bumalik sila sa Shanwo Academy. Sa pagtingin sa mga kahangahangang bundok at ilog at sa mga tuldok-tuldok na palasyo, Si Lin Xuan at ang iba pa ay napuno ng damdamin. Pagamat maikli ang mga nakaraang araw, sobrang nakakakilig ang naranasan nila. Ngayong bumalik na sila sa tahimik na akademya, iba na ang pakiramdam. Matapos makapasok si Lin Xuan at ang iba pa sa Shanwu Academy, diretsyo silang tumakbo patungo sa Mission Hall. Ang Mission Hall ay abala pa rin sa mga taong dumarating at umaalis. Ang isang daang talampakang mataas na kristal na light curtain ay namumulaklak na may mahinang liwanag, at nasa ibabaw nito ang mga linya ng impormasyon sa misyon sa kolehiyo. Lumapag si Lin Zuan at ang iba pa sa harap ng pangunahing bulwagan, pagkatapos ay inayos ang kanilang mga damit at naglakad patungo sa pangunahing bulwagan. Pagkatapos mong ibigay ang gawain, kailangan mong magpahinga ng mabuti. Nagsaya ang lahat. Ang pangunahing bulwagan ay mas masikip at may mga alagad sa lahat ng dako na gumagawa ng mga gawain o nagbibigay ng mga gawain. May mga kristal na plataporma sa bulwagan, at mayroong lahat ng uri ng detalyadong impormasyon doon. Pinangunahan ni Bingling si Lin Zuan at ang iba pa sa bulwagan at lumakad ng mas malalim. Nakatanggap siya ng four-star mission, kaya nasa bulwagan siya. Dumating. Sabi ni Bing Ling, pagkatapos ay kinuha ang Jade Token at lumipat patungo sa Crystal Light Platform Sale. Isang boses na katulad ng kumpirmasyon ng pagkakakilanlan ng tumunog, at ang kristal na liwanag na platform ay nagbago. Matapos makumpirma ang balita, ang mga parangal na pagmamayari ni Lin Zuan at iba pa ay iginawad sa lalong madaling panahon, at ang mukha ng lahat ay napuno ng kagalakan sinuri din ni Lin Zuan ang mga spiritual card at nalaman na mayroon talagang isang milyon pang espiritual na halaga. Ang iba ay natuwa rin at nakatanggap ng masaganang pabuya. Karapat dapat na kumuha ng ganoong malaking panganib. Gayunpaman, hindi nagtagal pagkatapos ibigay ni Bingling ang gawain, isang nasa katanghaliang ang gulang na lalaki ang mabilis na dumating. Matanda, nang makita ang nasa katanghaliang ang gulang na lalaki, magalang na sinabi ni Bingling, at ang iba ay mabilis na naghilo. Well, sumama ka sa akin. Tumalikod ang medyo may edad na lalaki at pumasok sa loob. Sa wakas, nakarating sila sa isang private room. Ibig mong sabihin, ang kayamanan sa pagkakataong ito ay hindi isang ordinaryong kayamanan, kundi isang kayamanan ng hari, nakakunot noong sabi ng medyo may edad na. Oo, sabi ni Bingling, ito ay talagang isang kayamanan ng hari, ngunit ang pambihirang kayamanan ng huling hari ay nawala. Maaaring malaman ng mga bagay na ito basta't mag-iimbestiga ka ng mabuti, kaya walang itatago si Bing Ling. Okay, salamat sa iyong pagsusumikap. Para makabawi sa pagtagas ng impormasyon tungkol sa misyon na ito, bawat tao ay babayaran ng isandaang libong spiritual points. Salamat, Elder, sabi ni Bing Ling at ng iba pa. Nasa sabik din si Lin Zuan. Ang isang daang libong spirit stone ay hindi maliit na halaga. Elder, magbibitiw na kami. Umalis si Bingling kasama si Lin Zuan at iba pa. Pagkaalis nila, mukhang nag-iisip ang nasa katanghali ang Elder. Pagamat makapangyarihan ang Shanwu Academy, hindi nito maaaring baliwalain ang kayamanan ng hari, lalo na ang impormasyong nakuha ni Jianjian Jian ngayon. Ang kayamanan ng hari ay tila napakalakas, ngunit ito ay nawala sa hindi malamang dahilan. Ang nasa katanghaliang elder ay hindi nag-alinlangan kay Bingling at sa iba pa. Ang ganoong uri ng pambihirang kayamanan ay hindi isang bagay na maaaring makuha ng isang kagalang-galang sa ikatlong antas. Siyempre, tulad ng alam niya na ang tinatawag na pambihirang kayamanan ng hari ay nasa katawan ni Lin Suan, hindi niya alam kung ano ang magiging ekspresyon niya. Si Lin Zuan at ang iba pa ay lumabas ng mission hall sa magandang mood. Kailangan nating tabiusan ang bagay na iyon sa pagkakataong ito. Hinawakan niyang Lin ang espiritual na tableta sa kanyang kamay na may punanibik sa kanyang mukha. Umitibin si Lin Zuan at sinabing, maraming salamat sa inyong lahat sa pagkakataong ito. Kung may makikita kayong kapakipakinabang sa hinaharap, magtanong lang. Tunay ngang nasa sabik siya sa milyong espiritual na halagang ito, isang hakbang na siya palapit sa dugo ng dragon. Ang ilan ay nag-shot glit at pagkatapos ay naghiwa-hiwalay. Si Yang Lin at ang iba ay gustong pumunta sa True Spirit Palace, habang si Lin Zuan ay gustong bumalik sa Freshman Courtyard. Nagpaalam sa lahat, si Lin Zuan ay naging isang espada at lumipad patungo sa malayo. Buzzz! Isang sword light ang kumislap at dumaong sa itaas ng Freshman Area, at pagkatapos ay lumitaw ang figure ni Lin Zuan. Kuya Zuan, Master Zuan, nang makita ang figurang iyon, maraming tao ang tumayo at tuwang-tuwa na sumigaw. Magdiwang ngayon, pagkatapos ay magpahinga ng dalawang araw, at dadalhin kita sa isang lugar. Nakangiting sabi ni Lin Zuan. Hindi nagtagal, dumating na ang lahat mula sa Longjian Pavilion. Ngayon, halos pitundaan na ang mga tao sa Longjian Pavilion na masasabing isang makapangyarihan. Pagkatapos ng isang gabi ng karnabal, bumalik ang lahat para magpahinga. Magkatabing naglakad si na Lin Zuan at Merong Ching Cheng patungo sa patio. Kamakaway ang kanyang kamay, dumiretsyo si Lin Zuan sa courtyard, pagkatapos ay lubusang napahinga at nakatulog ng mahimbing. Pagod talaga siya at kailangan niya ng magandang pahinga. Ang tulog na ito ay tumagal hanggang sa gabi ng sumunod na araw. Sumunod, sinimula ni Lin Zua na ayusin ang pagnanakaw at pagsamasamahin ang kanyang cultivation, ang mga tao ng Longjian Pavilion ay nakatuon din sa kanilang sarili sa paglilinang. Pagkalipas ng dalawang araw, lumabas si Lin Zuan. Pinatawag niya ang mga tao mula sa Longjian Pavilion at malakas na sinabi. Ang kailangan nating gawin sa oras na ito ay napakasimple, at iyon ay ang paghihiganti. Tanungin mo ang pamilya Huang sa Feng Cheng. Ilang beses na nila akong hinabol. Ano sa tingin mo ang dapat nating gawin? Damn it, kung maglakas loob kang habulin si Kuya Zuan, patayin mo siya. Sirain mo siya. Tumunog ang pinag-isang slogan, at malakas ang tunog. Napatingin si Lin Zuan sa eksenang nasa harapan niya at bahagyang tumango. Maraming tao ang humahabol sa kanya. Ang dahilan kung bakit niya sinalakay ang pamilya Huang ay dahil ang kabilang partido ay may hawak na Phoenix Blood Red Gold sa kanilang mga kamay, iyon ang gusto niya. Siyempre, hindi pa kakawalan ni Lin Zuan ang iba pang puwersang humabol sa kanya. Susunod, pumili si Lin Zuan ng dalawang daang kagalang-galang na antas ng mga disipulo at nagsama-sama. Maglakad! Sa isang utos, mabilis na lumipad ang isang grupo ng mga tao at lumipad sa malayo. Tanungin si Feng Cheng ang pamilyang Huang. Sa nakalipas na ilang araw, ang kapaligiran sa pamilya Huang ay higit na nakapanlulumo kaysa dati. Maraming tao ang may mga solmna na mukha at nalulumbay na mga puso na naging anino sa buong pamilya Huang. Sa sandaling ito, maraming tao ang nagtipon sa isang napakagandang bulwagan. Diretso sa itaas nakaupo ang isang matandang lalaki na naka-purple robe na may maringgle na hitsura sa kanyang mukha at isang malakas na aura na lumalabas sa kanyang katawan Sa magkabilang panig niya ay may iba pang matatanda ngunit ang mga taong ito ay may labis na solemn na mga ekspresyon Clan leader, napakaraming araw na ang nakalipas at ang mga taong pinadala namin ay wala man lang balita. Nag-aalalang sabi ng isang elder. Oo, kahit mabigo, dapat ibalik ang balita. Nasaan ang iba pang puwersa? Tanong ng pinuno ng pamilyang Huang sa itaas sa malalim na boses. Nagpadala na ako ng mga tao para imbestigahan ito, ngunit wala ring balita. Ang tagapagsalita sa pagkakataong ito ay isang nasa katanghaliang gulang na lalaki. Makatuwirang dahilan na sa napakaraming malalakas na lalaki na ipinadala upang makuha ang isang kagalang-galang na pangalawang antas, walang anumang tononibik, kahit na ang kalaban ay may semi-earth level na kayamanan tulad ng Lone Star Sword sa kanyang kamay. Gayunpaman, talagang kakaiba na sa napakatagal na panahon at mula sa napakaraming puwersa, walang balitang na ibalik. Magpadala ng isang tao upang mag-imbestiga muli. Kung may anumang balita, iulat ito kaagad, sabi ng pinuno ng pamilyang Huang. Yes, sang-ayon ng lahat. Gayunpaman, bago mawala ang kanilang mga salita, isang nakakagulat na puwersa ang biglang dumating, tulad ng isang mahiwagang bundok, na direktang sumasakop sa buong bulwagan. Dumagundong, sa isang iglap, ang kahangahangang bulwagan ay nawasak, at ang napakalaking gusali ay naging pulbus, ang mga matatanda sa bulwagan ay lalong natakot at lumaban ng buong lakas. Hindi lamang iyon, ang buong pamilya Huang ay tinamaan ng isang malakas na impact. Ang lahat ng mga gusali malapit sa pangunahing bulwagan ay gumuho, ang lupa ay nabasag, at ang buong pamilya Huang ay halos mapunit sa kalahati. WHO. Hindi mabilang na mga tao ang natakot at sumugod sa langit. Gayunpaman, sa sandaling sila ay lumipad, sila ay napigilan ng isang malaking puwersa at bumagsak ng gusto sa lupa. Ang ilang matatanda ay hindi naniniwala sa kasamaan at sinubukang sumalakay, ngunit sila ay natamba din sa lupa at nagsuka ng dugo. Ito, nagulat ang pamilya Huang at tumingin sa langit. Piglang lumiit ang kanilang mga mag-aaral at halos lumundag ang kanilang mga puso. Ang langit ay napuno ng kadiliman, at ang hindi mabilang na mga figure ay nagtipon, na tumatakip sa kalangitan na parang demonyong ulap. Isang nakakatakot at malakas na aura, na magkakaugnay, na nagpapanginig sa mga tao. Napakalakas ng aura na iyon na kahit ang fourth level venerable, lalo na sila, ay hindi nakayanan. Clan, Patriarch, isang grupo ng matatanda ang nakahiga sa lupa at nahihirapang tumingin sa ulo ng pamilya Huang. Ang ulo ng pamilyang Huang ay kumikibot din ng bibig at malakas na tibok ng puso. Nakakatakot ito, malinaw niyang naramdaman na may dalawang daang aura ng kagalang-galang na nasa itaas niya dalawang daang kalsada, hindi dalawang kalsada, hindi rin dalawampung kalsada. Mayroong dalawang daan sa kabuuan, kahit na lahat sila ay mga first level venerables, hindi nila ito magagawa. Anong klaseng puwersa ito? Bakit ito nagdudulot ng gulo sa pamilya Huang? Nataranta ang mga matatanda ng pamilya Huang. Pagamat medyo mayabang sila kapag weekdays, hindi naman sila tanga para pukawin ng gayong teroristang puwersa. Ang eksenang ito ay hindi lamang nagulat sa Pamilya Huang, ngunit nagulat din sa buong Wenfeng City. Hindi mabilang na mga mandirigma ang nagtipon dito na may gulat na mga ekspresyon sa kanilang mga mukha. Nakakabigla ito, mayroon bang dalawang daang pantas na maaaring magwala sa anumang puwersa sa Wenfeng City? Sino ito, na may ganoong nakakatakot na enerhiya? Ang Pamilya Huang ay talagang malas na maglakas loob na pukawin ng gayong mga puwersa. Hindi ba ito naghahanap ng kamatayan? Hindi mabilang na mga mandirigma ang bamulong na dahil sa pressure, hindi sila masyadong makalapit, ngunit hindi mapigilan ng distansya ang kanilang pononibik. Nakakabigla ang eksena. Dalawang daang kagalang-galang ang nagtipon-tipon, at ang sensasyong dulot ay lubhang nakakatakot. Nanginginig na sinabi ng pinuno ng pamilya Huang, maaari ko bang tanungin kung sino ka? Mayroon bang hindi pagkakaunawaan dito? Nakakaloka na naman ang eksenang ito. Kung normal lang, kung may mga ngahas na magdala ng gulo sa pamilya Huang, malamang na direktang papatayin sila ng pamilya Huang nang hindi nagtatanong ng anumang tanong. Ngunit ngayon, ang kanilang mansyon ay giniba na, ngunit ang pinuno ng pamilya Huang ay walang galit, at nagtatanong pa rin sa mahinang boses. Hindi makapaniwala ang mga mandirigma sa paligid sa tagpong ito. Hindi pagkakaunawaan, anong hindi pagkakaunawaan ang maaaring magkaroon isang mahinang boses ang lumutang sa langit at pagkatapos ay lumabas ang isang batang boses at tumingin sa ibaba ikaw nang makita ang figure na iyon maraming matatanda ng pamilya huang ang lumiit sa kanilang mga mag-aaral at ang kanilang mga puso ay nanginig ang taong dumating ay walang iba kundi ang target ng kanilang pagtugis si Lin Zuan Gayunpaman, hindi ba dapat silang tugisin ng hindi mabilang na makapangyarihang mga tao? Bakit sila pumunta dito? At saka, bakit napakaraming kagalang-galang sa likod niya? Ang ulo ng pamilya Huang ay mukhang sobrang pangit. Ang katotohanan na ang kabilang partido ay pumunta dito ay nangangahulugan na ang kanilang pagtugis ay nabigo. Pukod dito, nang walang resulta sa loob ng mahabang panahon, maaaring may nangyari sa mga taong iyon. Laking gulat nila at hindi makapaniwala kung paano makakatakas ang kabilang partido sa paghahanap ng napakaraming tao. Hindi lamang ang mga mandirigma ng pamilya Huang ang nakakilala kay Lin Zuan, ngunit ang mga mandirigma sa paligid niya ay nakilala rin si Lin Zuan. Piglang kumalat ang balita na parang malakas na hangin. Kung wala na, si Lin Zuan ang may-ari ng isang semi-earth level na kayamanan. Okay lang naman ang mga ordinaryong tao, excited lang sila at nasa sabik matapos itong marinig, pero malakas ang tibok ng puso ng malalaking puwersang iyon. Nagpadala sila ng mga tao para maghabol sa isa't isa. Gayunpaman, ang kabilang partido ay lumilitaw na buhay at sumipa. Sa isang sandali, ang lahat sa pamilya Leng at Wan Siang Auction ay hindi makaupo. Sa oras na ito, dapat silang magsanib puwersa. Di nagtagal, hindi mabilang na mga mandirigma ang umakyat sa himpapawid at nagtungo sa pamilya Huang. Boom boom boom! Ang langit ay nang inag, ang nakakatakot na enerhiya ay umagus sa lahat ng direksyon, at ang mga mandirigma mula sa iba pang dalawang pamilya ay sunod-sunod na dumating upang harapin si Lin Zuan at ang iba pa. Nang makitang may darating para tumulong, nakahinga ng maluwag ang pinuno ng pamilya Huang. Kung haharapin nila si Lin Zuan at dalawang daang kagalang-galang na mag-isa, hindi ito magiging sapat. Ngunit kung magsanib-puwersa ang tatlong pamilya, iba ito. Silang tatlo ay pawang pangunahing puwersa sa Wenfeng City at makapangyarihan. Sama-sama, makakaasa silang makikipagkompetensya sa isa't isa. Lin Zuan, ikaw talaga, hindi ka patay. Nang makita ito ng mga tao mula sa Wanxiang Siang Auction at ng pamilyang Leng, biglang nagdilim ang kanilang mga ekspresyon. Aba, mukhang sobrang dismayado ka. Umisi si Lin Zuan, ang mga pangunahing nandito ngayon ay mula sa pamilya Huang. Kung pumunta ka dito para mamatay, wala akong pakialam sa buhay mo. Hoy, huwag ka magsalita ng kalokohan. Kahit magdala ka ng maraming tao, hindi naman vegetarian ang tatlong pamilya natin, the Leng family said, kung hindi ka naniniwala, you can try it. So, gusto ng pamilya mong Leng na kumilos? Tanong ni Lin Zuan. Siyempre, tayong tatlo ay sabay-sabay na asenso at atres, tugon ng pamilya Leng. Talaga, umisi si Lin Zuan, at pagkatapos ay malakas na sinabi, ang mga tao ng Longjan Pavilion ay sumusunod sa mga utos. Oo. Dalawang daang tao ang sabay-sabay na tumugun, at ang tunog ay yumanig sa kalangitan. Sa sandaling ang sinuman mula sa pamilya Leng ay maglakas loob na kumilos, pagkatapos ay iwanan ang lahat ng mga kaaway at patayin ang pamilya Leng ng buong lakas, at walang iwanan. Ang malamig na boses ay umalang at umalang-aungaw sa pandinig ng lahat, hindi mabilang na mga tao ang hinihingal at hindi makapaniwala. Ang mga mandirigma ng pamilya Leng ay natigilan din at ang kanilang mga ekspresyon ay naging napakapangit. Napakasuklam ng Lin Zuan na ito. Noong una ay nandito lang sila para tumulong, ngunit ngayon ang utos na ito ay nagtulak sa kanilang pamilyang Leng sa spotlight. Wala silang pag-aalinlangan sa utos ni Lin Zuan. Kung aalis sila, marahil ay gagawin talaga iyon ng kabilang partido sa panahong iyon, magiging maayos na ang pamilya Huang, ngunit ang pamilya Leng ay malipol. Baliw, baliw ito. Saglit na natigilan ng pamilya Leng. Mf, huwag mong subukang gumawa ng gulo. Magkasama tayong tatlo. Galit na sigaw ng elder ng Vientiane Auction House. Ganoon din sa mga kilos mo sa Wan Siang Auction. Iiwan ko ang pamilya Huang at papatayin kita ng buong lakas hanggang sa walang matitira malamig ang ekspresyon ni Lin Zuan, na may malamig na mamamatay tao na aura sa kanyang katawan. Iniisip ba talaga ng mga taong ito na madali siyang ay buli? Paulit-ulit na nilang hinahabol. Ngayon gusto niyang ipaalam sa mga taong ito ang halaga ng paghabol sa kanya. Nang marinig ito, ang pamilya Huang ay nanginginig sa galit, na nang hihikayat ng hubad. Kung magpapatuloy ito, mapapahamak ang pamilya Huang. The next moment, He didn't care about anything and said quickly, kayong dalawa, kung tayong tatlo ang magtutulungan, hindi ba malulutas ang problemang ito? Sabay tayong umatake, hindi tayo natatakot sa kanila. Sabi ko, hanggat may kumikilos, papatayin muna ang pamilya Leng hanggang sa mapuksa ang buong angkan, muling nagsalita si Lin Zuan. Nang marinig ito, ang mga mandirigma ng pamilya Leng ay kumaybot, at maraming matatanda ang halos samuka ng dugo. What the hell is this? Tumating lang sila para tumulong. Bakit malapit na silang mapuksa ngayon? Nagulat din ang mga mandirigma sa paligid, masyado itong masungit. Gayunpaman, gusto ko. Hindi pa nila nakita si Lin Zuan na sobrang dominante. Ngayong nakikita ang eksenang ito, natural na nasasabik ang mga taong iyon, na para naturukan sila ng dugo. Mr. Lin, kasalanan namin ang nangyari kanina. Babalik kami at maghahanda ng isang mapagbigay na paghingi ng tawad. Ngayon, umalis ka na. Matapos magsalita ang pinuno ng pamilya Leng, umalis siya kasama ang isang grupo ng mga eksperto ng hindi lumilingon. Let's go, let's go like this. Natigilan ang mga mandirigma sa paligid, at lahat ng tao sa pamilya Huang ay lalong natulala. Ito ay isang makapangyarihang katulong, ngunit sa ilang salita lamang mula kay Lin Zuan, natakot siya. Isang pakiramdam ng kawala ng pag-asa ang lumitaw sa mga puso ng mga mandirigma ng pamilya Huang, ngunit mayroon pa rin higit pa, kahit na mayroong Vientian Auction. Ngunit sa susunod na sandali, tumingin si Lin Zuan sa Vientian Auction. Piglang nagulat ang mga taong tumitingin sa Vientian Auction, at naging napakatigas ng kanilang mga mukha. Ngayong umalis na ang pamilya Leng, kung gusto ni Lin Zuo na harapin sila, mas madali na ito kaysa dati. Gayunpaman, hindi nila magagarantiya na sa sandaling kumilos na sila, gagawa ng ganap na aksyon ang pamilya Huang. Kung ang isang tao mula sa pamilya Huang ay tumakas noon, ito ay magiging isang malaking bagay. Bahagyang umiling ang elder ng Wan Siang Auction, napakakaya ni Young Master Lin, hinahangaan ko siya. Dahil ito ay isang bagay sa pagitan mo at ng pamilya Huang, paano kami magkikialam? Terra, alis na tayo. Kinawayan ng matanda ang kamay at inakay ang mandirigma. Pinag-isipan na niya ito. Kapag bumalik siya, iiwan niya ang ulat at humingi ng suporta. Dumating man ang kabilang partido para manggulo, hindi na siya matatakot. Lauguo, lauguo, hindi ka basta-basta mamamatay nang hindi ako nailigtas. Nang makitang umalis na rin ang mga tao sa Bientian Auction, agad na nataranta ang mga mandirigma ng pamilya Huang, malakas na sumigaw ang pinuno ng pamilya Huang, ngunit walang epekto. Ngayon, oras na para pag-usapan kung ano ang nangyayari sa pagitan natin. Tumingin muli si Lin Zuan. Nang marinig ito, ang mandirigma ng pamilya Huang ay nang inag, ang kanyang mga mata ay puno ng takot. Kahit anong hirap mo magsalita, hindi mo sila matatalo, hindi ka makakatakas, tu palang silang naghihintay na katayin. Isa pa, hindi lang isang beses na silang naghabulan. Paano kaya sila binitawan ng kabilang panig ngayon? Master Lin, ito ay isang hindi pagkakaunawaan. Ito ay isang hindi pagkakaunawaan. Ang pinuno ng pamilya Huang ay pilit ng umiti, kahit anong kabayaran ang gusto ni Master Lin, ang ating pamilya Huang ay tiyak na masisiyahan ito. Nasyahang kabayaran. Nang marinig ito, ngumiti si Lin Zuan. Tiningnan ni Lin Zuan ang pamilya Huang sa ibaba na may panunuya. Nabalitaan ko na ang pinakamatandang elder ng pamilya Huang ay nakatanggap ng isang piraso ng Phoenix Blood Red Gold ilang araw na ang nakakaraan. Siguro kung ito ang kaso. Nang marinig ito, mabilis na tumalikod ang pinuno ng pamilya Huang at tinitigan ang panganay na matanda. Nanginginig ang dakilang elder at nagpakita ng pangit na ekspresyon. Nakakuha nga siya ng isang piraso ng Phoenix Blood Red Gold at gusto niyang gamitin ito para gumawa ng armor, ngunit hindi pa niya ito nagawa. Sa pakikinig sa kabilang partido, mukhang interesadong interesado siya sa Phoenix Blood Red Gold. Pagamat nabili niya ito sa napakalaking halaga at ngayon ay napakasakit ng puso na ipamigay, ngunit para sa kapakanan ng pamilya, tiniis niya ito hindi nagtagal, ang panganay na elder ng pamilya Huang ay tumawa ng tuyo at nagsabi, Magandang balita, Mr. Lin. Nakakuha nga ako ng isang piraso ng Phoenix Blood Red Gold. Kung nagustuhan ito ni Mr. Lin, kunin mo. Pagkatapos nito, naglabas siya ng isang piraso ng metal na pulang dugo. Nakatingin sa metal, ngumiti si Lin Zuan, oo, ito ay talagang Phoenix Blood Red Gold. Sa sandaling hinawakan niya ito gamit ang kanyang palad, ang Phoenix Blood Red Gold ay lumutang patungo kay Lin Suan at agad na hinawakan sa kanyang kamay. Matapos talagang maramdaman ang Phoenix Blood Red Gold, nagpakita si Lin Suan ng nasisiyahang ngiti. Sa wakas ay nakuha niya ang bagay na ito. Nang makitang ngumiti si Lin Suan, nakahinga rin ng maluwag ang elder ng pamilya Huang. Pagamat napakasakit ng puso, sulit ito para sa kapakanan ng angkan. Sa oras na ito, mahina ring nagtanong ang pinuno ng pamilya Huang, dahil nakuha na niyang Master Lin ang silangan at kanluran, maaari ba tayong palayain? Hayaan mo munang tanggalin ng dalawang daang kaibigan ng pressure nila. Talagang naagrabyado sila. Nakakatakot ang pressure na dulot ng 200 lords in the sky, at partikular na nakatutok ito sa pamilya Huang. Hanggang ngayon, lahat ay nakahandusay sa lupa sa sobrang kahihiyan. Hindi man sila mamatay ngayon, sa tingin ko hindi magtatagal bago sila maging biro ng buong Wenfeng City. Nang marinig ito, muling napangisi si Lin Zuan. Bakit, iniisip ba ng pinuno ng pamilya Huang na ang isang piraso ng Phoenix Blood Red Gold ay makakalutas ng problema? O sa tingin mo ba ang buhay ko ay nagkakahalaga lamang ng isang piraso ng Phoenix Blood Red Gold? Ito, ang ulo ng pamilya Huang ay tumalon ng husto nang makita niya ang biglang pagkalungkot ng mukha ni Lin Zuan. Hindi, syempre hindi. Paanong ang katawan ni Lin Xiao na may 10,000 ginto ay maaaring gumaling sa pamamagitan lamang ng isang piraso ng Phoenix Blood Red Gold? Ang ulo ng pamilya Huang ay mabilis na nambobola sa kanya. Napakabuti, inamin mo rin na ang buhay ko ay higit pa sa isang piraso ng Phoenix Blood Red Gold, kung gayon ang bagay ay magiging mas madaling hawakan. Sabi ni Lin Zuan, speaking of which, tatlong beses mo na akong hinuhuli. Sa tingin mo ba madali akong mabuli? Hindi pagkakaunawaan, hindi pagkakaunawaan. Naramdaman ng pinuno ng pamilya Huang na mali ang pambabola at magpapaliwanag na sana, ngunit sa oras na ito, malamig na samabad si Lin Zuan. Walang hindi pagkakaunawaan. Kapag may nagawa na, isang presyo ang dapat bayaran. Pigyan ka ng dalawang pagpipilian. Una, kung inalis mo na ang lahat ng iyong cultivation sa Venerable Realm, hindi kita papatayin. Dalawa, maaari mong piliin na huwag sayangin ang iyong paglilinang at makipaglaban sa aking dalawang daang kagalang-galang. Maaari mong isipin ang resulta. Ang mga salita ni Lin Zuan ay umalangaw-ngaw sa paligid na may nakamamatay na aura. Nang marinig ito, ang mga mandirigma sa di kalayuan ay nagulat. Nang marinig ito ng mga tao ng pamilya Huang, biglang naging pangit ang kanilang mga mukha, na parabang nakay ng patay na daga. Masyado silang walang muwang. Paano malulutas ng isang pirasong metal ang paghahangad ng paghihiganti? Gayunpaman, hindi nila nagawang tanggapin ang dalawang kahilingan na ginawa ng kabilang partido. Ang unang kinakailangan ay kung ang lahat ng mga kagalang-galang ay aalisin ang kanilang paglilinang, kung gayon ang pamilya Huang ay magiging mga asong walang kuko, at hindi sila pababayaan ng kanilang mga kaaway. Pukod dito, ang pamilya Huang ay mayroon ding maraming mapagkukunan sa lungsod ng Wenfeng. Pagdating ng panahon, natatakot ako na ang iba pang dalawang pangunahing pamilya ay hindi sila pabayaan. Gayunpaman, kung hindi nila aalisin ang kanilang paglilinang, kung gayon ang hinihintay nila ay ang sakuna ng pagkalipol. Bagamat ang pamilya Huang ay isa sa tatlong pangunahing puwersa sa Wenfeng City, na nahaharap sa dalawang daang kagalang-galang, walang puwang para sa paglaban. Ang kabilang partido ay maaaring patayin sila ng walang labis na pagsisikap, at least ngayon ay hindi na nila kayang labanan ang pressure na nabuo ng dalawang daang kagalang-galang. Ang parehong mga pagpipilian ay kamatayan, ngunit ang pangalawang pagpipilian ay ang mamatay kaagad kung ikaw ay mapalad sa unang pagpipilian, maaari kang makatakas ng maraming. Ang ulo ng pamilyang Wang ay mukhang napakapangit. Napakahalaga ng kanyang pagpili at nauugnay sa kung ang pamilya ay mawawasak kaagad. Pukod dito, kung ihahambing sa ekspresyon ni Lin Zuan, ang bagay na ito ay hindi mapag-usapan. Siya ay nakakaramdam ng labis na panghihinayang ngayon, kung bakit niya pinukaw ang kabilang partido noong una, at ngayon siya ang naging sanhi ng sakuna ng genocide. Gayunpaman, walang punto sa pagsisisi. May mga bagay na kailangang bayaran. Mayroon ka lang limang hininga ng oras ng pag-iisip, malamig na sabi ni Lin Zuan, pagkatapos ng limang paghinga, kung hindi ka gagawa ng desisyon, ituturing kita bilang pangalawang pagpipilian. 4.2. Pipili ko ang una. Sa wakas, ang ulo ng pamilya Huang ay nagngangalit ng kanyang mga ngipin at sinabi, Pagkasabi nito ay para siyang bumagsak at bumagsak sa lupa. Very good, simulan na natin ang execution ngayon. Malamig na sabi ni Lin Zuan, Dong Fang. Sandali, maaari mo bang hayaan akong gawin ito sa aking sarili? Piglang, ang pinuno ng pamilya Huang sa ibaba ay umakyat at mabilis na nagtanong. Oy, hindi ko akalain na may hobby pala si Mr. Huang kaya ikaw na mismo ang gumawa. Nang marinig ito, huminga ng malalim ang pinuno ng pamilya Huang at dahan-daang tumayo, na may mabangis na ekspresyon sa kanyang mukha at nakakatakot na tingin sa kanyang mga mata, naglakad siya patungo sa lahat sa pamilya Huang. Depressed, sobrang depressed. Ang mga mandirigma ng pamilya Huang ay nanginginig at ang kanilang mga mata ay desperado. Alam nila na walang saysay na subukan ang kanilang makakaya. A. Ah, ang unang taong pinatalsik ay ang pinakamatanda sa pamilya Huang nakatanggap siya ng matinding suntok sa kanyang dantian, at kasabay nito ay napasigaw siya at walang magawang bumagsak sa lupa. Nang makita ang eksenang ito, hindi mabilang na mga tao ang napabuntong hininga, mukhang totoo ang lahat ng ito. Lalong naging manhid ang mga mandirigma ng pamilya Huang. Hindi nila inaasahan na ang pinuno ng angkan ay magiging mapagpasyahan ng walang anumang pag-aalinlangan. Ang kanyang ekspresyon ay parang ang taong baldado ay hindi isang mandirigma ng pamilya Huang. Takot, labis na takot. Ang eksenang ito ay hindi malilimutan ng mga alagad ng pamilya Huang sa buong buhay nila. Pagkatapos, isa-isang nagsisigawan ang mga matatanda at bumagsak sa lupa, na sinunda ng mga nakababatang henerasyon ng mga mandirigma. Sa pagtingin sa nakababatang henerasyon ng mga kagalang-galang, ang pinuno ng pamilya Huang ay nagpakita ng kakaibang liwanag. Ito ang mga henyo ng kanilang pamilyang Huang, at mayroon silang pag-asa sa hinaharap. Sa sumunod na sandali, bahagyang nanginginig ang kanyang mga palad, kumislap ang kanyang mga mata, at mabilis siyang kumilos. Nakatalikod siya kay Lin Zuan at sa iba pa, kaya walang nakakakita sa kanyang ekspresyon. Utok, ang binata mula sa pamilya Huang ay nahulog sa lupa at sumigaw ngunit malamig na sumungot si Lin Zuan at sumimangot. Humph, ang galing talaga ni Patriarch Huang. Malamig na bamantong hininga si Lin Zuan, kinulat ang kanyang mga daliri, at naglunsad ng isang matalim na sword wave, na agad na tumagos sa binata mula sa pamilya Huang. Isang madugong butas ang lumitaw sa pagitan ng mga kilay ng binata mula sa pamilya Huang, at siya ay nahulog ng mahina, ang kanyang mga mata ay puno ng takot at ayaw. Nang makita ang eksenang ito, ang lahat ay natigilan, at ang mga mandirigma ng pamilya Huang ay sumigaw ng baliw, bakit, tinanggal na natin ang ating pagtatanim, bakit pa tayo pumapatay ng mga tao? Nakakatawa ang pag-abolish sa kanyang cultivation. Sa tingin mo ba talaga inalis niya ang kanyang cultivation? Malamig na tanong ni Lin Zuan. Nang marinig ito, nagulat ang lahat, ngunit naging pangit ang mukha ng pinuno ng pamilya Huang puno ng pagkabigla ang kanyang mga mata. Talagang pinakialaman niya ang pagtatanim ng binata, ngunit hindi niya sinira ang pagtatanim ng binata. Ginawa niya ito ng palihim, ngunit hindi niya inaasahan na makikita ito ng kabilang partido sa isang sulyap. Sa sumunod na sandali, isang malaking takot ang bumangon sa kanyang puso. Ang binatang si Fang ay tiyak na mas nakakatakot kaysa sa kanyang inaakala. Mga bobo talaga ang pamilya Huang sa pag ng ganyang kalaban. Hindi ko pa kayo napatay ng marami, kaya hindi ninyo maintindihan kung bakit gusto ko siyang patayin mag-isa. Sa tingin ko ay dapat na maunawaan ng mabuti ni Patriarch Huang. Huwag kang maglaro sa harap ko, kung hindi, walang mamamatay, malamig na sabi ni Lin Zuan. Nang marinig ito, ang ulo ng pamilya Huang ay nang inag at bumuhos ang pawi sa kanyang nuo. Napakaraming tao sa pamilya Huang, at may dose-dose ng Panginoon Guang. Karamihan sa kanila ay mga matandang halimaw, at ang ilan ay mga kabataan. Para sa mga matatandang iyon, talagang tinalikuran niya ang kanyang paglilinang. Gayunpaman, iba ang mga kabataang iyon. Tinatakan lamang niya ang kanyang paglilinang at maaari itong i-unlock anumang oras sa hinaharap. Ang mga kabataang ito ang pag-asa ng kanilang pamilyang Huang. Hanggat matakasin nila ang sakuna na ito, makakabangon silang muli sa lalong madaling panahon. Napaka-espesyal ng teknik na ginamit niya, at kung hindi mo titingnang mabuti, hindi mo ito mahahanap. Iyon ang dahilan kung bakit niya kinuha ang mga bagay sa kanyang sariling mga kamay. Gayunpaman, ang lahat ng mga planong ito ay nakita ni Lin Zuan. Ito ay labis na natakot sa kanya. Nang marinig ang babala ni Lin Zuan, mabilis na sinabi ng pinuno ng pamilya Huang, Huwag kang magalala, Mr. Lin, hindi na ako gagamit ng pandaraya hindi nagtagal, sunod-sunod na hiyawan ng umalingaungaw sa mansyon ng pamilya Huang, na nagpamanhid ng anit ng mga tao. Mayroong kabuang apat na tatlong mga kagalang-galang, na lahat ay tinanggal ang kanilang mga antas ng paglilinang. Lahat ng apat na tatlong pantas ng pamilya Huang ay winasak ang kanilang mga cultivation. Si Lin Zuan ay walang pagpapaubaya para dito. Ang mga taong ito ay dinala lahat sa kanilang sarili kung hindi siya naging napakalakas, matagal na siyang pinatay ng mga taong ito. Ngayon siya sinisira lang ang mga kultibasyon ng kabilang partido. Puno ng hiyawa ng mansyon ng pamilya Huang. Napatingin ang ulo ng pamilya Huang sa tagpong ito at nanginginig ang kanyang katawan. Alam niyang napahamak na ang pamilya Huang. Sa susunod na sandali, nagpaputok si Lin Zuo ng isa pang alo ng mga espada, na tinamaan ang ulo ng pamilya Huang sa kanyang dantian, na nagmula sa kanyang espiritual na dagat. Maglakad, pagkatapos ay kumaway siya at umalis kasama ang dalawang daang pantas. Nagulat ang mga mandirigma sa paligid, nagpipigil ng hininga at tumangala sa langit. Gusto nilang malaman kung saan pupunta si Lin Zuan. Mula sa nakaraang pag-uusap, alam nila na pumunta dito si Lin Zuan upang ipaghiganti ang pagpatay. At hindi lang ang pamilyang Huang ang humahabol sa kanya, ang Pamilya Leng at ang One Siang Auction Club ang lahat ay sangkot sa bagay na ito. Hindi ko lang alam kung aling pamilya ang sasalakay ni Lin Zuan ngayon. Ang kawalan ay nagiba-iba at nanginginig ng marahas, na para bang hindi nito kayang tiisin ang kapangyarihan, dalawang daang mga kagalang-galang ang nagrampo sa kalangitan, at ang nakakatakot na presyon ay napakalaki sa lahat ng direksyon. Ang direksyon na iyon ay Vientian Auction. Nang makita ang trajectory ni Lin Zuan at ng iba pa sa kalangitan, ang mandirigma sa ibaba ay nagulat, at pagkatapos ay napabulalas. Noong una ay akala nila ay sasalakayin ni Lin Zuan ang pamilya Leng, ngunit hindi nila inaasahan na siya ang unang lalapit sa One Siang Auction. Dapat mong malaman na ang lakas ng pamilyang Leng ay katumbas ng lakas ng pamilya Huang, at walang anumang pagtutol. Gayunpaman, iba ang One Siang Auction hindi lamang sila isang auction house, ngunit mayroon ding malaking puwersa sa likod nila. Ang lakas nito ay mas mataas kaysa sa pamilya Leng at pamilya Huang. Walang inaasahan na iiwan ni Lin Zuan ang pamilya Leng na mag-isa at direktang sasalakayin ang makapangyarihang Gentian Auction. Napakaganda ng eksenang ito, dalawang daang kagalang-galang ang naglalakad sa kalangitan na may kakilakilabot na presyon, at ang mga mandirigma sa ibaba ay sumusunod sa kanila na parang agos. Hindi nagtagal, dumating ang lahat malapit sa Vientian Auction. Natural na nakita ng mga tao sa auction ng one siyang ang eksenang ito, at biglang nagdilim ang kanilang mga mukha. Mabilis na nagtipo ng hindi mabilang na mga mandirigma upang bumuo ng puwersa upang labanan ang dalawang daang kagalang-galang sa kalangitan. Gayunpaman, bagamat sila ay makapangyarihan, hindi sila makakapagtipon ng dalawandang kagalang-galang sa loob ng maikling panahon kaya sa sandaling magkadikit ang dalawa ang lahat ng mga mandirigma sa Vientiane option ay natamba at nagsuka ng dugo nang makita ang eksenang ito ang mga mandirigma sa paligid niya ay namangha si Lin Zuan ay masyadong malakas at kahit ang malakas na Vientiane option ay hindi nakayanan sa oras na ito Isang matandang nakasuot ng pulang damit ang lumipad palabas sa loob ng auction house at sumigaw sa malamig na boses, Ikaw na munting magnanakaw, huwag kang masyadong mayabang. Mayabang ba ako? Bakit hindi ka nakaramdam ng yabang ng ilang beses mo akong hinabol? Bakit hindi ka naging mayabang noong inagaw mo ang Lone Star Sword na nakuha ko sa auction? Ngayong sinipa na ako, hindi na ako nakatiis at nakaramdam ako ng hinanakit. Umisi si Lin Zuan, hayaan mong sabihin ko sa iyo, magiging mayabang na naman ako ngayon. Malamig ang boses ni Lin Zuan at naging hindi mabilang na enerhiya ng espada, matalas at malakas, na naglalakbay sa lahat ng direksyon. Utok, maging ang matandang nakapulang damit sa ibaba ay napaatras ng ilang hakbang na bakas sa mukha ang pagkagulat. Hindi niya akalain na magiging ganito kalakas ang kalakasan ng kabilang partido. Malamang na mas malaki ito kaysa dati. Sa katunayan, ito ay normal. Ang naranasan ni Lin Zuan sa mga araw na ito ay mga labanan sa buhay at kamatayan. Ang ganitong uri ng labanan ay pinakamahusay na makapagpapasigla sa lakas ng isang mandirigma. Kung ang kanyang lakas ay hindi bumuti, ito ay tatawaging hindi makatarungan. Boy, inaamin ko na napakalakas mo, at napakalakas din ng kapangyarihang dala mo. Pero pagdating sa auction meeting natin, wala ka. Tinaktuan ng matandang may pulang robe ang kanyang dibdib at malamig na sinabi, bagaman maaari kang kumatok sa pinto ng one siyang auction ngayon, gusto kong sabihin sa iyo na mayroong isang nakakatakot na kapangyarihan sa likod ng ating one siyang auction, at hindi mo ito mapipigilan sa lahat. Pinagbabantaan mo pa rin ako, sa tingin mo ba ay maniniwala ako? Umisi si Lin Zuan at tumingin sa ibaba. Maniwala ka man o hindi, kailangan kong sabihin sa iyo na tayo ay mga tao ni Mr. Ling Feng. Master Ling Feng, nang marinig ito, ang lahat ay nanginig ng husto. Master Ling Feng, isa iyon sa apat na young master sa Chanwo Continent. Iyan ang tunay na walang katulad na talento, anuman ang lakas, katayuan, katayuan, lahat ay higit sa lahat. Ang ganitong uri ng tao ay isang taong tinitingala ng hindi mabilang na mga mandirigma. Kahit na ang lahat ay nag-isip ng maraming beses na ang Wan Siyang Auction Club ay may kaugnayan kay Master Ling Feng, walang ebidensya. Ito ang unang pagkakataon na ang Wan Siang Auction ay nagpahayag sa publiko na ito ay isang subordinate na puwersa ni Master Ling Feng. Maraming tao ang nag-aalala tungkol kay Lin Zuan. Ang dalawang daang kagalang-galang na nilalang tulad ni Master Ling Feng ay hindi isang bagay na maaaring labanan ng dalawang daang pantas. Natatakot ako na imposibleng lumipat sa ang Auction. Nang marinig ang mga usapan ng mga tao sa kanyang paligid, tumawa rin ng malakas ang matandang naka-red robe. Anak, narinig mo. Ngayon lumuhad ka at yumuko para humingi ng tawad. Baka iligtas ko ang iyong buhay. Kung hindi, hindi mo ito matitiis. Kung galit ka sa amin. Sino si Masterling Feng? Siya ang pinakamataas na nilalang sa nakababatang henerasyon sa buong kontinente kahit ang kanyang mga nasasakupan ay hindi maaaring masakta ng sinuman. Sa makatuwid, lubos na naniniwala si Hong Pao Su na hanggat binanggit niya ang pangalan ni Master Ling Feng, tiyak na matatakot ang kabilang partido na siya ay luluhod at yuyuko. Ngunit sa sumunod na sandali, napatulala siya. Dahil hindi inakala ni Lin Zuan na siya ay natatakot, at nagpakita pa ng bakas ng pangungut siya. Tapos ka na ba? Umisi si Lin Zuan. Tell me, How about it was finished? Natatakot ka ba? Mukhang mabangis ang matandang nakapulang damit. Ayan, go to hell. Si Lin Zuan ay mukhang walang pakialam, iwinagayway ang kanyang kamay, at ang dalawang daang pantas na nasa likod niya ay agad na naglabas ng nakakatakot na kapangyarihan, bumuunang ng isang malaking kamao at sumasabog pababa. Ano? Natigilan ang matanda na nakasuot ng pulang damit. Hindi niya inaasahan na pagkatapos sabihin ang reputasyon ni Mr. Ling Feng. Ang kabilang partido ay maglalakas loob pa rin kumilos at maging mapagpasyahan. Ito ay dahil lamang kay Mr. Ling Feng ay wala sa kanyang mga mata. Ang mga talukap ng mata ng mga mandirigma sa paligid niya ay kumikibot ng husto. Nakakagulat na kahit siyang Master Ling Feng ay hindi ito sineryoso. Si Lin Zuan ay napakamayabang. Anak, kung determinado kang salakayin kami, hindi ka pakakawalan ni Master Ling Feng. Sumigaw ang matandang nakasuot ng pulang damit, ngunit hindi siya tumigil at mabilis na lumipad sa gilid. Piruin mo, anong lakas ng loob niyang labanan ang pag-atake ng dalawang daang pantas. Hindi lamang siya, ngunit ang lahat ng mga mandirigma sa Vientian Auction ay tumakas lahat, tulad ng mga takot na kuneho, tumatakas sa lahat ng direksyon. Sa isang nakakagulat na suntok, ang maringal na bulwagan ay naging abo. Nakakaloka ang eksenang ito. Isang sandali, nagtatanong ako tungkol sa mga iconic na gusali sa Feng Cheng, ngunit sa isang kisap mata, akala ko ay patag ang mga ito at walang umiiral. Nang makita ang tagpong ito, tumalon ang mga talukap ng mata ng matanda na may pulang damit, tila talagang kumilos ang kabilang partido. Noong una, naisip niya na matatakot si Lin Zuan, at titigil at outrest kung hindi magiging maayos ang mga bagay. Ngunit hindi niya inaasahan na walang sabi-sabi, sinuntok siya ng kabilang partido at pinagdurog-durog ang One Siang Auction House. Ang pagiging mapagpasyang ito ay nagpabilis ng tibok ng puso ng matanda na may pulang damit. Sa kalangitan, dalawang daang kagalang-galang ang ipinadala, na bumubuo ng libu-libong sinag ng liwanag, na labis na nagmamadali patungo sa Vientian Auction. Nang makita ang eksenang ito, nagulat at naglaway ang mga mandirigma sa paligid. Paano ito magiging labanan? Isa lang itong one-sided massacre. Hoy daga, tumigil ka nga. Nang ang mga tao sa Vientiane Auction ay nawala ng pag-asa, isang malamig na umul ang dumating na parang kulog. Pagkatapos, dose-dose ng mga figure ay parang mga multo, mabilis na lumilipad mula sa malayo. Ang mga aura ng mga taong ito ay napakalakas, at mayroong maraming mga kagalang-galang na pangatlong antas. Tiningnan nila ang lahat ng may malamig na ekspresyon. Ngunit pagdating ko malapit sa Bientian Auction, nabigla pa rin ako. Dalawang daang kagalang-galang ang nagsama-sama. Ang momentum ay hindi biro. Master Leo, nandito ka na sa wakas. Nang makita ang mga taong iyon, ang matanda na nakasuot ng pulang damit ay biglang napasigaw sa tuwa, at pinangunahan niya ang mga tao mula sa Bientian Auction upang mabilis na magtipon patungo sa mga taong iyon na nakaitim. Anak, sino mang maglakas loob na hawakan si Mr. Ling Fang ay napakatapang, malamig na sabi ni Mr. Liu. Huwag mong pag-usapan ang mga walang kwentang bagay na iyon. Kahit sino pa ang dumating ngayon, masisira ang wansiang auction. Mahina ang boses ni Lin Zuan, na may hindi mapag-aalin lang ng tono. Dahil sa ugali na ito, ang mga mata ng bagong mandirigma na nakaitim ay kumikibot din ng husto. Napakabaliw na bata, wala pa silang nakitang sinumang ng ahas na hindi bilhin ang mukha ni Mr. Ling Feng. Anak, sinira mo ang Gentian Auction, ngunit hindi mo maaaring patayin ang mga taong ito. Gusto kong bawiin sila. Kung sasabihin mong hindi kita papatayin, siya ang magiging boss. Bakit hindi ka nagsalita nung hinahabol ko siya? Nagalit din si Lin Zuan, huwag mong iwan ang sinuman sa mga taong ito. Panipi. Talagang galit siya. Ang mga taong ito ay determinado ng patayin siya, ngayon ay hindi na nila siya kayang labanan. Paano magkakaroon ng ganitong murang bagay sa mundo kung gusto niyang umatras ng ligtas? Pagkarinig nito, tumalon din ng gusto ang talukap ni Mr. Liu, baliw, ito, siya, si nanay, ay baliw. Sa sumunod na sandali, nakita niya ang hindi mabilang na mga pantas na humahanggaw sa kanila. Ito ay isang labanan na walang anumang suspense. Kahit na dumating ang Wansiang Auction Club upang tumulong, hindi nito mababago ang resulta. Hindi nagtagal, lahat ng tao sa Vientian Auction Club ay napatay, at ang mga mandirigma na dinala ni Mr. Liu ay nasugatan din. Terrell na! Galit na umungal si Master Liu at mabilis na tumakas kasama ang natitirang mga tao, tulad ng isang asong nawawala. Kuya Zuan, gusto mo ba silang habulin at patayin? Tanong ni Wang Li sa gilid. Kalimutan mo na lang, Vientiane Auction Party lang ang kinakaharap natin, dapat manatili muna ang iba sa ngayon. Pagkatapos, mahigit dalawang daang tao ang naglinis sa larangan ng digmaan at muling nagtipon, habang si Lin Zuan ay iwinagayway ang kanyang mga braso, at isang liwanag ng espada ang kumislap sa kanyang mga daliri. Ang lakas ng espada ay nasa lahat ng dako, at limang karakter ang inukit sa mga guho ng original na Wansiang Auction, Shanwo Auction. Nang makita ang eksenang ito, tumibok ng malakas ang puso ng lahat, mukhang walang balak tumigil dito ang kabilang partido. Kuya Zuan, ano ito? Tanong ni Dong Fang Xiong habang nagkakamot ng ulo. Wala lang. Wala na dito ang Vientian Auction, pero dito nagagawin ang auction natin. Shanwo Auction. Nagulat ang lahat. Gusto talaga ni Lin Zuan na mag-set up ng auction, at ginamit pa rin niya ang pangalang Shanwo Auction. Napaka-intriga nito. Sarili niyang intensyon ba ito o intensyon ng Shanwo Academy? Kung ito ay sariling intensyon ni Lin Zuan, ito ay madaling panghawakan. Ngunit kung ito ay ang layunin ng Shanwu Academy, ito ay kakilakilabot. Kahit na ang Wansiang Auction House ay nawasak, hindi nila mababawi ang kanilang lugar. Dapat mong malaman na kahit na si Master Ling Feng ay makapangyarihan, siya ay limitado lamang sa mga nakababatang henerasyon, at ang Shanwu Academy ay ang tunay na Transcendent Overlord. Maliban kung ginagamit ni Master Ling Feng ang kapangyarihan ng God of War Palace. Nang marinig nila na magtatayo si Lin Zuan ng isang auction, natuwa rin ang mga miyembro ng Longjian Pavilion. Kung itatayo man ito, malaki ang pakinabang sa kanila. Pumunta tayo sa bahay ni Leng. Si Lin Zuan ay walang anumang hindi kinakailangang katarantiduhan at pinangunahan ang lahat na lumipad patungo sa bahay ni Li Leng. Nagtipon na ang pamilya Leng para maghintay. Alam nila ang lahat tungkol sa pamilya Huang at sa Vientian Auction, at sa mas detalyadong pagkakaalam nila, lalo silang natakot. Ang pamilya Leng ay mas mahina pa kaysa sa Wan Siang Auction House, na maihahambing lamang sa pamilyang Huang. Gayunpaman, ang pinakamakapangyarihang One Siang Auction House ay nawasak sa lupa at walang nakatakas. Ito ay nagpanginig sa kanilang mga puso at sila ay natakot, Pagkatapos ng pag-iisip tungkol dito, marahil ay mailigtas lamang nila ang kanilang mga buhay sa pamamagitan ng paggamit ng pamamaraan ng pamilya Huang. Hindi tulad ng pamilya Huang, mayroon pa silang panahon para iligtas ang buhay ng mga miyembro ng kanilang angkan. Sa sandaling ito, ang tanging natitira sa pamilya Leng ay ang mga kagalang-galang at ang mga mandirigmang nasa ibaba ng mga kagalang-galang ay inilipat na. Hindi sila lumabas para sa paghihiganti kundi para sa pagpapatuloy ng kanilang pamilya Halika, halika na, isang elder ng pamilya Leng ang tumingin sa langit, nanginginig ang boses. Pagkatapos, ang lahat sa pamilya Leng ay tumingin sa langit at nakita ang hindi mabilang na mga tao na lumilipad patungo sa kanila, isang masa ng kadiliman tulad ng madilim na ulap. Sa susunod na sandali, huminto ang madilim na ulap at isang guwapong figure ang lumabas sa karamihan. Ang figure na ito ay natural na si Lin Zuan. Tumingin siya sa ibaba at bahagyang pinaikit ang kanyang mga mata, handa ka na. Kumanda ka, nandito na lahat ng Panginoon ng Pamilya Leng natin. Bahagyang tumango si Lin Zuan. Ito lamang ang mga tao sa buong Pamilya Leng, na nangangahulugang wala na ang lahat ng mandirigma sa ibaba ng Venerable. Hindi ito pinansin ni Lin Zuan. Inilabas niya ang kanyang daliri at ang hindi mabilang na enerhiya ng espada ay mabilis na lumabas, tulad ng mga totoong dragon, na mabilis na nagmamadaling pababa. Ang mga mandirigma ng pamilya Leng ay hindi nang ahas na lumaban, at walang magawang manood habang ang lakas ng espada ay sumugod sa kanilang dantian at winasak ang kanilang espiritual na dagat. Matapos gawin ito, iwinagayway ni Lin Zuan ang kanyang manggas at tinipon ang mga bundok ng mga kayamanan, at pagkatapos ay umalis kasama ang lahat. Sa pagtingin sa papaalis na figure, ang mga mandirigma sa lungsod ay may mga komplikadong ekspresyon. Hindi nila akalain na ang tatlong pangunahing puwersa sa Wenfeng City ay mapapawi sa isang araw, at ang taong gumawa ng lahat ng ito ay talagang isang pangalawang antas na kagalang-galang na tao. Napakabaliw at nakakagulat. Natatakot ako na walang kapayapaan sa Wenfeng City sa susunod. Umalis si Lin Zuan sa Wenfeng City kasama ang dalawang daang pantas. Hindi siya direktang bumalik sa Shanwu Academy, ngunit nagtungo sa Feiho City. Ang Feiho City at Qingyan City ay orihinal na puwersa ng Qinghong Society, ngunit nakuha ni Lin Zuan hindi pa nagtagal. Sa tingin ko ang kabilang partido ay tiyak na hindi susuko, at narito siya upang lutesin ang problemang ito sa pagkakataong ito dalawang daang kagalang-galang ang nagtipon-tipon, na nagdulot ng malaking pagkabigla. Hindi mabilang na mga mandirigma mula sa Feihu City ang nasindak sa eksenang ito at hindi naiwas ang Lumuhad at Samamba. Sa oras na ito, sa Feihu City, mabilis ding lumabas si Nangang Shen, Marulong at iba pa. Nang makita ang figure ni Fang, tuwang-tuwa silang sumigaw, Brother Zuan. Kuya Ma, Kuya Nangang, kumusta ka? Matagal na tayong hindi nagkita, nakangiting bati ni Lin Zuan. Nagpadala siya ng mga tao upang kunin ang dalawang taong ito mula sa mabuhanging lugar, at matagal na silang nananatili sa Feho City. Ayon sa ideya ni Lin Zuan, ang rehiyon ng buhangin ay masyadong malayo, kaya mas mabuting mag-concentrate sa pag-unlad sa rehiyon ng dugo. Pukod dito, gusto rin niyang ilipat ang fighting arena sa sand domain at ay develop ito sa blood domain na ito, kaya dinala niya rito si Nanganggang Sheng at Marulong. Ayon sa pagtatansya ni Nanggang Sheng at Marulong, ang mga tao mula sa Qinghong Society ay darating sa susunod na mga araw. Okay, mananatili ako dito ng ilang araw, mahinang sabi ni Lin Zuan, at pagkatapos ay kumuha siya ng dalawandaang katao upang manirahan sa feihu City. Ang mga tao ng Qinghongwi ay labis na nagalit. Dalawa sa kanilang mga lungsod ang kinuha. Ang kanilang Ching Club ay hindi pa nakatagpo ng ganoong bagay, ngunit dahil sa insidente sa Bientian Auction noon, hindi sila agad kumilos, ngunit naghintay hanggang ngayon. Hindi nagtagal, ang Ching Society ay nagpadala ng isang piling puwersa na pinamumunuan ng limang ikatlong antas na kagalang-galang, kasama ang dalawampung ikalawang antas na kagalang-galang, at hindi mabilang na mga katulong. Isang grupo ng mga tao ang naglakbay patungo sa lungsod ng Feho sa isang masayang paraan na determinadong bawiin ang lungsod. Nakakakilabot na ang ganitong klaseng team, sa kanilang palagay, napakadaling pumatay ng kalaban. Ang Red Flower Messenger ang pinuno ng operasyong ito. Siya rin ay isang triple venerable at makapangyarihan. Galit na galit siya na may nangahas na kunin ang Feho City, at kasabay nito ay nginisya niya ang kanyang puso. Sa pagkakataong ito ay dapat niyang patayin ng marahas ang kalaban, at ipaalam sa lahat na sila, ang Qinghong Club, ay hindi ma-provoke. Matapos tumakbo sa lahat ng paraan, sa wakas ay dumating ang Red Flower Messenger at ang iba pa sa Feihu City. Sa pagtingin sa lungsod sa ibaba, ang pulang bulaklak na mensahero ay nagpakita ng panunuya, pagkatapos ay ginamit niya ang lahat ng kanyang espiritual na kapangyarihan at sumigaw ng malakas. Sino ang napakatapang at ng ahas na sumalungat sa ating Ching Hong Society? Ngayon lumabas ka at mamatay. Dala ng boses na ito ang pamimilit ng isang ikatlong antas na kagalang-galang, makapangyarihan at makapangyarihan, at nagmamadaling bumaba. Umisi siya sa kanyang puso, ang mandirigmang may pinakamataas na antas ng paglilinang sa lungsod ng Feho ay isa ring kagalang-galang sa ikalawang antas, at ang isang pangatlong antas na kagalang-galang ay tiyak na magiging parang Panginoon sa pagpunta niya rito. Natatakot ako na ang boses na ito ay maaaring matakot sa ibang tao hanggang sa mamatay. Nang marinig ang nakakatakot na tunog na ito, ang mga mandirigma sa lungsod ay nanginig, ngunit ang kanilang mga ekspresyon ay hindi kakaiba. May bahid pa nga ng simpatiya sa ekspresyong iyon. Nakita nila ng kanilang mga mata ang dalawang daang kagalang-galang na dumaong ilang araw na ang nakalipas, nakakatakot ang tunog at hinding-hindi nila ito malilimutan. Ang nakakatakot na tunog ay gamulong na parang kulog, ngunit walang nangyari sa ibaba, at walang lumabas. Nang makita ang eksenang ito, dumilim ang mukha ng Red Flower Messenger. Malamig siyang umuso at naghanda na pangunahan ang kanyang mga tauhan para kumilos, Ngunit sa sandaling ito, isang mahinang boses ang lumutang. Ikaw ay mula sa Ching Hong Society, bakit ang liit mo dito? Ang boses ay napakalinaw, na may bakas ng pang-aalipusta. Napakakaunti ng mga tao, natigilan ang Red Flower Envoy. Nagdala siya ng 50 o anim na pung tao, kasama ang limang third level venerables, 22 second level venerables, at ang iba ay isang uri ng venerables at helpers mula sa psychic realm. Ang ganitong uri ng lakas ay talagang nakakatakot. Ang pagbagsak sa Feho City ay hindi malaking bagay. Kahit na ang Red Flower Envoy ay nadama na madali silang manalo basta magpadala sila ng ikatlong antas na Venerable. Ang dahilan kung bakit nagpadala sila ng napakaraming tao sa pagkakataong ito ay upang ipakita sa labas ng mundo na ang malakas na lakas ng kanilang Green at Red Society ay hindi hayaan ang iba na pukawin sila. Gayunpaman, paano nila natitiis kung tinawag silang bata? Hindi mo alam kung buhay ka o patay, pangatlong kapatid, bumaba ka at patayin mo lahat, malamig na sabi ng mensahero ng pulang bulaklak. Maya-maya, lumabas ang isang payat na binata. Naglabas din siya ng aura ng Venerable Third Heaven, mabangis at makapangyarihan. Malakas na tumawa ang binata at mabilis na bumaba. Naghintay ang Red Flower Messenger at ang iba pa na may panunuya sa kanilang mga mukha. Sa kanilang palagay, ilang paghinga lang ang kailangan para matapos ang mga tao sa ibaba. Utok. Piglang isang malalim na boses ang tumunog, at pagkatapos ay isang itim na anino ang lumipad palabas na parang bola. Saan man ito dumaan, dugo ay nasa lahat ng dako, at ito ay lubhang nakasisilaw. Paano ito posible, third brother? Ang mga tao ng Ching Society ay natigilan, at ang Red Flower Envoy ay sumigaw. Hindi niya akalain na isa sa kanilang mga tao ang lumipad pabalik na nasugatan. Gayunpaman, paano ito posible? Si Lao San ay isang ikatlong antas na kagalang-galang at lubhang makapangyarihan. Kahit na ang mga mandirigma ng parehong antas ay hindi maaaring masaktan siya sa isang iglap. Sino ang nasa ibaba? Siya ay nakakatakot. Mahirap paniwalaan na siya ay isang ikaapat na antas na kagalang-galang. Ang Red Flower Messenger ay natakot at nag-aalinlangan, ngunit mabilis niyang itinanggi ito. Kung ito ay talagang isang ikaapat na antas na kagalang-galang, maaaring malutas niya ang mga ito sa pamamagitan ng pamimilit lamang. Ang Red Flower Messenger ay mukhang malungkot at sinabi sa isang malalim na boses, "Lahat, makinig, sumunod sa akin at sumakay." Talagang galit siya sa harap ng napakaraming tao, nasugatan ang kanyang mga tao. Walang alin lang ang nagdulot ito ng kahihiyan sa Qinghong Society. At pumunta sila rito para mabawi ang mukha, kaya walang pag-aalinlangan, ang Red Flower Messenger ay sumugod pababa kasama ang mga mandirigma. Boss, ang kawalan ay walang awa na napunit, at ang nakakatakot na aura ay napakalaki, ang mga mandirigma sa ibaba ay nang inig at sunod-sunod na tumakas sumunod din sa kanya ang sugatang si ngunit napakapangit ng mukha, dahil hindi niya nakita ng malinaw ang kausap ng bumaba siya ngayon, at nabugbog siya ng napakalaking puwersa. Nakakadismaya na bilang isang kagalang-galang sa ikatlong antas, hindi pa siya nakatagpo ng ganoong bagay, kaya sa pagkakataong ito, bumaba siya kasama ang malaking hukbo at kailangang maghayganti. Masyado bang maraming tao dito? Muling tumunog ang nakakainis na boses. Pagkatapos ay lumabas ang isang nakakatakot na aura, tulad ng isang bulkang sumasabog, biglang sumugod palabas, naging isang malaking alon, at sumugod patungo sa mga tao ng Qinghong Society. Utok! Nang magkabanggaan ang dalawa, napakalakas ng tunog kaya lumubog ang buong kawalan, tumalo ng malakas na agos at tinangay ang mga nakapalibot na gusali. Sa sumunod na sandali, ang mga ekspresyon ng Red Flower Messenger at iba pang miyembro ng Qinghong Society ay lubhang nagbago. Naramdaman nila na ang paparating ay isang agus ng hangin, ngunit isang sinaunang magic mountain. Sobrang nakakatakot, tinamaan sila ng malakas, at hindi nila nalabanan ang malaking puwersa. Boom! Sa susunod na sandali, ang lahat ng mandirigma ng Qinghong Society ay nagsuka ng dugo at lumipad palabas. Anong imposible ito? Ang Red Flower Messenger ay lumipad ng daan-daang talampakan na paibaba bago niya pinatatag ang kanyang sarili, na may bakas ng takot sa kanyang mukha. Siya ay baliw, talagang halos mabaliw. Siya ay nagdala ng napakaraming tao, sapat na upang durugan ang lahat, ngunit sa sandaling ito, siya ay walang awa na napaatras. Sa harap ng napakalaking puwersang iyon, wala silang kapangyarihang lumaban hindi man lang niya nakita ng malinaw kung sino ang kabilang partido. Natakot ang Red Flower Messenger at ang iba pa. Hindi pa sila nakakita ng ganoong bagay. Sino ang kabilang partido na nakakatakot? Sa sandaling ito, hindi mabilang na mga mandirigma mula sa Qinghong Society ang nag-iisip ng mabuti, ngunit wala ni isa sa kanila ang makakaunawa nito. Gayunpaman, sa susunod na sandali, sila ay sumigaw, ang kanilang mga katawan ay nanigas, at sila ay halos mahulog mula sa langit. Mga tao, lahat ng tao. Ang kadiliman sa unahan ay napakalaki, at ang aura ng bawat tao ay napakalakas, at lahat sila ay nakarating sa kaharian ng kagalang-galang. Napakaraming mga kagalang-galang na nagsama-sama, tulad ng isang demonyong ulap, na pinipigilan ang kalangitan. Ang nakakatakot na aura ay nagsama-sama, tulad ng isang sinaunang magic mountain, hindi maabot. Kagalang-galang dalawang daang kagalang-galang. Ang Red Flower Messenger at ang iba pa ay may magandang paningin, at kitang-kita nila ang bilang ng kalaban sa isang iglap, ngunit pagkatapos ay nagsimulang manginig ng gusto ang kanilang mga puso. Dalawang daang kagalang-galang, karamihan sa kanila ay mga pangalawang antas na kagalang-galang. Anong uri ng kapangyarihan ito? Masasabing walang pag-aalinlangan na magiging madali para sa mga taong ito na patayin sila. Pagamat mayroon silang limang pangatlong antas na kagalang-galang, ilang dose dosenang, dalawampu, at tatlumpung tao ang kayang labanan ng isang triple level na kagalang-galang. Mayroong dalawandaang katao sa kabilang panig, tinatayang maaari silang durugan hanggang mamatay sa pamamagitan lamang ng kanilang bilang. Maliban kung dumating ang fourth level venerable, wala silang pagkakataong manalo. Ikaw ay mula sa Qinghong Society. Lumakad din si Lin Zuan sa hangin at malamig na tumingin sa kabilang panig. Ano, ikaw pala? Piglang lumiit ang mga pupil ng Red Flower Messenger, na bakas sa mukha niya ang pagkagulat. Tiningnan niya ang binata sa tapat, at ang kanyang puso ay napuno ng pananabik. Nakita na niya ang binata noon, at nahuli niya ito sa Feho City mahigit dalawang buwan na ang nakalipas. Kaya lang hinayaan kung tumakas yung kabilang partido nung mga oras na yun. Sa oras na iyon, hindi niya ito sineryoso. Kung tutusin, ang kabilang partido ay isang bata pa lamang nakakapasok lang sa kaharian ng kagalang-galang. Ngunit ngayon, lumitaw muli ang kabilang partido, na may dalang dalawang daang venerables. Dahil dito hindi siya makapaniwala. O, oh, iniisip ko kung bakit ka nandito. Natural na nakilala ni Lin Suan ang kabilang partido, ngunit hindi siya nagsalita, ngunit mahinang nagtanong. Hindi, wala lang. Daan lang ako. This time nakaka-offend talaga. Aalis na tayo agad. Napakababa ng ugali ng red flower messenger at wala man lang airs. Pagkasabi nito ay ikanaway niya ang kanyang kamay at umalis kasama ang mga taong iyon nang hindi lumilingon. Sila ay orihinal na dumating upang sakupin ang lungsod ng Feho, ngunit gaano kalakas ang loob nilang sabihin ito sa sitwasyong ito. Kung sinabi niya ito, malamang nabugbugin siya hanggang mamatay sa ilang minuto. Sa pagtingin sa mga tumatakas na pigira, napangisi si Lin Zuan. Dalawang buwan na ang nakalipas, hindi niya kayang talunin ang kabilang partido, ngunit ngayon, nang makita siya ng kabilang partido, lumihis lang siya at hindi man lang ng ahas na magsalita ng malakas. Gayun Gayunpaman, alam ng kabilang partido ang nangyayari at hindi gumawa ng aksyon, kung hindi, ang kabilang partido ang namatay. Ang mga taong ito na dinala niya ay hindi mga ordinaryong kagalang-galang, lahat sila ay mga henyo na dinala mula sa Shanwu Academy. Ang mga taong ito ay lahat ay may kakayahang lumukso sa mga hamon. Napakadaling harapin ang Qinghong Society. Ang eksenang ito ay direktang nagpatawa kinanangang Sheng at Marulong. Sa malakas na garantiya ni Lin Zuan, tiyak na mabilis silang uunlad sa Feihou City at Qingyan City. Ang pinuno ng Qinghong Society, si Liu Qing, ay isang ikaapat na antas na kagalang-galang. Sa ganitong uri ng lakas, maaari siyang ituring na pinuno ng partido. Nang marinig niya ang mensaheng ibinalik ng Red Flower Messenger, biglang nagdilim ang mukha niya. Ang Lord of 200 Lives ay tiyak na isang malakas na puwersa, at kahit na siya ay maaaring lumipad ng maraming lakas. Igit pa rito, ang isang tao na maaaring gumawa ng napakaraming mga kagalang-galang ay dapat magkaroon ng pambihirang lakas sa likod niya. Dalawa lang ang lungsod, kaya ang pinakamasama ay hindi gamitin ang mga ito. Gayun paman, napakalaki ng blood territory at maraming pagkakataon para sa mga lungsod. Kaya naman, ipinagutos niya sa lahat na ihinto ang paggawa ng gulo. Matapos marinig ang utos na ito, nakahinga ng maluwag ang Red Flower Messenger. Sa totoo lang, ayaw talaga niyang pumunta sa feho City. Nakakatakot na may nabuong anino sa kanyang puso. Matapos manatili ng ilang araw, nalaman ni Lin Zuan na walang sinuman mula sa Qinghong Society ang dumating muli, at alam niyang naayos na ang usapin. Nag-iwan ng ilang mapagkukunan at espiritual na bato, handa na si Lin Zuan na umalis kasama ang kanyang mga tao. Ang dalawang lungsod na ito ay magiging isa sa kanyang mga base, na binuuni na Marulong at Nangang Sheng Sa mga karaniwang araw, darating din ang mga disipulo mula sa Shanwu Academy para tumulong na matiyak ang kaligtasan dito. Si Lin Zuan ay walang anumang alalahanin matapos iwan ang mga gawain ng lungsod sa Nangang Sheng at sa iba pa, at wala siyang lakas upang pamahalaan ang mga bagay na ito. Kailangan lang niyang kontrolin ang pangkalahatang direksyon. Matapos maayos ang lahat, pinangunahan ni Lin Zuan ang mga tao pabalik sa Shanwu Academy. Habang nasa daan, tuwang-tuwa ang mga miyembro ng Longjian Pavilion, dahil nakakagulat ang lakas ni Lin Zuan. Una, gumamit sila ng makapangyarihang paraan upang maalis ang tatlong pangunahing puwersa sa Wenfeng City, at pagkatapos ay direktang tinakot ang mga tao mula sa Qinghong Society. Natatakot ako nakakaunti lamang sa mga nakababatang henerasyon ang makakamit ang ganitong uri ng kapangyarihan. Pukod dito, pagkatapos ng ilang araw ng pagsusumikap, ang Feho City at Qingyan City ay ganap na nilang naging teritoryo. Hindi lang iyon, magkakaroon din ng Immortal Martial Auction House na itatayo sa Wenfeng City. Ito ay mga makapangyarihang mapagkukunan. Ang mga miyembro ng longjan Pavilion ay labis na nasasabik dahil magagamit nila ang mga mapagkukunang ito. Pumalik sa Shanwu Academy, naghiwa-hiwalay ang lahat, at lumipad din si Lin Zuan patungo sa kanyang patio. Gayunpaman, pagpasok niya sa looban, natigilan siya dahil may nakita siyang figure na nakatayo sa looban. Piglang sumimangot si Lin Zuan. Ang kanyang courtyard ay pinuprotektahan ng isang porma sayon. Gayunpaman, sa sandaling ito, may isang taong nakalusot sa kanyang porma sayon, na ikinagulat niya. Bago pa siya makapagtanong, ang figure ay tumalikod na at tinitigan si Lin Zuan ng malamig na mga mata. Iyon ay isang binata, napakagwapo, matalas ang kilay at matalas na mata, matangkad at tuwid na figure, at matalim ang aura sa katawan. Ikaw si Lin Zuan, mahinahong sabi ng binata. Ako si Lin Zuan, sino ka para pumasok sa looban ng walang pahintulot? Nandito ako para sabihin sa iyo, layuan mo si Merong Ching Hindi mo kailangang mag-alala tungkol sa akin. Nang marinig ang malakas na tono ng kabilang partido, pinadilim din ni Lin Zuan ang kanyang mukha. It's not a problem that I don't care about, but if you are worthy of her or not. Mayabang nasabi ng gwapong binata hindi ko kailangang mag-alala kung ako ay karapat dapat o hindi. Kung gusto mong ituloy si Merong Xingcheng, gawin mo lang ito. Hindi na kailangang maghanap ng higit na kataasan sa akin. Malamig na sabi ni Lin Zuan. Hinaanggad niya ang kalayaan at hinanakit ang mapang utos na tonong ito. Gayunpaman, hindi man lang nagalit ang guwapong binata matapos itong marinig, sa halip ay mahinahon niyang sinabi, katulad nga ng mga chismis, baliw siya. Gayunpaman, wala kang mga kwalifikasyon para mabaliw sa harapan ko. Hindi ka mas mahusay kaysa sa akin. Anong mga kwalifikasyon ang mayroon ka para ituloy si Merong Ching Cheng? Sino ka? Sumimangod si Lin Zuan. Sa katunayan, hindi niya alam kung sino ang kabilang partido hanggang ngayon. Li Yunfei, dapat narinig mo ang pangalang ito. Li Yunfei. Naroon na si Lin Zuan, na ang kanyang puso ay mabilis na tumibok at may pagtataka sa kanyang mukha. Natural na narinig niya ang pangalang ito, at hindi lang niya narinig, pamilyar na pamilyar din siya rito, ngunit hindi pa niya ito nakita ng personal. Hindi niya inaasahan na ang guwapong binata sa kanyang harapan ay si Li Yun Fei, na pumangalawa sa listahan ng Xuanzang. Mukhang alam mo na ang aking pagkatao. Pahagyang sinabi ni Li Yunfei, mas mabuting makinig ka sa babalang ibinibigay ko sa iyo, kung hindi, magmumukha kang masama sa hinaharap. Pagkatapos sabihin iyon, nang hindi na hinintay ang reaksyon ni Lin Zuan, umindayog siya at nawala sa looban na parang tipak ng usok. Sa pagtingin sa nawawalang figure, malungkot ang mukha ni Lin Zuan. Hindi niya inaasahan na ang pangalawang rango na lalaki sa Xuanzan list ay talagang darating para balan siya isa itong hubad na pagbabanta. Gayunpaman, ipinanganak si Lin Zuan na may pakiramdam ng paghihimagsik sa kanyang puso. Kung mas hindi siya pinapayagang gumawa ng isang bagay, gagawin niya ito. Si Li Yunfei ay pangalawa sa Xuanzan List. Balang araw malalampasan kita, kinuyam ni Lin Zuan ang kanyang mga kamao. Ito ay hindi isang malaking kasinungalingan. Siya ay may ganoong kumpiyansa siya ay may nakakasakit na banal na sining ng Great Dragon Sword Soul. gat siya ay binibigyan ng oras, kaya niyang malimpasan ang lahat. Pagkatapos, sinapo niya ang kanyang nuo at tumingin sa patio sa tabi niya, na nagpapakita ng isang pahiwatig ng kawalan ng kakayahan. Gaya ng inaasahan sa isang walang katulad na kagandahan, maaari talaga itong magdulot ng gulo. Tutuong walang manliligaw kay Merong Ching Cheng noon, tulad ni Yan Ching ngunit hindi ito isinasapuso ni Lin Zuan. At ngayon, kahit na ang pangalawang pinakamalakas na tao sa Xuanzan list ay lumitaw. Tila mina maliit pa rin niya ang pagiging kaakit-akit ni Merong Ching Cheng. Kinaplows ang kanyang mukha, hindi inisip ni Lin Zuan ang tungkol dito, ngunit humakbang papasok sa silid. Itinaas niya ang kanyang kamay upang lumikha ng pagpigil at umupo ng leg. Nagmuni-muni muna siya saglit para ay adjust ang katawan sa peak state nito. Pagkatapos ay ibinaling niya ang palad niya at bumungad sa kamay niya ang isang bubog na bungo. Ang mukha ay makinis at umaagos, namumulaklak na may kristal na liwanag. Kung titingnan mong mabuti, makakahanap ka ng malalim na nakatagong presyon. Ginamit ni Lin Zuo ang kanyang soul power para makita ito ng ilang beses, at pagkatapos ay bahagyang sumimangot. Gayunpaman, ang enerhiya ay napakalabo at tila medyo hindi malinaw. Si Lin Zuan ay napakahusay sa kristal na bungo na ito. Una sa lahat, ang bagay na ito ay tila may kaugnayan sa Cauldron of 10,000 Beasts. Igit pa rito, ayon sa sinabi ni Dark Red Shen lang, ang kristal na bungo na ito ay malamang na ang ulo ng hari nyo. Hari Niwa, siya ay isang hari. Kung ang kristal na ulong ito ay talagang ulo ng isang hari, ito ay masyadong mahalaga. Sa ngayon, wala pa akong narinig na may nakakuha ng bangkay ng hari. Huminga ng malalim si Lin Zuan, at ginawang matalim na espada ang kanyang soul power, na itinutok niya patungo sa kristal na bungo, ngunit mabilis itong nabawi. Nanginginig ang kawalan, at isang matalim na alon ang sumambulat sa bungo ng kristal, na naghiwa-hiwalay sa espasyo. May malalalim na uka sa sahig ng silid ni Lin Zuan, at ang buong silid ay nahati sa kalahati. Miminga si Lin Zuan at tiningnan ang kristal na bungo sa kanyang kamay na may kaunting takot. "Boy, huwag mo nang subukan. May makapangyarihang selyo sa loob ng bubong na kristal na ito. Hindi mo ito mabubuksan gamit ang iyong kasalukuyang lakas." Sabi ni Dark Red Dragon. "Seal," sumimangot si Lin Zuan, "ang ibig sabihin ng selyo ay mayroon talagang isang bagay sa loob ng kristal na bungo." Sa katunayan, ito ay dapat na isang bagay tulad ng enerhiya o mana. Enerhiya, mana, lumiwanag ang mga mata ni Lin Zuan. Ang pinakagusto niya ngayon ay ang mana ng hari. Pagtingin pa lang sa mana ng dugong espada, makikita mo kung gaano ito kalakas. May paraan ba para buksan ito? Tanong ni Lin Zuan. Oo, mabubuksan mo kapag lumakas ka na. Sabi ni Dark Red Dragon. Dam, mayroon bang mas mabilis na paraan? inilibot ni Lin Zuan ang kanyang mga mata. Pagkatapos marating ang Venerable Realm, napakahirap na umunlad sa bawat oras. Nangangailangan ito ng malaking pagkakataon. Siyempre may iba pang mga paraan. Dahil hindi ka sapat sa iyong sarili, maaari kang gumamit ng mga panlabas na puwersa. You mean other people by the power outside. Kumunot ang nuon ni Lin Zuan. Ayaw niyang malaman ng iba ang tungkol sa ganitong bagay. Hindi na mahalaga kung may ibang tao. Parang thunder tribulation or something like that. Tama na ang tamaan ng isa. Tumango ang dark red dragon. Thunderstruck, bahagyang kumaybot ang bibig ni Lin Zuan, karaniwan ba ang ganitong bagay? Mariin niyang tinitigan ang madilim na pulang dragon, pakiramdam niya ay sadyang tinutukso siya ng kabilang partido. Anong magagawa mo, pakisabi sa akin dali ang Flame Mountain na pinuntahan mo noong nakaraan ay medyo maganda, dahan daw ang sabi ng Dark Red Dragon, ayon sa aking hula, hanggang sa labas ka lang napunta. Gamit ang iyong kasalukuyang lakas, dapat ay mas malalim ka pa. Pagdating ng oras, ang kailangan mo lang gawin ay pukawin ang nagngangalit na apoy at buksan ang selyo. Okay, pagkatapos ay susubukan ko ito bukas. Inalis ni Lin Zuan ang kristal na bungo. Siya ay sabik na sabik, kahit na medyo naiinip. Pagkatapos ng lahat, ito ang ulo ng hari, at kung ano ang nakatatak sa loob ay tiyak na magagandang bagay. Kinaumagahan, umalis si Lin Zuan patungo sa Flame Mountain. Ang nakakatakot na Flame Mountain ay napakaganda pa rin, at ang napakalaking apoy ay nagmamadali na patungo dito bago ito makalapit, ngunit si Lin Zuan ay mas malakas sa pagkakataong ito, kaya ang paligid na apoy na ito ay walang epekto sa kanya. Bukod dito, bumuudin siya ng pangalawang martial spirit, ang Ice Lotus Spirit, na naging dahilan upang mas madaling labanan ang apoy. Sa sandaling gumalaw ang kanyang isip, isang tipak ng malamig na enerhiya ang bumalot sa kanyang katawan, na agad na nag-aalis ng nakakapasong init. Hindi nagtagal, dumating si Lin Zuan sa Flame Mountain, ngunit hindi siya tumigil, ngunit lumipad hanggang sa lalim ng Flame Mountain. Ayon sa sinabi ni Dark Red Lang, ang lugar na huling pinuntahan niya ay ang outer area lang. Sa pagkakataong ito ay gusto niyang makita kung nasaan ang totoong inner area. Pukod dito, partikular na tinanong ni Lin Zua ng ibang tao na ang Flame Mountain ay isang banal na lugar para sa paglilinang sa Shanwo Academy at lubos na iginagalang ng mga disipulo ng Shanwo Academy. Hindi lamang mga mandirigma ang katangian ng apoy, ngunit ang ibang mga mandirigma ay gustong pumunta dito para magsanay. Dahil ang mga apoy dito ay maaaring palamigan ng kanilang espiritual na kapangyarihan, gawing mas dalisay ang kanilang espiritual na kapangyarihan, at kahit na gamitin ang kanilang mga katawan at palakasin ang kanilang chi at dugo. Ang epektong ito ang pinapangarap ng bawat mandirigma. Hindi alam ni Lin Zuan, kaya nang pumasok siya, hindi ito regular na pasukan ngunit sa pagkakataong ito ay iba na. Nagtanong siya partikular, para hindi siya magkamali. Hindi nagtagal, dumating si Lin Zuan sa lugar kung saan siya tumuloy sa unang pagkakataon. Sa orihinal, nakaramdam siya ng init at manhid sa lugar na ito, ngunit ngayon ay halos wala na siyang nararamdaman. Pagpasok pa sa loob, mas tumaas ang temperatura, at hindi nagtagal ay nakakita siya ng isang stone tablet. Ang tapyas ng bato ay pula sa buong, ang ibabaw nito ay natatakpan ng mga pulang linya, at isang mainit na init ang nagmumula sa ibabaw nito. Dito, mayroon ding ilang malalaking pulang karakter na nakasulat dito, Flame Mountain, ikalawang palapag. Pagtingin sa stone tablet, tumanggo si Lin Zuan. Tila ito ang hangganan sa pagitan ng una at ikalawang palapag. Sa isang flash ng figure, pumasok si Lin Zuan sa ikalawang palapag. Oo naman, ang temperatura sa ikalawang antas na ito ay mas nakakatakot kaysa sa unang antas, at kahit isang ordinaryong pangalawang antas na kagalang-galang na tao ay maaaring hindi makayanan ang heatwave. Gayunpaman, walang naramdaman si Lin Zuan. Ginamit niya ang kapangyarihan ng yelo, at ang kanyang katawan ay napuno ng nagyayelong aura, na humaharang sa lahat ng init. Sa isang hakbang ay mas bumilis ang kanyang takbo at tumakbo siya patungo sa ikatlong palapag. Mayroon ding purple-red stone tablet sa junction ng ikatlo at ikalawang palapag, ngunit ang stone tablet na ito ay mas malaki kaysa sa ngayon. Bukod dito, maraming mandirigma ang natipon sa harap ng batong tableta sa sandaling ito. Mabilis na sumugod si Lin Xuan Hao. Gusto niyang makita kung ano ang maaaring makaakit ng atensyon ng mga taong ito at ang mga taong iyon na orihinal na nakapaligid sa monumento ng bato ay napalingon nang marinig nila ang tunog ng paglusob sa hangin sa likuran nila. Halatang natigilan sila saglit nang makita nila si Lin Zuan, at saka sila umiti. Si Junior Kuya Lin pala. Kuya Lin, matagal ko nang hinahangaan ang pangalan mo. Isang grupo ng mga tao ang ngumiti at bumati sa isa't isa. Pagamat si Lin Zuan ay isang freshman, ang kanyang nakaraang buhay at kamatayang pakikipaglaban kay Yan Qingfeng ay naging tanyag sa kanya sa buong kolehiyo. Dapat mong malaman na sa oras na iyon, si Lin Zuan ay nasa pangalawang langit lamang, ngunit nagawa niyang patayin si Yan Qingfeng, na nasa ikatlong langit. Ang pagkabigla na ito ay talagang nakakatakot. Igit pa rito, hindi mahina ang kasalukuyang rangkang ni Lin Zuan. Siya ang ikatatlumpong malakas na tao sa Schwanzen List. Ang gayong tao ay dapat igalang ng lahat saan man siya magpunta. Siguro kung ano ang tinitingnan mo. Nakangiting bati ni Lin Zuan sa mga taong ito, at pagkatapos ay nagtanong ng may pagkalito. Ito ang Boundary Monument ng Flame Mountain. Anumang lugar na may ganitong uri ng Boundary Monument ay nagmamarka sa susunod na antas. Alam ko ito, ngunit ano ang ibig sabihin ng pangalan sa gilid na ito? Tanong ni Lin Zuan. Nalaman niya na ang stone tablet na ito ay hindi lamang mas malaki kaysa dati, ngunit naglalaman din ng ilang karagdagang impormasyon. Oo, ang pangalan na nakatala dito ay isang rangkang din, katulad ng Schwanzen List, ngunit hindi ito isang cultivation rangkang, ngunit isang rangkang ng sprint level sa Flame Mountain. Iyon na, tumango si Lin Zuan, pagkatapos ay tumingin ng mabuti. Sa susunod na sandali, nakakita siya ng maraming pamilyar na pangalan. Bagamat ang mga rango ay nirerango ayon sa mga rango ng sprint sa Flame Mountain, karamihan sa mga ito ay nirerango ayon sa Xuanzen Rangkang. Ang una sa listahan ay natural na si Dugo Aushan, na umabot na sa ikawalong antas. Sumunod ay si Li Yunfei, sa ikapitong palapag. Shi Hao, Ikaanim na palapag. Red Pagoda, ikaanim na palapag. Willow Spear, ikaanim na palapag. Sa likod ng bawat pangalan ay may katumbas na antas ng Flame Mountain. Ang ganitong uri ng rango ay isang uri ng lakas, at ang karangalan ay isang paraan para sa akademya upang pasiglahin ang mga disipulo ng Shanwu Academy. Hindi lamang iyon, natuklasan din ni Lin Zuan ang isang kawili-wiling bagay, iyon ay, maraming kakaibang pangalan ang lumalabas dito, ngunit ang mga pangalang iyon ay hindi lumabas sa listahan ng Xuanzang. Ano ang ibig sabihin nito? Ibig sabihin, maraming makapangyarihang tao ang hindi nakapasok sa Xuanzang list. Hindi sa hindi sila malakas, ngunit ayaw nilang. Ito ay isang tunay na low-key na tao. Kahit na ang pag-akyat sa Schwanzen List ay may malaking pakinabang, dahil maaari kang makakuha ng malakas na espiritwal na suporta at makakuha ng isang mahusay na reputasyon, mayroon ding maraming mga kawalan. Ang bawat isa sa mga listahang iyon ay pinag-aralan ng hindi mabilang na beses, kabilang ang kanilang mga diskarte, lihim, at lakas. Sanay akong maghintay bago gumawa ng aking hakbang, kaya natatakot ako na ang lahat ay naisip na ng iba. Pagamat lahat ay may lihim na card, karamihan sa mga ito ay nabubunyag. Alam mo, hindi lahat ay handang ipakita ang impormasyong ito. At least mula sa mga hindi-pamilyar na pangalan na ito, makikita na maraming mabubuting tao ang ayaw na mapabilang sa Schwanzen List. Gaya ng inaasahan ng Shanwu Academy, Crouching Tiger, Hidden Dragon. Kuminga ng malalim si Lin Zuan. Nalaman niyang minamaliit niya ang mga disipulo ng Shanwu Academy noon, ngunit binigyan lamang niya ng pansin ang isang listahan ng Xuanzhen at hindi pinansin ang mga mababang ki na malalakas na lalaki. Bilang karagdagan sa mga hindi pamilyar na pangalan na iyon, may dalawa pang pangalan na nakaakit ng atensyon ni Lin Zuan. Ang isa ay natural na number one na si Dugu Aushan. Siya lang ang nagmadali sa ikawalong antas ng Flame Mountain. Ang isa pa ay si Li Yunfei, na pumapangalawa. Pagamat hindi pa niya naabot ang ikawalong antas, naabot na rin niya ang ikapitong antas. Ito ang pag-iral na pangalawa lamang sa Dugu Ocean, at iniwan ito ang lahat. Pinigyang pansin ni Lin Zuan ang dalawang taong ito, ngunit magkaiba ang mga dahilan. Pinigyan niya ng pansin si Dugu Ocean dahil muntik na siyang maging mythical legend sa akademya. Kung tungkol sa pagbibigay pansin kay Li Fei, ito ay dahil sa babala kahapon. Si Lin Zuan ay hindi isang taong hinahayaan ang iba na mangbuli sa kanya. Gagantihan niya ng gusto ang babala kahapon. Hindi ko alam kung saang palapag ako maaaring sumugod. Piglang naging interesado si Lin Zuan sa Flame Mountain. Kung talagang hindi siya masyadong sigurado noon, iba na ngayon. Ang Ice Marshal Soul na ginamit niya ay kayang pigilan ng init ng apoy, at baka makagawa siya ng milagro. Kamakawe sa iba, umindayog si Lin Zuan at mabilis na pumasok sa ikatlong palapag. Hindi nagtagal, sa ikaapat at ikalimang palapag, lumipad si Lin Zuan ng walang tigil. Ang ikaapat na antas ay nangangailangan ng napakalakas na presensya ng isang pangalawang antas na kagalang-galang, habang ang ikalimang antas ay nangangailangan ng kakayahan sa pakikinig ng isang ikatlong antas na kagalang-galang. Gayunpaman, hindi ito ganap ang isang pangalawang antas na kagalang-galang na tao tulad ni Lin Zuan, na napakalakas, ay natural na maaaring pumasok. Naramdaman ang nakakatakot na init sa ikalimang palapag, huminga ng malalim si Lin Zuan. Alam niyang hindi ito ang kanyang limitasyon, kaya tumingin siya ng mas malalim, kung nasaan ang ikaanim na palapag. Sa Flame Mountain, maliban kina Dugo Ocean at Leon Fei, ang iba ay umabot lamang sa ikaanim na antas. Tinansya ni Lin Zuan na maaabot niya ang ika na palapag sa kanyang lakas, kaya mabilis siyang umakyat sa ika na palapag. Boom! Pagkapasok na pagkapasok niya sa ika na palapag, isang nakakatakot na apoy ang mabilis na dumating. Ang apoy ay sobrang nakakatakot, na may dalang nakakatakot na kapangyarihan, na parabang susunugan nito ang lahat. Ang mga ordinaryong pangatlong antas na kagalang-galang ay hindi maaaring makipagkumpetensya at malamang na masunog sa abu sa isang iglap. Gaya ng inaasahan sa ika na palapag, talagang napakalakas nito kaya't walang sinuman sa paligid ang namangha. Kasabay nito, ang kanyang mga kamay ay hindi nakailaw. Ikinumpas niya ang kanyang mga palad, at ang bahay ay napuno ng kapangyarihan ng yelo isang frost lotus ang namumulaklak sa kanyang kamay, na nagpakawala ng nakakatakot na kapangyarihan ng yelo at bumangga sa paparating na apoy. Ang yelo at apoy ay nagsalubong, ang walang laman ay gumagawa ng sumisitsit na tunog, hindi mabilang na puting ambon ang tumataas, na sumasakop sa nakapalibot na lugar, at pagkatapos ay parehong naglaho ng sabay, na nagiging espiritual na enerhiya. Matapos ikalat ang apoy, tumingin si Lin Zuan sa paligid. Ang mundong ito ay lubhang nakakatakot. Ang mga apoy ay kumikislap sa lahat ng dako, ang kalangitan ay pula, at ang mga ulap ay ganap na pinalamutian ng mga apoy. Ang espasyo ay parang isang malaking bapur, na tila pinatuyo ang lahat. Tinansya ni Lin Zuan na ang napakalakas na mga kagalang-galang na pangatlong antas lamang ang maaaring manatili dito. Ang pinakamataas na record ng mga tao tulad ni Bing Ling, Yan at iba pa ay nasa ika na antas na ito. Batay sa impormasyong ito, alam ni Lin Zuan na ang ikapitong palapag ay magiging mas nakakatakot. Alam mo, si Bing ay isa ring Ice Attribute Warrior, at mayroon din siyang dugong yelo. Kahit ganoon, sa ika na palapag lang siya makakapag-stay. May isip mo kung gaano katekot ang ikapitong palapag na ito. Ngunit nagpasya si Lin Zuan na subukan ito dahil sinabi sa kanya ng maitim na pulang dragon na ang apoy dito ay hindi sapat upang masira ang selyo sa loob ng kristal na bungo. Walang ibang dahilan kundi basagin ang selyo sa loob ng bungo ng kristal, gusto rin ni Lin Zuan na makapasok sa ikapitong antas. Iyon ang selyo na iniwan ng hari, na harap sa taksong ito, hindi niya kayang labanan. Bukod dito, may tiwala si Lin Zuan sa kanyang sarili. Bilang karagdagan sa Ice Lotus Spirit, mayroon din siyang Red Lotus Armor. Naniniwala siya na bagamat nakakatakot ang ikapitong antas, maaari pa rin niyang makapasok dito. Pagkatapos huminga, tumakbong muli si Lin Zuan. Hindi nagtagal, lumitaw ang Boundary Monument sa ikapitong palapag sa larangan ng Pangitain, at maraming mandirigma ang nakaupo malapit sa Boundary Monument. Ang mga makakarating sa ika na palapag ay natural na hindi kilalang tao, ngunit ilang makapangyarihang tao. Ang mga taong ito ay makapangyarihan, ngunit maaaring wala silang lakas upang maabot ang ikapitong palapag. Gayunpaman, sila ay nakaupo sa pasukan ng ikapitong palapag. Gusto nilang maramdaman at makibagay sa nakakatakot na alun ng init ng ikapitong palapag sa lalong madaling panahon, para balang araw makapasok sila sa ikapitong palapag. Pitong laro, ang unang release ng Dagger. Ang pagdating ni Lin Zuan ay natural na nakakuha ng atensyon ng mga taong ito. Kung tutusin, hindi naman mahina ang mga makakapunta rito. Nang makita nila ang mukha ni Lin Zuan, lahat sila ay natigilan, ngunit pagkatapos ay mabilis silang gamaan. Pagamat si Lin Zuan ay may kultibasyon lamang na antas ng ikalawang langit, siya ay mas malakas kaysa sa karamihan ng mga mandirigma ng ikatlong langit, kaya hindi nakakagulat na siya ay makapunta rito. Maraming tao ang nag-isip-isip kung gaano kalayo ang mararating ni Lin Zuan, dahil habang papalapit siya sa pasukan sa ikapitong palapag, mas nakakatakot ang temperatura sa kanyang bibig. Kaya naman, iba rin ang posisyon ng mga taong ito na nakaupong nakakrus ang paa, ang pinakamalapit sa pasukan ng ikapitong palapag ay isang mandirigma na nakaupong nakakross sampung metro ang layo. Ang kanyang pangalan ay Zhang Jiang, at hindi siya nakapasok sa Xuanzen list, ngunit ang katotohanan na siya ay nakaupo dito ay sapat na upang ipakita na ang kanyang lakas ay talagang nakakatakot at maaaring higit pa kaysa kay Bingling at iba pa. Ang iba ay may mga trace na 20 metro ang layo, 30 metro ang layo, 50 metro ang layo at ang pinakamalayo ay 200 metro ang layo. Tinatansya ng mga taong ito na ang lakas ni Lin Zuan ay maaari lamang umabot ng humigit kumulang 150 metro, at maaaring hindi na niya ito makayanan pa. Gayunpaman, nagulat ang lahat, hindi nagtagal ay umabot si Lin Zuan sa 150 metro, ngunit hindi huminto ang kalaban, ngunit tumakbo pasulong sa napakabilis na bilis. How is it possible? Lakas na naman ng lalaking to. Nagulat ang marami. Ang mga aksyon ni Lin Zuan ay lumampas sa kanilang inaasahan, at halatang minamaliit nila ang isa't isa. Mukhang hindi dapat minamaliit ang bagong estudyanteng ito. Bahagyang nagulat ang marami, ngunit sa sumunod na sandali, nagbago ang ekspresyon ng mukha nila, na parang nakakita ng multo. Si Lin Zuan ay napakabilis, tumatawid ng isang daan at limampung metro sa isang iglap isang daang metro, limampung metro, tatlumpung metro. Hindi pa humihinto ang kabilang partido, na ikinagulat ng lahat. Dapat mong malaman na kahit ang nangungunang tatlumpung tao sa Death Suan Zone List ay hindi makayanan ang ganoong uri ng temperatura. Sa huling sampung metro, hindi pa rin bumagal si Lin Zuan, ngunit sumugod pa sulong sa mas mabilis na bilis. Ano ang ginagawa ng lalaking ito? Maging ang puso ni Zhang Jiang ay tumibok ng malakas at ang kanyang mukha ay nagbago ng husto. Alam mo, 10 meters na ang limit niya. Going forward, kahit siya ay hindi makayanan. Gayunpaman, gusto pa rin ng kalaban na mag-sprint. Ayaw niyang pumasok sa ikapitong palapag, bulalas ng isang tao. Pagtingin sa ganito, napaka-posible. Nababaliw na ba siya? Walang makakapasok sa ikapitong palapag maliban kina Li Yunfei at Dugu Aushan. Piglang tumibok ang puso ng lahat ng makita ang mga kilos ni Lin Zuan. Gusto talaga ng kabilang partido na pumasok sa ikapitong palapag. Hindi ba ito isang gawa ng paghahanap ng kamatayan? Alam mo, maraming henyo sa Shanwu Academy, pero dalawang tao lang ang makapasok sa ikapitong antas. May isip mo ang katakutan ng ikapitong antas. Pagamat malakas si Lin Zuan, hindi siya ganoon kalakas. Sa makatuwid, sa mata ng lahat, ang kasalukuyang pagkilos ni Lin Zuan ay katumbas ng paghahanap ng kamatayan. Nako, napakabata mo pa. Sa tingin mo ba ay hindi ka na magagapi pagkatapos mong talunin si Yan Xingfeng? Oo, maraming tao ang makakatalo kay Yan Xingfeng, ngunit ang mga taong iyon ay malamang na hindi nang ahas na pumasok sa ikapitong antas. I guess it won't long before he regret it. Lahat ay umiling, hindi mataas ang tingin kay Lin Zuan. Hindi pinansin ni Lin Zuan ang mga salitang ito at mahinang sumigaw. Ang kapangyarihan ng yelo ay lumundag sa kanyang katawan at mabilis na tinakpan ang kanyang buong katawan, na bumubuo ng asol na ice armor. Kasabay nito, ang kanyang kamawo ay natatakpan din ng isang makapal na layer ng hamog na nagyelo, tulad ng isang asul na guantes, dala ang nakakatakot na kapangyarihan ng yelo. Pagkatapos, sinuntok niya at tinamaan ng malakas ang harapan. Ang lakas ng yellow hindi ko ine-expect na ganun pala kalakas ang kapangyarihan ng yelo niya, no wonder he dare to try to enter the seventh level. Nang makita ang eksenang ito, napasigaw ang ilang tao. Ang yellow at apoy ay magkasalungatan. Kung ang isang mandirigma ay may malakas na kapangyarihan ng yelo sa kanyang katawan, natural niyang mapipigilan ang apoy. Ang mga taong ito ay nagtutuo ng pansin. Hindi nila alam kung gaano kalakas ang kapangyarihan ng yelo ni Lin Zuan. Walang kwenta. Napaka-espesyal ng apoy sa ikapitong palapag. Kahit na may kapangyarihan ka ng yelo, baka hindi ka makapasok. Bahagyang umiling si Zhang Jiang. Sa pagkakaalam niya, si Bing Ling ay may kapangyarihan ng yelo, ngunit nabigo rin siyang makapasok sa ikapitong antas, kaya sa kanyang opinyon, si Lin Zuan ay walang exception. Habang nag-uusap ang mga taong ito, ang kamao ni Lin Zuan ay tumama na sa junction sa pagitan ng ikapito at ikaanim na palapag. Boom! Piglang nag-vibrate ang isang invisible wave, at isang translucent light curtain ang lumitaw sa junction, na naglalaman ng sobrang nakakatakot na init. Sa sandaling lumabas ang ilaw na screen, ang mga kalapit na mandirigma ay natakot at namutla, lalo pa ang pagpasok sa ikapitong antas. Natural na naramdaman ni Lin Zuan ang nakakatakot na init. Nang walang pag-aalinlangan, mabilis niyang ginamit ang Ice Lotus Martial Spirit. Isang asul na Ice Lotus ang namumulaklak sa kanyang kamao, napakalinaw at napakalamig. Ice Lotus Martial Spirit, galit na sigaw ni Lin Zuan, at pagkatapos ay namulaklak ang asul na Ice Lotus na may malamig na liwanag at tumama sa light curtain sa harapan. Piglang tumunog ang isang tunog na nagpapamanhid sa anit, at ang translucent light curtain ay nagiba-iba rin ng marahas, bawat alon ay naglalabas ng labis na nakakatakot na enerhiya. Si Zhang Jiang at ang iba pa ay tumayo at mabilis na umatras, ang kanilang mga mata ay kumikinang sa takot. Nakakatakot ang kapangyarihang ito kaya hindi sila nang ahas na lumaban. Gayunpaman, ang kanilang mga mata ay nakatuon sa harapan. Nang makitang hindi pumutok ang magaan na kurtina, napakaraming tao ang umiling. Ito ay tulad ng inaasahan nila. Emf, alam ko, paano siya sumabog? Oo, kahit na ang ikatatlumpo sa Schwanzen list ay makapangyarihan, hindi ito sapat para makita dito. Sa tingin mo ba ay hindi ka magagapi? Marami ang nanunuya. Bahagyang umiling din si Zhang Jiang. Sa katunayan, bagaman malakas ang kapangyarihan ng yelo ni Lin Zuan, malamang na hindi ito sapat na malamig. Kahit si Bingling ay hindi pumasok, paano nakapasok si Lin Zuan? Nang makitang nabigo ang Ice Lotus Spirit na tanggalin ang translucent red light curtain, natigilan din si Lin Zuan, ngunit sa sumunod na sandali, sa kanyang kaliwang kamay, isang pulang aura ang mabilis na umusbong at muling naging isang nagniningas na lotus. Ang Fire Lotus ay naglalaman din ng kamangha-manghang init. Katangian ng sunog, laking gulat ng lahat nang makita nila ang puntod na ito na halos magkagat sila ng kanilang mga dila. Parang hindi pa sila nakakita ng dual attribute warriors at ang iba ay may tatlong katangian, ngunit ito ang unang pagkakataon na nakita nila ang dalawahang katangian ng yelo at apoy. Mahirap para sa kanila na isipin kung paano ligtas na may sama ang gayong ganap na magkasalungat na katangian sa isang tao. Sa susunod na sandali, sa ilalim ng gulat na tingin ng lahat, pinagsanib ni Lin Zuo ang mga bulaklak ng lotus sa kanyang dalawang palad. Pagkatapos, lumitaw ang kalahating pula at kalahating asul na bulaklak ng lotus, at isang kakaibang kapangyarihan ang lumabas. Boom! Sumayaw ang mga palad ni Lin Zuan at muling tumama sa mapusyaw na kurtina sa kanyang harapan. Kakaka! Isang tunog na parang nabasag na salamin ang narinig, at isang bitik ang napunit sa translucent light na kurtina sa harap, at pagkatapos ay unti-unting lumaki. Ano ba talagang sumabog? How is this possible? Nang makita ang eksenang ito, nagulat ang lahat at hindi makapaniwala. Gayunpaman, tumingin si Lin Zuan sa pasukan ng walang pag-aalinlangan. Tinaktak niya ang kanyang paa at agad na pumasok na parang isang espada. Bang bang bang. Ang nakakatakot na apoy ay parang mga alon, na dumarating ng labis. Sumayaw ang apoy, nang inag ang lupa, at tila sinusunog ng nakakatakot na init ang buong kalawakan. Tiningnan ni Lin Zuo ang eksena sa kanyang harapan at ang kanyang puso ay nabigla. Ang kakilakilabot ng ikapitong antas na ito ay nasa kanyang imahinasyon pa rin at may mga nakakatakot na apoy na tumatama sa lahat ng dako sa mundo. Hindi lamang mayroon itong nakakapasong enerhiya, ngunit mayroon din itong malakas na presyon na nagpapahirap sa mga tao. Bilang karagdagan sa nagniningas na pulang apoy, mayroon ding mas magaan na asol na apoy, na naglalabas ng malabo na liwanag. Ang apoy na ito ay mas nakakatakot. Kahit na si Lin Zuan ay may ice spirit martial spirit, tila hindi niya ito kayang makipagkompetensya. Pukod dito, iba ang lupain dito sa inaakala niya. May mga naglalakihang halijing bato kung saan saan, nakatayo doon na parang kagubatan. Ang ikinagulat ni Lin Zuan ay ang asul na apoy na ito ay madaling masunog ang ikatlong antas na kagalang-galang hanggang mamatay, ngunit hindi nito nasusunog ang mga halijing bato. Gaya ng inaasahan sa ikapitong antas, talagang kakaiba ito. Nagulat si Lin Zuan. Kasabay nito, ginamit niya ang pulang lotus armor upang takpan ang kanyang katawan ng isang multo. Dalawang malalakas na depensa ang nagpahintulot sa kanya na tuluyang manatili sa ikapitong antas. Kasabay nito, naiintindihan din niya sa kanyang puso kung bakit dalawang tao lang ang nakapasok sa ikapitong palapag. Masyadong nakakatakot ang apoy dito, at mahirap makipagkumpetensya sa kapangyarihan ng yelo ng mag-isa. Ngunit ang ikinatuwa niya ay bagamat nakakatakot ang apoy dito, mayroon din silang mga kondisyon para masira ang selyo. Nagulat si Lin Zuan, at pagkatapos ay commandat ang kanyang figure, lumilipad pa na parang after image hindi nagtagal, nakarating siya sa batong kagubatan, nang medyo palapit ang mga paa, damapa siya sa isang haliging bato na parang isang malaking ibon at naupo na nakakrus ang paa. Sa kanyang paligid, may mga bughaw na apoy na humahampas, sa kanyang pagupo, ang mga asul na apoy ay lalong dumami, na bumubuo ng mga kumpol ng mga asul na apoy na bola na mabilis na umiikot sa paligid, pinipilipit ang kawalan. Tumingin si Lin Zuan sa mas maraming asol na apoy sa paligid niya, huminga ng malalim, at pagkatapos ay ginamit ang kanyang espiritual na kapangyarihan upang magpakawala ng puwersa ng yelo. Pigla, ang nakapalibot na apoy ay naging naiinip, pumutok ng malakas, at naglalabas ng nakakatakot na apoy. Paano nila hahayaan na umiral ang kapangyarihan ng yelo sa isang mainit na lugar? Kaya sa susunod na sandali, ang mga asul na apoy na iyon ay tumibok ng gusto at nagsimulang tumakbo patungo kay Lin Zuan. Napapaligiran ng marahas na puwersang iyon, si Lin Zuan ay mayroon ding seryosong ekspresyon sa kanyang mukha, ngunit hindi niya ito hinarangan, ngunit hinayaan niyang tumalo ng apoy. Sa ilalim ng init na ito, ang kawalan ay naging baluktot, at ang hindi mabilang na asol na apoy ay lumundag patungo kay Lin Zuan, agad siyang binalot. Bang bang bang! Isang mahinang tunog ang tumunog, na resulta ng asol na apoy na tumama sa pulang Lotus Armor. Anak, kung gusto mong painitan ang katawan mo sa init ng apoy, tanggalin mo ang pulang Lotus Armor. Sabi ng Dark Red Dragon sa boses. Mabuti. Kinagat ni Lin Zuan ang kanyang mga ngipin, tila may kabaliwan sa kanyang mga mata. Sa sumunod na sandali, inalis niya ang anino ng pulang Lotus Armor at ginamit ang kanyang katawan upang labanan ang asol na apoy. Sa isang iglap, napasigaw siya, at parang sesebog ang buong katawan niya, na walang kirot. Ang mga asul na apoy na iyon ay tila maliit, kasing laki lamang ng isang kamao, ngunit naglalaman ng mga ito ng sobrang nakakatakot na init na para bang susunugan siya ng mga ito. Nagulat si Lin Zuan, at ang kanyang mukha ay naging pangit. Sa orihinal, nakasuot siya ng pulang lotus armor, ngunit ang kanyang pangunawa sa init ng paligid ay hindi masyadong halata, ngunit ngayon na binawi niya ang pulang lotus armor, Talagang nararamdaman niya ang nakakatakot na kapangyarihan na nilalaman ng asul na apoy. Gayunpaman, dahil naglakas-loob siyang tanggalin ang Red Lotus Armor, nagkaroon siya ng kumpiyansa na labanan ang mga apoy na ito. Kinagat ni Lin Zuo ang kanyang mga ngipin at mabilis na pinatakbo ang Immortality Art, naginamit ang kanyang malakas na kakayahan sa pagbawi. Hangga't hindi siya mamamatay, ang kakayahan sa pagbawi ng immortal art ay makapagbibigay daan kay Lin Suan na manatili rito. Sumasayaw ang mga sinag ng asul na apoy, na tumatakip sa ibabaw ng kanyang katawan, at marami sa kanila ay tumagos pa sa kanyang katawan. Piglang sumakit ang sakit na napunit, na parabang iniihaw ang kanyang katawan sa isang mami. Kinagat ni Lin Zuan ang kanyang mga ngipin, ang kanyang mga mata ay namumula, at pinilit niya ang kanyang sarili na tiisin ang sakit, dahil natagpuan niya na kung saan man nasusunog ang asol na apoy, ang espiritwal na kapangyarihan doon ay nagiging mas puro, at mayroon pang ang isang malakas at sobrang komportableng pakiramdam na nagmumula, doon. Tuwang-tuwa si Lin Zuan nang makita ang asol na apoy na nagpapainit sa kanyang katawan. Pakiramdam niya ay kumain siya ng isang kayamanan mula sa langit at lupa. Napakalakas ng epekto, naramdaman ni Lin Zuan ang mga pagbabago sa kanyang katawan, at ang kanyang mukha ay biglang naging masaya. Pagamat may napunit na sakit, ang sakit ay wala dahil sa mga pagbabago sa kanyang katawan. Hahaha, sobrang saya. Tumangala si Lin Zuan sa langit at tumawa, ang tunog ay nag-vibrate sa lahat ng direksyon, at pagkatapos ay isa pang alo ng kapangyarihan ng yellow ang lumundag sa itaas ng kanyang ulo at tumama sa kalangitan. Halika, young master, kakayanin ko, etenggal ni Lin Zuan. Bilang tugon sa mapanuksong pag-uugaling ito, ang nakapalibot na apoy ay naging galit na galit, at hindi mabilang na apoy ang tumalon at umuungal, na nagmamadali patungo kay Lin Zuan. Inilabas ni Lin Zuan ang kristal na bungo at inilagay ito sa kanyang harapan, inilantad ito sa asol na apoy. Boom! Hindi mabilang na asol na apoy ang tumalon at tumama sa kristal na bungo. Ang mababang tunog ng banggaan ay umalingaw-ngaw na parang namumula na kulog, at ang kristal na bungo ay namumulaklak ng makulay na liwanag, na bumubuo ng isang magaan na kurtina, na humaharang sa lahat ng apoy. Anong makapangyarihang selyo, nararapat itong maging ulo ng hari? Nagulat din si Lin Zuo nang makitang kayang labanan ng kristal na bungo ang asul na apoy, ngunit pagkatapos ay muli niyang pinalabas ang kapangyarihan ng yelo, sumasabog sa lahat ng direksyon, na umakit ng mas maraming apoy. Hindi ako naniniwala, hindi kita masasaktan sa pagkakataong ito. Kinagat ni Lin Zuan ang kanyang mga ngipin, na may bakas ng kabaliwan sa kanyang mga mata. Nakakabaliw ang diskarte na ito. Kung may naririto, matatakot sila hanggang sa mamatay, dahil ang mga asol na apoy na iyon ay hindi lamang binomba ang kristal na bungo, kundi pati si Lin Zuan ay kasama. Sa madaling salita, nang binomba ang kristal na bungo, si Lin Zuan ay inatake din ng mga asol na apoy na iyon. Ito ay lubhang mapanganib, at maaari kang masunog hanggang sa maging abo kung hindi ka mag-iingat. Bang bang bang. Hindi mabilang na mga kalabog ang narinig, nanginginig sa lahat ng direksyon. Ang buong espasyo ay inihaw, at nagkaroon pa nga ng mga bitek sa ilang lugar. May isip ng isang tao ang takot sa asul na apoy na ito. Gayunpaman, sa ngayon, ang mga asol na apoy na iyon ay hindi nagawang sabog ang limang kulay na light curtain na nabuo ng kristal na bungo. Ngunit ito ay hindi walang anumang epekto, hindi bababa sa limang kulay na light curtain ay mas madilim na dati. Nagulat si Lin Zuan. Hindi niya inaasahan na magiging ganoon kalakas ang pagbubuklod sa iyo, ngunit sa parehong oras, labis din siyang nagulat. Upang magkaroon ng ganoon kalakas na selyo, Tiyak na mayroong magandang bagay sa loob. Pinalakas nito ang kanyang determinasyon na makuha ito. Napaka-espiritual ng mga asol na apoy na iyon. Nang makitang hindi maalis ang limang kulay na light curtain sa loob ng mahabang panahon, sila ay nagalit. Hindi mabilang na apoy ang nagtipon upang bumuunang isang asol na sibat, naglalabas ng umaagos na liwanag, at mabangis na tumusok patungo sa kristal, bungo. Ang buong sibat ay malinaw na kristal, ganap na gawa sa apoy, at naglalaman ng nakakatakot na init. Mabilis itong nahulog na parang sibat ng mga Diyos at demonyo. Isang malakas na tunog ang tumunog, at ang buong kagubatan ng bato ay nang ineg, at ang limang kulay na light curtain ay biglang nagliwanag, na bumubuo ng isang malaking puwersa na nagpatalsak sa asol na sibat ng apoy. Huho, ang liwanag ng bubog na bungo ay lalong lumiwanag, na parang naiirita. Isang maraming kulay na liwanag ang namuo sa dalawang butas ng mata na humahampas sa hangin. Ang kristal na bungo ay tila buhay, naglalabas ng mas maliwanag na liwanag na lumalaban sa nakapalibot na asul na apoy. Nagulat din si Lin Zuan. Hindi niya inaasahan na ganoon kalakas ang selyo ng Crystal Skull. Ang asul na sibat ng apoy ay ngayon lang nagbanta sa kanyang buhay, ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon ay nabigo itong masira ang selyo ng kristal na bungo. May isip mo kung gaano kakila kilabot ang selyo ng hari. Gayunpaman, minamaliit pa rin niya ang selyo na iniwan ng hari. Sa loob ng dalawang buong araw, hindi naalis ng asol na apoy ang limang kulay na light curtain. Hindi lang iyon, mas naging miserable si Lin Zuan. Nagdusa siya sa asol na apoy sa loob ng dalawang buong araw. Ito ay isang uri ng malaimpyernong pagpapahirap, at ang nakakatakot na apoy ay nagpapahina sa kanya ng ilang beses, Munit sa kabutihang palad, siya ay nagngangalit ng kanyang mga ngipin at nagtsyaga. Ngayon, ang kanyang katawan ay sunog at itim, tulad ng itim na karbon, na nagpamanhid sa anit ng mga tao. Mabuti na lamang at ang sekreto ng mahabang buhay ay may nakakatakot na kakayahan sa pagbawi, kung hindi ay maaaring siya ay naging isang mommy. Gayunpaman, ang piernong pagkasunog na ito ay may malaking epekto sa kanya. Ang katawan ay nanginginig at ang lumang itim na balat ay nalaglag, na nagsiwalat ng bagong balat. Ang mga naka-streamline na kalamnan ay puno ng lakas, at ang mukha ay malinaw na kristal. Ang balat ay hindi kasing pinong ng dati, higit pa kaysa dati. Matapos ang mahigit dalawang araw ng malaimpyernong pagsasanay, ang katawan ni Lin Zuan ay sumailalim sa mga pagbabago sa lupa. Ngayon sa kanyang pangangatawan, kahit na hindi siya gumamit ng anumang depensa, ang mga ordinaryong pangalawang antas na panginoon ay hindi maaaring magdulot ng anumang pinsala sa kanya. Ang ganitong uri ng pisikal na lakas ay maihahambing sa mga pantas na dalubhasa sa pisikal na pagsasanay. Sa katunayan, ito ay normal. Ang asul na apoy na ito ay sobrang nakakatakot at mayroon din itong kapangyarihan ng Diyos. Kahit sino man ito, kung ito ay magpapatuloy sa loob ng dalawang araw, ito ay tiyak na magdudulot ng mga pagbabago sa katawan. Siyempre, maliban kay Lin Zuan, natatakot ako nakakaunti lang ang makakatagal dito ng dalawang araw. Gayunpaman, ang sanhi ng kanyang sakit ng ngipin ay ang selyo ng Crystal Skull ay hindi pa nabuksan. Damn it, this seal is too powerful. Pangit ang itsura ni Lin Zuan. Dalawang araw na ang nakalipas mula noong atakihin, ngunit walang nangyari sa Crystal Skull. Paano kung pumasok sa loob at subukan muli, sabi ng madilim na pulang dragon. Iyon lang ang magagawa natin. Tumayo si Lin Zuan at tumingin sa kailaliman ng ikapitong palapag. Doon, mas maraming kagubatan na bato ang nakakalat sa buong lugar. Bukod dito, ang temperatura doon ay mas mataas at mas nakakatakot. Sa isang kislap ng kanyang katawan, umalis si Lin Zuan sa lugar at lumipad patungo sa malayo. Habang nasa loob, mas madidilim ang kulay ng apoy at mas nakakatakot ang temperatura. Sa huli, kahit na matapos ang dalawang araw ng pagtempera, hindi na kinaya ng katawan ni Lin Zuan. Sa sandaling ito, ang nakapaligid na apoy ay nagbago mula sa orihinal na mapusyaw na asol hanggang sa madilim na asol, tulad ng mabituing kalangitan at dagat, nakasing lalim ng dagat. Nakakapangilabot din ang init na nakapaloob dito. Bawat bakas nito ay nagpapabilis ng tibok ng puso ng mga tao at hindi sila nangangahas na maging pabaya. Makatitiyak si Lin Zua na kahit ang isang pangatlong antas na kagalang-galang ay magiging abo kaagad pagdating niya rito. Pagtingin sa paligid, nagulat si Lin Zuan. Naglabas siya ng isang spiritual grade treasure mula sa storage ring, at sa ilang sandali lang, ang spiritual grade treasure ay naging pool ng tinunaw na bakal. Nandito na. Hindi nang ahas si Lin Zuan na pumunta pa, dahil hindi na ito kayang suportahan ng kanyang katawan, at may posibilidad na masunog at sumabog anumang oras kung lalayo pa siya. Nakakrossleg muli, inilabas ni Lin Zuan ang kristal na bungo at ginamit ang naunang paraan upang palamigan ang kanyang katawan habang binobomba ang selyo ng kristal na bungo. Sa ganitong paraan, lumipas ang isa pang dalawang araw. Hindi pa nasira ang selyo ng crystal skull, ngunit medyo lumakas ang pangangatawan ni Lin Zuan. Ngayong nagawa na niyang umangkop sa temperatura ng madilim na asol na apoy, nagpasya siyang bumalik sa kailaliman. Sa pag-indayog ng kanyang figure, maingat na sumulong si Lin Zuan, hindi nang ahas na pumunta ng masyadong mabilis. Hindi nagtagal, nalaman niyang nawala ang asol na apoy sa paligid niya, at unti-unting lumitaw ang apoy ng lavender. Ang temperatura ng lilang apoy na ito ay mas mataas pa, isang bakas lamang at hindi na kinaya ni Lin Zuan. Okay, ito na. Hindi na naglakas-loob si Lin Zuan na pumunta pa. Umupo siya at inilabas ang kristal na bungo. Sa sandaling lumabas ang kristal na bungo, ang nakapaligid na lilang apoy ay naapektuhan at mabilis na natipon upang bumuo ng isang malaking lilang isda na mabilis na sumugod. Ang suntok na ito ay lubhang nakakatakot, ngunit ang resulta ng enerhiya ay naging dahilan upang si Lin Zuan ay medyo hindi makayanan. Sa mahinang inumin, mabilis niyang inihagis ang Red Lotus Armor Shadow upang takpan ang kanyang katawan. Boom! Sa kawalan, lumitaw ang isang maliwanag na pulang anino ng baluti na tumakip kay Lin Zuan na parang isang higanteng bundok. Sa sumunod na sandali, isang nakakatakot na heatwave ang sumugod at tumama sa multo ng Red Lotus Armor, na nagdulot ng dagandong na tunog. Gayunpaman, bagaman nanginginig ang multo ng Red Lotus Armor, ipinagtanggol pa rin ito ang sarili. Nang makita ang eksenang ito, nakahinga ng maluwag si Lin Zuan. Sa kabutihang palad, mayroon siyang pulang Lotus Armor Phantom, kung hindi, sa kanyang kasalukuyang lakas, ito ay magiging labis pa rin upang labanan ang mga lilang apoy. Tunay na makapangyarihan si Purple, at ang malaking lilang isda na nabuo ay mabangis na binomba ang limang kulay na light curtain, na naging sanhi ng marahas na pag-iba-iba nito. Mabilis ding nawala ang ilaw sa gilid na iyon. Masaya si Lin Zuan. Sa antas na ito, natatakot ako na hindi magtatagal bago masira ang limang kulay na light curtain, at sa sandaling iyon ang selyo sa kristal na bungo ay malamang na masira. Tiyak na, nababalot ng apoy ng lavender, ang makulay na liwanag na kurtina ay nanginginig ng husto, at ang liwanag ay naging mas liwanag at mas liwanag. Sa wakas, pagkatapos ng ilang suntok, hindi ito nakatiis at gumawa ng tunog ng pagklik. Nabasag sa lupa ang buong makulay na light curtain. Nawasak. Nang makita ang makukulay na light curtain na nabasag, napabulalas din si Lin Zuan, na puno ng labis na kaligayahan ang kanyang mga mata. Iniunat niya ang kanyang palad, pinalapot ang isang nagninangas na pulang liwanag na palad, mabilis na hinawakan ang bungo ng kristal, at pagkatapos ay hinayla ng malakas, at dinala sa kanyang tagiliran ang kristal na bungo. Naramdaman ang mga pagbabago sa bungo ng kristal, tuwang-tuwa rin si Lin Zuan, ngunit hindi niya ito direktang nakita at iniligpit. Masyadong nakakatakot ang lugar na ito ngayon, kailangan niyang pumunta sa isang ligtas na lugar nang inag ang kanyang katawan, at umatras si Lin Suan patungo sa likuran. Hindi nagtagal, dumating siya sa dark blue flame area. Pagamat nakakatakot ang apoy dito, nagawa ni Lin Suan na umangkop dito. Matapos mawala ang anino ng pulang lotus armor, umupo si Lin Suan sa isang halijing bato, pagkatapos ay kinuha ang kristal na bungo at tiningnan itong mabuti. Wala namang tao dito kaya wala siyang dapat ikabahala. Sa sandaling ito, ang bungo ng kristal ay naging mas malinaw na kristal dahil wala itong selyo, at ang limang kulay na liwanag ay napakasilaw. Huminga ng malalim, lumundag ang kaluluwa ni Lin Zuan at tumagos dito. Gayunpaman, nang madikit siya sa kristal na bungo, ang makulay na light curtain ay biglang lumiwanag at binalot siya. Pagkatapos ay nakaramdam ng pagkahilo si Lin Zuan, na parang hinihigop ang kanyang kaluluwa. Sa susunod na sandali, na parang nalilito ang oras at espasyo, dumating si Lin Zuan sa ibang espasyo. Ang paligid na tanawin ay lubhang nagbago, at ang asul na apoy mula sa dati ay wala na doon. Huwag kang mag-alala, ito dapat ang mundo sa loob ng Crystal Skull. Sabi ng Dark Red Dragon. Nang marinig ito, tumanggaw si Lin Zuan, at pagkatapos ay maingat na tumingin sa paligid. Medyo malabo ang paligid, parang hindi pa nagbubukas ang kaguluhan, at tanging ang eksenang nasa loob ng sampung talampakan ang paligid niya ang malinaw na nakikita. Sinubukan ni Lin Zuan na gumawa ng mga hakbang. Habang siya ay naglalakad, ang magulong ambon ay dahan daw ang kumalat at naging malinaw. Piglang nagkaroon ng tilamsik na tunog mula sa ibaba, tulad ng umaagos na tubig, at ang katawan ni Lin Zuan ay umindayog at lumipad pababa. Pagkatapos ay lumitaw ang isang ilog sa kanyang harapan. Isang malaking ilog, napakaitim. Ang itim na ilog sa ibaba ay lumundag na parang itim na dragon, walang katapusang umuungal. Nagulat si Lin Zuan. Nalaman niyang hindi pamilyar ang ilog sa ibaba. Ito ay ang sikat na Blackwater River. Ngunit ang Blackwater River sa sandaling ito ay iba sa nakita niya noon. Ang lumaragas ang itim na tubig ay may halong iskarlata na dugo at may malakas na masangsang na amoy. Hindi lamang iyon, sa buong Blackwater River, hindi mabilang na mga mandirigma ang mabangis na nakikipaglaban, at ang nakakatakot na enerhiya ay napakalaki sa paligid, na nakakagulat. Natagpuan ni Lin Zua na ang mga aura na iyon ay masyadong nakakatakot. Sila ay hindi mga ordinaryong mandirigma, ngunit napakalakas na mga tao na gumagalang sa langit. Ang mga taong ito ay napakalakas na kaya nilang wasakin ang mga bundok at ilog at basagin ang lupa sa isang pagtaas lamang ng kanilang mga kamay. Gayunpaman, ang malalakas na lalaking ito ay nakatanggap ng marahas na epekto sa sandaling ito. Nahati ang kanilang mga katawan, bumulwak ang dugo, at nahulog sila sa ilog na itim na tubig. Tama, lahat ng makapangyarihang lalaki na ito ay nahulog, tulad ng mga bulalakaw, na mabilis na namamatay. Naramdaman ni Lin Zuan na namamanhid ang kanyang anit at hindi makapaniwala kung anong uri ng kalaban ang maaaring magpabagsak sa lahat ng makapangyarihang walang katulad na pantas na ito. Tumangala siya at nabigla. Sa Blackwater River, mayroong isang malaking itim na lotus, tulad ng isang madilim na ulap, na tumatakip sa kalangitan at araw. Sa mga bulaklak ng lotus, bumaba ang hindi mabilang na mga pantas na may itim na damit. Bawat isa sa kanila ay may malakas na aura at malamig at malamig. May markang itim na lotus sa pagitan ng kanilang mga kilay. Ang mga taong ito ay walang ekspresyon ang mga mukha at galit na galit na inatake ang walang katulad na mga master sa kanilang paligid. Hindi lamang iyon, napakarami sa kanila na madalas nilang kinukubkob ang isang walang katulad na kagalang-galang ng dalawa o tatlong tao. Gaano man kalakas ang mga walang katulad na kagalang-galang na iyon, hindi nila nakayanan ang pagkubkob ng dalawa o tatlo ng mga kalaban ng parehong antas. Kaya hindi nagtagal, sunod-sunod ang pagkamatay ng maraming tao. Black Lotus Nang makita ni Lin Zua ng itim na lotus, ang kanyang katawan ay biglang nang ineg at siya ay natigilan. Pagamat hindi pa niya nakita ang eksenang ito, pamilyar sa kanya ang hitsura ng itim na lotus, ang itim na lotus na nagtatak sa mga ugat na espiritwal sa kanyang katawan ay eksaktong ganito. Muntik na niyang makalimutan ang bagay na ito, ngunit hindi niya inaasahan na dito, sa loob ng kristal na bungo ng hari, muli niyang makikita ang misteryosong black lotus. What on earth is this black lotus? Nagulat si Lin Zuan at muling tumingin dito. Nakita ko ang Blackwater River, ang labanan ay lubhang mabangis. Hindi mabilang na mga pantas mula sa Nine Heavens ang mabilis na nahulog at kahit ilang kalahating hari ay namatay sa pagsigaw. Sa oras na ito, isang mahabang dagandong ang dumating, ang tunog ay nakakatakot at ang kawalan ay nabasag. Kaagad pagkatapos, mabilis na pumasok ang isang makisig na binata. Ikinumpas niya ang kanyang mga palad at naglabas ng hindi mabilang na mga tabletas na agad na naging nakakatakot na mga halimaw at sumugod sa lahat ng direksyon. Saglit na nakontrol ang mga eksenang iyon ng patayan, hindi lang iyon, gumamit ng malaking itim na kaldero ang gwapong binata at patuloy na binomba ang lahat ng direksyon. Bawat suntok ay nagpapamutla sa mundo. King Daniel 10,000 Beast Cauldron. Nang makita ang eksenang ito, napabulala si Lin Zuan. Natuwa si Lin Zuan nang makita niya si Haring Niwas sa larawan. Pakiramdam niya ay dapat niyang malaman sa lalong madaling panahon ang dahilan ng pagkamatay ni Haring Niwa. Umingan ng malalim, tumingin ng mabuti si Lin Zuan. Bilang isang hari, si Haring Niu ay makapangyarihan, at nagtataglay din siya ng kayamanan sa antas ng lupa tulad ng One Show Cauldron, at ang kanyang kapangyarihan sa pakikipaglaban ay walang kapantay. Sa tuwing may gagawing pag-atake, maraming mandirigmang Black Lotus ang namamatay para siyang tigre na pumapasok sa kawan ng mga tupa, at walang makakalaban sa kanya. Ang sitwasyon ay mahusay, at ang mga mandirigman ng Black Lotus ay malapit ng patayin. Sa oras na ito, ang malaking Black Lotus sa kalangitan ay sumabog na may sinag ng liwanag. Pagkatapos, ang isang daliri ay pinindot pababa na parang isang haligi sa kalangitan. Sa pagbagsak ng isang daliri, nabasag ang mga bundok, nabasag ang kawalan, at hindi mabilang na mga black hole ang lumitaw. Ang walang katulad na mga kagalang-galang sa paligid ay natakot, sila ay tinangay ng resulta ng liwanag ng daliri, at ang kanilang mga katawan ay biglang nahati at naging dugong ambon. Maging ang mga black lotus venerables na nabubuhay pa ay walang pagbubukod, at naging abo sa resulta ng liwanag na ito. Sobrang nakakatakot. Ito lang ang kinalabasan, ngunit ang mga tunay na itim na daliri ay dumiliin patungo kay Haring Niwa. Si Haring Niu ay umungal ng malakas, binuhay ang cauldron ng sampung libong hayop ng buong lakas, at nilabanan ang isang itim na daliri. Sa sumunod na sandali, tila nag-freeze ang eksena, at lahat ng bagay sa mundo ay nawala, naiwan lamang ang isang maitim na daliri at ang lumalaban na pigir ni Haring Niwa. Off! Nag-spray ang dugo, at nabutas ang katawan ni King Niwa, at nahulog siya sa Blackwater River. Gayunpaman, ginamit pa rin niya ang kanyang huling lakas para isil ang Cauldron of 10,000 Beasts. Sa pagkamatay ni Haring Niwa, unti-unting lumabo ang buong larawan at tuluyang nawala. Si Lin Zuan ay ganap na natigilan, at ang kanyang puso ay nabigla. Hindi niya inaasahan na si King Niwa ay napatay sa pamamagitan ng isang daliri. Sa pag-iisip nito ay namamanhid ang kanyang anit at hindi siya makapaniwala. Si Haring Yu, siya ay isang hari, ang pinakamataas ay nasa kontinente ng Chanwo, ngunit hindi niya mapigilan ang isang daliri. Ito ay mahirap paniwalaan. Nakita rin ng Dark Red Dragon ang eksenang ito, na natiling tahimik, kumikislap ang kanyang purple gold na mata, hindi alam kung ano ang iniisip. Nakita mo na ang lahat. Isang mahinang boses ang lumutang. Piglang tumigas ang katawan ni Lin Zuan, at tumindig ang mga balahibo sa kanyang katawan. Tumalikod siya sa takot, at kasabay nito, ang lakas ng kanyang kaluluwa ay lumawak, naghahanap sa lahat ng direksyon. Huwag kang matakot, I mean no harm. Sa pagbagsak ng mga salita, nagbago rin ang nakapalibot na mga sandata ng kaguluhan, na bumubuo ng isang batang figure sa harap ni Lin Zuan. King Niwa, nang makita ang gwapong binata, natigilan si Lin Zuan at napasigaw. Huwag kang matakot, ito ay tanda lamang ng aking kaluluwa. Maanghang na sabi ni Haring New. Pagamat mukha siyang binata, may dala siyang walang katapusang pagbabago. Junior Lin Zuan, bigyan mo ng respeto ang nakatatanda. Sa pagharap sa isang king level strongman, si Lin Zuan ay hindi nang ahas na magpakita ng anumang pagtitiwala, kahit na ang kalaban ay isang marka ng kaluluwa. Ang pangalawang antas lamang ng paglilinang ay hindi inaasahan, ngunit maaari nitong masira ang aking selyo. Nagpakita si Haring Yu ng bakas ng pagkagulat. Sa hindi inaasahan, ito ay isang pangalawang antas na kagalang-galang na sa wakas ay sinira ang selyo, ngunit dahil maaari kang pumunta dito, maaari itong isa alang alang na tayo ay itinadhana. Tiningnan ni Lin Zuan ang malabong figure sa kanyang harapan, nabigla ang kanyang puso, at marami siyang gustong itanong. Senyor, ano ang mga itim na daliri na iyon at anong uri ng pag-iral ang itim na lotus? Huwag kang magtaka. Mapait na ngumiti si Haring new Pagaman sa iyong pangunawa, ang hari ang pinakamataas na nilalang sa kontinenteng ito, nais kong sabihin sa iyo na sa labas ng kontinenteng ito, ang kalawakan at pagkajos ng mundo ay lampas sa iyong imahinasyon. And the king is not a peak existence there. Maraming malalakas na hari. Ang may-ari ng itim na daliri ay dapat na isang nilalang na lampas sa hari. Ang mundo sa kabila ng kontinente, sa kabila ng pagkakaroon ng hari. Nagulat si Lin Zuan, hindi niya inaasahan na makakatanggap ng ganoong balita. Nakita ko ang Niwa Fish King na patuloy na nagsasabi, "Kung tungkol sa antas ng lakas na naabot ng may-ari ng itim na daliri, hindi ko masasabi. Kung may pagkakataon kang maabot ang King's Realm sa hinaharap, natural mong malalaman ang labas ng mundo. Paano ang itim na lotus?" Ang misteryosong espasyo sa loob ng bungo ng kristal ay napapaligiran ng puting ambon. Nagkaroon ng kaguluhan sa buong paligid, at ang isang makisig na binata ay may pagmamalaking nakatayo sa kanyang harapan, bagaman siya ay mukhang bata, ang kanyang mga mata ay puno ng mga pagbabago sa buhay. Siya ang sikat na Haring Niwa, at si Lin Zuan ay nakatayo na ngayon sa tapat ni Haring Niu. Ano ang kanilang layunin sa pagpatay sa Panginoon ng kontinente ng Chanwo ng ganito? Tanong ni Lin Zuan. Hindi ko alam ang mga detalye, ngunit nabasa ko mula sa isang sinaunang libro na ang itim na lotus ay tila simbolo ng isang organisasyon, at ang organisasyong iyon ay tila umiral noong sinaunang panahon. Hindi ko alam kung ano ang layunin ng kanilang pag-iral, ngunit sa oras na iyon ay kumilo sila, tila sila ay para sa Cauldron of 10,000 Beasts at isang mapa. Cauldron of 10,000 Beasts, Mapa Nalito si Lin Zuan, madaling maunawaan ang 10,000 Beast Cauldron. Pagkatapos ng lahat, ito ay isang kumpletong kayamanan sa antas ng lupa, na napakabihirang. Tungkol naman sa mapa, bagamat hindi niya alam kung ano yon, tiyak na hindi madali para sa isang tulad nito na makita ito. Nang maguluhan si Lin Zuan, muling sinabi ni Haring Niwa, wala na akong mahabang oras. Susunod, ipapasako sa iyo ang kapangyarihang nakatatak dito kung gaano mo kayang tanggapin, depende ito sa iyong kapalaran. Habang bumababa ang kanyang boses, nagsimulang gamulong ang nakapaligid na magulong ambon, na bumubuo ng makapal na puting liwanag na mga haligi at nagmamadaling pumunta kay Lin Zuan. Boom! Sa isang iglap, ang mga puting liwanag na haliging iyon ay bumalot kay Lin Zuan. Tinatanggal ang nakakagambalang mga pag-iisip at hinihigop ang lahat ng kanyang lakas, sinabi ni Haring Yu sa malalim na boses. Piglang nang inag ang puso ni Lin Zuan, at mabilis niyang pinatakbo ang Immortality Art, dahil nalaman niyang ang makapal na puting liwanag na mga haligi ay ang pinakadalisay na kapangyarihang espiritwal. Sa ilalim ng operasyon ng Immortality Art, ang espiritwal na kapangyarihan ay itinanim sa katawan ni Lin Zuan, na dumadaloy sa mga ugat na espiritwal, at sa wakas ay dumadaloy sa espiritwal na dagat. Gayunpaman, ang ikinagulat ni Lin Zuan ay ang napakaraming espiritwal na enerhiya para sa kanya na masipsip. Sa ilalim ng normal na mga pangyayari, ito ay magiging maayos, at maaari niyang makuha ito sa kanyang sarili, ngunit ngayon ito ay nasa isang estado ng pagtatanim ng mga kasanayan. Kung ito ay nagambala, ang espiritwal na kapangyarihan ay maaaring mawala, at hindi na niya ito makukuha pa. Anong magagawa natin dyan? mabilis na nag-isip si Lin Zuan. Ayaw niyang sayangin ang mahalagang pagkakataong ito, ngunit kung bumuhos ang lahat ng espiritwal na kapangyarihang ito, hindi niya ito maaabsorb, at baka sumabog pa siya. Boom! Pagkatapos lamang na kumapit saglit, ang espiritwal na kapangyarihan sa kanyang katawan ay dumb oval, at hindi nagtagal ay naabot niya ang rurok ng pangalawang antas na kagalang-galang. Ang bilis ng pagpapabuti na ito ay nakakatakot. Gayunpaman, hindi pa rin nagbabago ang sitwasyon ng krisis. Ang katawan ni Lin Zuan ay puno ng malakas na espiritwal na kapangyarihan sa sandaling ito. Sa wakas, nagngangalit siya at sinubukang makipag-usap sa misteryosong espada. Ang mahiwagang maliit na espada ay bumuo ng isang puyo ng tubig na parang salamin, na hinihigop ang labis na espiritwal na enerhiya. Piglang nawala ang pakiramdam ng pagsabog, at nakaramdam ng saya si Lin Zuan. Nang walang anumang pag-aalala, sasalakayin niya ang ikatlong langit ng venerable ng buong lakas. Sa suporta ng napakalaking at dalisay na espiritual na kapangyarihan, walang suspense sa pagpasok sa venerable third heaven, at hindi nagtagal ay nakalusot siya. Kailangang sabihin na ang enerhiyang iniwan ng hari ay sobrang nakakagulat. Kahit na nabasag ni Lin Zuan ang ikatlong langit ng Dao Zun, ang Mar Engel na enerhiya ay hindi nawala at ibinuhos pa rin sa kanyang katawan sa isang nakakatakot na bilis. Walang pag-aalinlangan si Lin Zuan na maaari niyang ipagpatuloy ang pagunlad ng kanyang antas kung gusto niya, ngunit hindi niya ginawa iyon. Ano ang dapat kong sabihin? Ang lahat ng ito ay mga panlabas na puwersa. Pagamat mabilis kang mapapabuti, ang iyong sariling matatag na pundasyon ang pinakamahalaga. Kung padalos-dalos niyang pagbutihin ng gusto ang kanyang cultivation level, hindi na niya ito makokontrol. Pagdating ng panahon, hindi magiging matatag ang kanyang pundasyon, at hindi malayo ang kanyang landa sa martial arts. Hindi na naabsorb ni Lin Zuan ang enerhiya, ngunit ginabayan ng lahat na dam alloy sa misteryosong espada. Kasabay nito, ang kanyang kaluluwa ay pumasok din sa espasyo ng misteryosong espada. Natagpuan niya na ang enerhiya na dumadaloy sa loob ay hindi nawala, ngunit nabuo ang isang kulay gatas na bola. Kasing kamaulang ang bola noong una, tapos unti-unti, naging kasinglaki ng basketball. Sa oras na ito, ang maringgal na espiritual na kapangyarihan sa kalawakan ay mabilis ding naglaho. Alam ni Lin Zuan na ang enerhiya ng selyo ng hari ay naitanim. Nang inag ang kanyang katawan, bumalik ang kapangyarihan ng kaluluwa ni Lin Suan sa kanyang katawan, at pagkatapos ay bigla niyang binuksan ang kanyang mga mata, ang kanyang mga mata ay kasing talas ng mga espada. Magalang ang kanyang mukha, at magalang siyang yumuko sa figure ni Haring Niwa. Salamat, Senior, sa pagpasa mo sa iyong kakayahan. Lubos akong nagpapasalamat sa iyo, Junior. Um, tumingin si King Niu kay Lin Suan at bahagyang tumango. Yes, it's really good. Pagamat medyo mahina ang cultivation level, bihira lang talaga ang ganitong klaseng karakter. Sa sitwasyon ngayon, natatakot ako na walang makakalaban sa tukso ng pag-upgrade. Alam mo, sapat na ang lakas ng aking selyo upang payagan kang umakyat sa ikalima o maging ikaanim na langit ng reverend. Ngunit hindi mo ginawa iyon, na nagpapakita na ikaw ay napakatino at naiintindihan ang iyong sariling landa sa martial arts. Ang kakayahang labanan ng gayong malaking tukso ay nagpapakita na ikaw ay napakadeterminado sa martial arts, na talagang kapuri-puri. Panipi. Puno ng paghanga ang sinabi ni Haring Niwa. Sa katunayan, kakaunti ang mga tao ang maaaring manatiling makatuwiran sa ilalim ng gayong magagandang pagkakataon. Kung tutusin, napakahirap pahusayin ang kaharian ng kagalang-galang na kaharian kung makaligtaan mo ang oras na ito, maaaring hindi ka na magkaroon ng pagkakataon sa susunod. Gayunpaman, napigilan ni Lin Zuan ang kanyang sarili na mag-upgrade. Siyempre, hindi na wala ang enerhiya, ngunit pumasok sa misteryosong espada sa ibang anyo. Hanggat handa si Lin Zuan, maaari niya itong makuha anumang oras sa hinaharap. Senior, natanggap mo na ang parangal. Isang pagpapala ang makapasok sa ikatlong langit ng kagalang-galang. Kung mayroon pa, natatakot akong hindi ko ito makontrol. Sa katunayan, ang cultivation ni Lin Zuan ay mabilis na umunlad, tulad ng pagsakay sa isang rocket na hindi ka panipaniwala kapag sinabi. Sa loob lamang ng tatlo o apat na taon ng pagsasanay, napunta siya mula sa pagiging isang maliit na mandirigma tungo sa isang kagalang-galang na ikatlong antas, ang bilis ng pagpapabuting ito ay masasabing hindi pa nagagawa at walang kapantay. Gayunpaman, sa tuwing nag improve siya, nalalagpasan niya ito sa maraming laban, masasabing napaka-solid ng foundation, at wala siyang pakialam sa foundation. Sa makatuwid, sa pagkakataong ito, hindi siya nagmamadali sa maraming mga kaharian. Tanging sa isang matibay na pundasyon maaari kang pumunta ng mas mahaba sa daan patungo sa martial arts. Pahagyang tumanggaw si King Niwa, pagkatapos ay bumantong hininga, Ibinigay na sa iyo ang kapangyarihan ng selyo. Kung hindi mo ito mapipigilan at ay upgrade ito ng ilang magkakasunod na antas, baka ang susunod na bagay ay walang kinalaman sa iyo. Pero buti na lang at napigilan mo ang sarili mo. Susunod na bagay. Nang marinig ito, gumalaw ang puso ni Lin Zuan at ipinikit niya ang kanyang mga tenga. May iba pa ba maliban sa kapangyarihan ng pagbubuklod? Nang makita ang nalilitong hitsura ni Lin Zuan, bahagyang ngumiti si Haring Yu, at pagkatapos ay sinabi, ang susunod ay hindi kapangyarihan, ngunit ilan sa aking mana. Handa ka bang tanggapin ito? Pamana, ang ulo ni Lin Zuan ay mabilis na pumipintig, at ang kanyang mga mata ay puno ng panatisismo. Napaka-espesyal ng aking kamatayan. Dahil sa hadlang sa oras, wala akong panahon na mag-iwan ng maraming martial arts inheritance. Isang kumpletong alchemy inheritance lang ang naiwan ko. Are you willing to accept it? Elixir Inheritance, lubhang masaya si Lin Zuan. Natutunan niya kung paano pinuhin ang mga elixir mula kay Master Jiu, at si Jiu ay itinuro din batay sa kanyang antas ng paglilinang. Sa makatuwid, mula noong umalis si Master Jiu, ang pag-unlad ni Lin Zuan sa mga elixir ay naging mabagal. At ngayon, sa pamana ng elixir ni Daniel King, tiyak na mapapabuti pa ang kanyang mga natamo sa alchemy. Siyempre may gustong ipaalam si Junior sa senior. Alchemist din si Junior. Naku, ang galing. Ang aking mana sa wakas ay may kinaroroonan na. Pero may isang kondisyon, dapat tulungan mo akong tapusin ito. Senior, pakisabi sa akin. Ang Cauldron of 10,000 Beasts ay isang earth-level treasure na ginugol ko sa buong buhay kung sinusubukang hanapin. Ito ay lubhang mahalaga, ngunit ito ay naninirahan ngayon sa labas. Dahil natanggap na ninyo ang aking mana at mga alagad ko, kailangan ninyong mahanap itong kaldero ng sampung libong hayop at huwag hayaang mahulog ito sa mga kamay ng mga tagalabas. Nang marinig ito, medyo kakaiba si Lin Zuan at napakamot ng ulo. Yung master, nasa kamay ko talaga ang cauldron of 10,000 beasts. Ang kamay mo, saglit na natigilan si King Niwa, saka iniangat ang ulo at tumawa, okay, okay? hindi talaga ako nagkamali ng panghuhusga sa tao. Huwag kang mag-alala sa malakas mong pag-iisip, malaki ang pagkakataon mo. Iniiwan ko sa iyo ang aking pamana ng alchemy, at talagang walang panganib na mawala ito. Sumunod, sinimulan ni Haring Yu na ipasa ang kanyang alchemy inheritance kay Lin Zuan. Napakabagal ng prosesong ito at tumagal ng halos isang araw. Matapos maipasa ang alchemy inheritance, naging malabo ang figure ni Haring Danyo, na parang anumang oras ay mawawala. Natapos na ang misyon ko at malapit na akong mawala. Wala akong pinagsisisihan na nakapag-iwan ng legacy. May bakas ng kalungkutan ng boses ni Haring Niwa. But speaking of it, medyo ayaw ko pa rin. Kung balang araw ang iyong cultivation ay makakalusot sa kaharian ng hari, sana ay makapunta ka sa outside world para tulungan akong mahanap ang may-ari ng black finger at patayin siya. guro huwag kang mag-alala, tiyak na ipaghihiganti ka ng disipulong ito. Si Lin Zuan ay mukhang solemn na. Well, although the contact time is not long, I believe you can do it. Sabi ni Niwa Dan, gamaan ng gamaan ang katawan niya, parang mawawala na talaga siya sa mundong ito. I got this map by chance. Mukhang ito ang hinahanap ng may-ari ng itim na daliri. Please keep it and don't let outsiders know about it. Ang boses ni Haring Niwa ay nagsimulang maging ethereal, at ang kanyang buong katawan ay nagsimulang mabulok at naging hindi mabilang na mga daloy ng liwanag. Isang sinaunang mapa ang nahulog mula sa kanyang katawan, at pagkatapos si Haring Niwa ay naging puting liwanag at naglaho sa paligid niya. Polem, Master Tiningnan ni Lin Suan ang nawawalang figure at bumulong. ulong. Ngayong nakuha na niya ang mana ng kabilang partido, tiyak na tutulungan niya itong makaganti, gaano man kalakas ang may-ari ng itim na daliri. Pukod dito, ang Black Lotus ay hindi mapaghihiwalay sa kanya. Gusto niyang malaman kung ano ang sabuatan sa likod ng Black Lotus at kung bakit kailangan niyang masil. Siyempre, alam niya na para malutas ang lahat ng problemang ito, kailangan niyang maging napakalakas, kahit man lang sa kaharian ng mga hari. Sa pagkawala ni Haring Niwa, isang sinaunang mapa ang lumutang pababa mula sa langit. Hinawakan ni Lin Zuan ang mapa gamit ang paggalaw ng kanyang palad, at pagkatapos ay mabilis na sumulyap dito. Ito ay, ulalas ni Lin Zuan, pagkatapos ay tumingin ng mabuti. Ang mapa ay kasinlaki lamang ng isang palad, na naglalarawan ng mga bundok at ilog. Malinaw, ito ay hindi isang kumpletong mapa, ngunit isang bahagi lamang nito. Nagulat si Lin Zuan dahil mayroon siyang katulad na mapa sa kanyang kamay. Ayon sa sinabi ni Dark Red Shenlong, ang mapa na iyon ay nagtala ng mga balita tungkol kay Tian UK. Medyo naiintindihan na ngayon ni Lin Zuan kung bakit gustong agawin ng organisasyon ng Black Lotus ang mapa na ito. Tianyuk, iyon ang halimaw ng Bang, lubhang mahalaga. May isip mo kung gaano katokso ang mga bagay na iniiwan nito. Lumipad palabas ang maitim na pulang dragon at tinitigan ang kalahati ng mapa ng may labis na kagalakan. Ang dalawang mapa na pinagsama ay halos kalahati ng mapa. Kailangan kong sabihin na ang iyong mga pagkakataon ay talagang malaki. Okay, nagkibit balikat si Lin Zuan, ngunit hindi pa rin niya alam kung nasaan si UK ngayon. Maghintay ka ng dahan-dahan. Sa lakas mo ngayon, hindi mo ito maaalis kahit alam mo na. Mas mabuting samantalahin ang oras na ito para makapagsanay ng mabuti. Oo, tumango si Lin Zuan, pagkatapos ay iniligpit ang mapa at may pag-iisip, umalis siya sa kakaibang espasyong ito. Kailangan kong sabihin na ang mga nadagdag sa pagkakataong ito ay talagang mahusay. Una, nakapasok siya sa ikatlong antas ng Venerable Heaven na nagdoble sa lakas ni Lin Zuan. Naniniwala siya na kung lalabanan niya si Xiao Li, ang Panginoon ng Blackwater City, maaari niya itong patayin ng hindi isinakripisyo ang Great Dragon Sword Soul. Hindi lamang bumuti ang kanyang lakas, natanggap din niya ang pamana ng alchemy mula kay King Yu, na isang napakahalagang bagay. Sa pamana ng alchemy, naniniwala siya na ang kanyang mga natamo sa elixir ay tiyak na uunlad ng mabilis, at hindi dapat maging problema ang pagpino sa ikapitong baitang elixir sa panahong iyon. Li Yunfei, mas mabuting huwag mo na akong hayaang makilala siya muli. Malamig na ngumuso si Lin Zuan, at isang figure ang lumitaw sa kanyang isipan. Natural, si Li Yunfei, ang pumangalawa sa listahan ng Xuanzan. Kung noon ay malaki pa ang agwat sa pagitan ng dalawa, ngayon ay walang katapusang kitid ang agwat. Ang mapagpakumbabang ugali ng kabilang partido noon ay talagang nagpalungkot sa kanya, at hindi niya iniisip na lumaban ng gusto kung mabibigyan ng pagkakataon. Sumunod, pinagsama-sama ni Lin Zuan ang kanyang cultivation, at pagkatapos ay nagpas siyang tumungumuli sa kailaliman ng ikapitong antas. Hindi niya napigilan ang lilang apoy noon, ngunit ngayon na ang kanyang paglilinang ay umabot na sa ikatlong antas ng kagalang-galang, dapat niyang mapaglabanan ang init ng lilang apoy. Hindi nagtagal, muling dumating si Lin Zuan sa lugar ng apoy ng lavender, at sa pagkakataong ito ay ganap na niyang makayanan ang init doon. Sa pasulong, ang kulay ng apoy ay unti-unting lumalim, ngunit kinaya pa rin ni Lin Zuan. Dumating siya sa hangganan ng ikapitong palapag, at higit pa doon ay ang ikawalong palapag. Kuminga ng malalim, tumayo si Lin Zuan sa gilid at nakaramdam ng init na tila sumunog sa kanyang kaluluwa. Masyadong kakilakilabot, bahagyang napabuntong hininga si Lin Zuan. Tila hindi ganoon kadaling makapasok ang ikawalong palapag. Kung iisipin, si Dugo Ocean ang nag-iisang disipulo sa buong Shanwo Academy na pumasok sa ikawalong antas. May isip kung gaano ito kakilakilabot. Magsanay tayo sa ikapitong palapag na ito. Hindi masyadong nagpumilit si Lin Zuan, ngunit naka cross leg. Bang bang bang. Piglang dumating ang mga alo ng mababang tunog, tulad ng bombardment ng metal, mababa at malutong. Ito na, nagulat si Lin Zuan. Nalaman niyang nagmula ang boses sa ikawalong palapag. Nakakatakot na ang ikapitong palapag na ito. Dalawa o tatlong tao lang mula sa buong Shanwu Academy ang maaaring makapasok, ngunit isa lang ang tao sa ikawalong palapag, at iyon ay si Dugo Tian. Siya ba ang naging sanhi ng tunog na iyon? Malakas ang tibok ng puso ni Lin Zuan, makikilala kaya niya si Dugo Aushan dito? pinipigilan ng Pononibik sa kanyang puso, ginamit ni Lin Zuan ang kanyang kaluluwa at tumingin sa ikawalong palapag. Pagamat hindi siya natuto ng anumang espesyal na kasanayan sa mata, ang kapangyarihan ng kaluluwa ni Lin Zuan ay napakalakas na nakikita niya ng malinaw ang eksena sa ikawalong palapag kapag ibinuhos ito sa kanyang mga mata. Sa pamamagitan ng mga layer ng apoy, tumingin si Lin Zuan sa ikawalong palapag. Nakita ko ang hindi mabilang na malalim na lilang apoy na humahampa sa ikawalong palapag, pinupuno ang buong espasyo tulad ng hindi mabilang na mga grupo ng purple na ambon. Ang lupa ay madilim na kulay ube, na may tallest tallest na mga bato at parehong batong kagubatan. Sa pagkakataong ito, maririnig niya ng malinaw na ang tunog ng metal na kalabog ay nagmula sa kailalima ng ikawalong palapag. Muli niyang pinalakas ang kapangyarihan ng kanyang kaluluwa, at nang tumingin siyang mabuti, nakita niya ang isang mababang bundok sa kanyang harapan, at isang gintong figure sa tuktok ng bundok. Ang likod ng figure ay nakaharap sa pasukan. Hindi makita ni Lin Zua ang kanyang mukha ng malinaw. Nakikita lamang niya ang gininto ang figure na umaagos na may gininto ang liwanag at mayroong metal ikong texture. Gayunpaman, bahagyang kumunat ang nuunya niya dahil nalaman niyang parang hindi ito katawan ng tao, Bagkus ay parang mga gintong balahibo. Hindi ko akalain na may gintong uwak dito. Boy, umalis ka dali. Hindi alam ng Dark Red Dragon kung anong lihim na pamamaraan ang ginamit niya, ngunit nang makita niya ang eksenang ito, agad niyang ipinadala ang kanyang boses ng mabilis. Tumango si Lin Zuan at binawi ang kanyang kapangyarihan sa kaluluwa. Ang taong makapasok sa ikawalong palapag ay tiyak na isang nakakatakot na tao, Ngunit ang ikinagulat niya ay ang gintong figure ay hindi si Dugo Ocean. Pinawi niya ang kanyang soul power at nagtanong sa boses, may halimaw ba sa loob ng Golden Crow? Hindi katakataka na nabigla siya. Isang tao lang ang nakapasok sa ikawalong palapag na ito sa ngayon. Siyempre, bilang karagdagan sa mga nakababatang henerasyon, ang mga matatandang tao ay maaaring natural na pumasok. Hindi dapat ito ang dugo ocean na binanggit mo isa itong golden crow. Pagamat wala itong pure bloodline, isa pa rin itong uwak na may bloodline na golden crow. Uwak. Nagulat si Lin Zuan. Hindi niya inaasahan na ang gintong figure ay talagang halimaw. Hindi lang halimaw, parang halimaw, at malaking halimaw. Boy, pinapayuhan kita na huwag kang makialam sa ganitong klase ng tao. Lihim na tumanggaw si Lin Zuan. Nakakagulat talaga ito. Hindi niya inaasahan na may malaking demonyo dito. Sumunod, nagsimula siyang mag-practice sa ikapitong palapag, ngunit paminsan-minsan ay nagmumula sa ikawalong palapag ang mga kalabog. Hindi ba ang taong ito ay nagpino ng mga armas? Naghinala si Dark Red Shenlong. Muli nitong ginamit ang lihim na paraan para obserbahan ang sitwasyon sa ikawalong palapag, at saka sumimangot, "Holy shit, nakakapino talaga ng mga armas. Boy, ayaw mo bang pinuhin ang Red Lotus armor?" You can do it here. Kailangan ko ba ng master na mag-refine ito? Nagdududang tanong ni Lin Zuan. Nasa atin na ang mga blueprints, ano ang hinahanap mo para maging master ng pagpino ng sandata, at ang lakas ng iyong kaluluwa ay napakalakas. Pinandilatan siya ni Dark Red Shenlong, payag ka bang ibigay ang Red Lotus? Armor sa iba. Ah, natigilan si Lin Zuan. Sa katunayan, Talagang nag-aatubili siya na ibigay sa iba ang mga blueprint na lumalaban sa langit. Ngunit dahil sinabi ng Dark Red Dragon na magagawa niya ito, dapat ay magagawa niya ito. Sa katunayan, ang pagpino ng mga sandata ay halos kapareho ng pagpino ng mga elixir. Pareho silang nag-uukit ng mga inscription. Si Lin Zuan ay may malakas na kaluluwa at kayang gawin ito. Kung tungkol sa blueprint, mayroon siyang kumpletong diagram ng pagmamanupaktura, kaya hanggat maingat at mabagal siyang gumagawa, dapat ay magagawa niya ito. Ngunit maghintay ng kaunti pa, gusto kong pumasok sa ikawalong antas ng pagpino. Sabi ni Lin Zuan, alam niya na kung mas mahusay ang apoy na kinakailangan para sa pagpino ng armas, magiging mas mahusay ang produkto, kaya umaasa siyang maghintay ng ilang sandali at magsimulang magpino nang makapasok siya sa ikawalong antas sa ginawang desisyon, hindi na siya nanatili, bagkus ay lumipad sa labas. Gayunpaman, hindi alam ni Lin Zuan na ang kanyang pagpasok sa ikapitong antas ay nagdulot na ng sensasyon sa buong Flame Mountain. Hindi mabilang na mga mandirigma ang nagtipon sa harap ng Boundary Monument, tinitingnan ng mga pagbabago sa mga ranggo at namamangha. Hindi nila inaasahan na si Lin Zuan ay maaaring sumugod sa ikapitong palapag. Alam mo, dalawang tao lang ang makapasok sa ikapitong palapag noon. Sa hindi inaasahang pagkakataon, makapasok na rin si Lin Zuan ngayon. Ang bagong estudyanteng ito ay hindi ka Oo, grabe. Habang ang lahat ay namangha, bumalik si Lin Zuan sa Shanwo Academy. Gayunpaman, pagbalik niya sa freshman area, Nakita niyang may mali sa atmosphere, lalo na nang makita niyang sugatan si Dong Fang Xiong at iba pa, biglang nagdilim ang mukha niya. Anong nangyayari? Sino ang nasugatan? Kuya Zuan. Tumayo si Wang Li at mabilis na sinabi ang nangyari. Ito ay lumabas na siya ay nasugatan ng isang mandirigma na nagngangalang Liu Qiang. Si Liu Qiang ay ang ikalimang pinakamalakas na tao sa Zuan Zun List at isa ring subordinate ng Yang Master Ling Feng. Matapos niyang malaman na winasak ni Lin Zuan ang wansiyang Auction, nagkaroon siya ng ideya na maghayganti. Gayunpaman, sa pagkakataong ito ay kumilos siya, ngunit wala si Lin Zuan, kaya nasugatan niya si Dong Fang Xiong at iba pa. Matapos marinig ito, ang mukha ni Lin Zuan ay madilim at ang kanyang mga mata ay nag-aapoy sa galit. Talaga bang iniisip ni Liu Chenheng na magagawa niya ang anumang gusto niya kung siya ay nasa ikalimang ranggo? Ngayong nakapasok na si Lin Zuan sa ikatlong antas ng kagalang-galang na langit, ang kanyang lakas ay tumaas ng gusto, at hindi siya natatakot sa ikalimang rango na si Liu Qiang. Umuntaka ka at mangulekta ng impormasyon tungkol sa kanya, sabi ni Lin Zuan kay Wang Li, ipaghihiganti ko ito para sa iyo. Hindi nagtagal, bumalik si Wang Li. Brother Zuan, si Liu Qiang ay nag-iisa. Dapat ay naghahanda siya para sa Demon Slaying Conference. Demon Slayer Club? Bahagyang pinaikit ni Lin Zuan ang kanyang mga mata, well, haharapin natin siya sa Demon Slayer Club. Ang Demon Slaying Club ay isang napaka-espesyal na kaganapan sa Shanwu Academy, at maaari rin itong ituring na pagsubok para sa mga disipulo ng akademya. Sinasabi na kung makakakuha ka ng magandang ranggo sa Demon Slayer Club, maaari kang mabanyagan sa Demon Blood Pool. Malamang, bilang si Liu Qiang, hindi niya palalampasan ang pagpupulong ng pagpatay ng demonyo. Dahil ang kabilang partido ay nangangahas na saktan ang kanyang kapareha, dapat siyang magbayad ng katumbas na halaga. Wala pang isang buwan bago nagsimula ang Demon Slaying Meeting. Inisip ito ni Lin Zuan at naisip na pinakamahusay na pinuhin ang Red Lotus Armor bago ang Demon Slaying Meeting. Pagamat isang guantes lang ang nagagawa niya ngayon, hindi ito ganoon kalakas. Sa likod ng courtyard, nagsimulang mag-isip si Lin Zuan at ang Dark Red Dragon tungkol sa mga countermeasures. Sa kasalukuyang lakas ni Lin Zuan, mahirap pa rin makapasok sa ikawalong antas sa loob ng isang buwan. Kung gumamit ng mga espesyal na pamamaraan, maaaring posible. Sa huli, nakaisip silang dalawa ng paraan, na gamitin ang Blood Shadow Clone at idagdag ang Phantom ng Red Lotus Armor para payagan ang clone na makapasok sa ikawalong antas ng pagpino. Matapos talakayin ng mga hakbang, si Lin Zuan ay nagtungo muli sa Flame Mountain ng walang pagkaantala. Hindi nagtagal, dumating siya sa hangganan sa pagitan ng ikapito at ikawalong palapag. Sa mahinang sigaw, mabilis na lumikha si Lin Zuan ng Blood Shadow Clone, at pagkatapos ay inihagis ang pulang Lotus Armor Phantom upang takpan ito. Sumulyap ang clone kay Lin Zuan, bahagyang tumango, at pagkatapos ay tumungo sa ikawalong palapag. Pagkapasok na pagkapasok niya sa ikawalong palapag, ang nakakatakot na lilang apoy sa paligid niya ay nagsimulang mag-alab at mabilis na tumakbo patungo sa clone. Nanginginig ang clone ni Lin Zuan, ngunit sa tulong ng Red Lotus Armor, nagpatuloy pa rin siya. Sa ilalim ng Zonlo Envelope ng Red Lotus Armor, dahan daw ang pumasok ang clone. Pagkatapos, nakahanap siya ng isang liblib na lugar at naupo ng naka legged Pagkaraan ng ilang sandali, ang nakasuot ng red lotus ay hindi nakatiis sa pagkubkob ng nakapalibot na apoy, naging madilim, at tuluyang nawala. Sa sandaling nawala ang armor ng red lotus, nawala din ang clone ng anino ng dugo. Ang oras ng kalahating patpat ng insenso. Gumawa ng ilang kalkulasyon si Lin Zuan at nalaman na ang kanyang clone ay tatagal lamang ng kalahating stick ng insenso sa ikawalong palapag. Ngunit ito ay sapat na. Hanggat mahusay mong kalkulahin ang oras, maaari mong ipagpatuloy ang pagpino ng baluti sa ikawalong antas. Susunod, buong pusong inialay ni Lin Zuan ang kanyang sarili sa proseso ng pagpino. Kasabay nito, ang balita na siya ay pumasok sa ikapitong antas ng Flame Mountain ay kumalat din pabalik sa Shanwoo Academy, na muling nagdulot ng sensasyon sa iba pang mga mandirigma. Matapos malaman ni Bing Ling, Dongfang Phoenix at iba pa ang balita, labis din silang nagulat. Hindi nila inaasahan na makapasok si Lin Zuan sa ikapitong palapag. Lalo na si Bing Ling, na ang maliit na mukha ay puno ng pagkabigla. Alam mo, siya ay isa ring ice warrior, ngunit hindi siya makakapasok sa ikapitong antas. Baliw talaga ang lalaking ito. Sa isang dagat ng kulog, isang marilag na figure ang nakatayo doon, na tinatanggap ang pambobomba ng libu-libong Thunderbeam. Ang figure na ito ay si Li Yunfei, na pumangalawa sa Xuanzan list. Pigla niyang binuksan ang kanyang mga mata, kumilos gamit ang kanyang palad, at isang kumikislap na anteng-anteng ang lumipad sa kanyang kamay. Flaming Mountain, ikapitong palapag. Nakakatuwa, sana hindi masyadong mahina. Bahagyang umiti si Li Yunfei, at pagkatapos ay mabilis na nasunog ang anting anteng anting sa kanyang kamay. Kasabay nito, sa ilalim ng isang espiritwal na pagtitipon na tore, sa isang silid ng pagsasanay, ang espiritwal na enerhiya ay sagana at naging mga patak na nakikita ng hubad na mata. Kabilang sa hindi mabilang na mga patak, isang figure ang nakaupo na nakakross Ito ay isang binata na may manipis na pisni. Pagamat nakapikit ang kanyang mga mata ay naglalabas siya ng napakabangis na pakiramdam. Sa kanyang likuran ay may dalang dagwang sibat na naglalabas ng mabangis na aura. Piglang, sa silid ng pagsasanay, isang espiritual na anteng-anteng din ang lumutang. Boss, piglang iminulat ng payat na binata ang kanyang mga mata, na parabang isang walang katulad na hayop ang nagising. Ang ikapitong palapag ng Flame Mountain. Emph, ano ba, kung gusto ko, pwede rin akong pumasok. Bahagyang napangiti ang payat na binata at itinaas ang kanyang mga labi, sa kapinitik ang kanyang mga daliri upang ikalat ang anteng-anteng. Kahit anong level ang papasukin mo, kung maglakas loob kang labanan si Mr. Ling Feng, ipapaalam ko sa iyo kung ano ang panghihinayang. Malamig ang boses ng binata, siya si Liu Qiang na ikalima sa Xuanzang List. Sa sandaling ito, siya ay pumasok sa isang estado ng pag-iisa at ganap na naghahanda para sa Demon Slayer Association. Ang balita na si Lin Zuan ay pumasok sa ikapitong antas ng Flame Mountain ay mabilis na kumalat sa buong Shano Academy at hindi mabilang na mga mandirigma ang nagbigay ng espesyal na atensyon dito. Bilang karagdagan, maraming tao ang nangongolekta ng impormasyon tungkol kay Lin Zuan. Pagkatapos ng lahat, ang gayong tao ay tiyak na magiging isang mabigat na kaaway sa Demon Slayer Association. Habang papalapit ng papalapit ang pagsisimula ng Demon Slaying Conference, maraming mandirigma ang nagsimulang maging abala. Ang mga disipulo mula sa Immortal Martial Academy ay makikitang paparating at paalis mula sa iba't ibang lugar ng pagsasanay tulad ng Flame Mountain, Cultivation Her, at Thunder Sea. Ang Demon Slaying Conference ay isang pagkakataon para sa kanila, kung saan hindi lamang sila makakakuha ng katanyagan at pumailang lang sa langit, ngunit ang huling gantimpala ay talagang kaakit-akit. Mayaman sa enerhiya ang Demon Blood Pool. Kung ito ay makukuha, tiyak na mapapabuti ng gusto ang lakas. Kahit na maswerte ka, hindi imposibleng makalusot sa kaharian. Walang makakalampas sa magandang pagkakataong ito. Flame Mountain, Ikawalong Palapag natuwa ang mga miyembro. Siyempre, karamihan sa kanila ay hindi kwalipikadong lumahok sa Demon Slaying Club, at iilan lamang sa mga freshman gaya ni na Lin Zuan at Merong Ching, Ching ang maaaring lumahok. Gayunpaman, hindi ito nakakaapekto sa kanilang kaguluhan. Pinalibutan ng hindi mabilang na mga disipulo ng Longjan Pavilion si Lin Zuan, na nagyaya at nagyaya kay Lin Zuan. Brother Zuan, Halika, patayin ang lahat at manalo sa kampyonato ng Demon Slayer Club. Oo, ang pagpasok sa nangungunang sampung ng Shuanzen List ay gagawin ng ating Dragon Sword Pavilion na pinakamalaking club sa Shanwo Academy. Nagsaya ang lahat, mayroon silang walang limitasyong mga inaasahan para kay Lin Zuan. Umiti si Lin Zuan at pinangunahan ang mga tao mula sa Longjian Pavilion patungo sa Zinwu Lake. Kasabay nito, dahan daw ang lumabas ang isang manipis na figure mula sa kailaliman ng Julang Tower. Sa likuran niya ay may dala siyang dagwang sibat na mas matangkad kaysa sa isang lalaki. Matalas at makapangyarihan ang kanyang buong katawan, at nakakamangha ang kanyang mamamatay tao na aura. Lin Zuan, tama ba? Mas mabuting huwag na lang akong makipagkita sa iyo, kung hindi ay papaluhudin kita at magmakaawa. Si Liu Qiang ay nginisyan, umindayog, at nawala sa Spirit Gathering Tower sa isang iglap. Hindi lang siya, kundi lahat ng malalakas na lalaki sa akademya ay kumilos. Sa Ice Spirit Valley, nakasuot ng asol na damit si Bing Ling at mukhang kasing lamig ng Frost Fairy. Naramdaman ang mainit na kapaligiran sa kolehiyo, bahagyang din si Bing Ling, at pagkatapos ay pumipitik ang kanyang katawan at sumugod sa kalangitan. Isang mar maringle na figure ang lumabas sa walang katapusang dagat ng kulog. Hindi mabilang na kulog at kidlat ang bumigay saan man ito dumaan, nang ahas na huwag lumapit. Sa labas ng dagat ng kulog, may mga siksik ang mandirigma na nakatayo, naghihintay ng magalang. Nang makita ang matatag na binata, hindi mabilang na mga mandirigma sa ibaba ang sumigaw, Boss, nakalabas ka na sa wakas tumingin sa ibaba si Li Fei at bahagyang tumango, malapit na iyon. Samahan mo ako sa Xinwu Lake. Oo, isang malakas na boses ang tumunog, at hindi mabilang na mga mandirigma ang sumunod kay Li Yunfei ng magalang. Si Li Yunfei, sa kabilang banda, ay nakatayo sa mga armrests, nakatayo sa mga ulap, na tinatanaw ang buong Shanwu Academy. Dugo Ocean, turn ko na para maging number one sa Xuanzang List. Sa walang katapusang kumpiyansa, naging bahaghari ang kanyang mga mata at mabilis na lumipad patungo sa langit. Sa araw na ito, hindi mabilang na malalakas na lalaki ang lahat ay kumilos. Ang mga malalakas na lalaki sa Zuan Zunlist, pati na rin ang mga master na kanina pa nagpipigil, ay mabilis na sumugod patungo sa Zinwu Lake. Sa pagkakataong ito, gusto nilang patunayan ang kanilang sarili, sa pagkakataong ito, gusto nilang pumailang lang sa langit. Ang Zinwu Lake ay isang napakalaking lawa na sikat na sikat. May isang itim na pagong na nakatira sa Zinwu Lake. Ito ay nabuhay ng libu-libong taon at ang lakas nito ay hindi maaarok. Ang itim na pagong na ito ay ang guardian beast ng Shanwo Academy. Karaniwan, ang itim na pagong ay nagsasanay sa ilalim ng lawa at hindi pumupunta rito. Malapit sa Zinwu Lake ay isang malawak na damuhan, at sa oras na ito, hindi mabilang na mga alagad ang nagtitipon dito. Nang dumating si Lin Zuan at ang iba pa, namangha sila nang makita nila ang hindi mabilang na mga tao. Mas maraming tao kaysa sa naiisip niya. Gaya ng inaasahan sa Shanwu Academy, talagang napakalakas nito. Natatakot ako na ito lang ang lugar kung saan makikita mo ang napakaraming henyo. Pukod dito, dapat mayroong hindi mabilang na mga master na nakatago dito, at wala sila sa Xuanzan list. Magkatabing naglakad sina Lin Zuan at Merong Xingcheng, pinangunahan ang mga tao mula sa Longjian Pavilion patungo sa harapan. Kung pag-uusapan, medyo sikat si Lin Zuan, kaya ang pagdating niya ay nakakuha ng maraming atensyon. Gayunpaman, nang makita ni Liu Qiang si Lin Zuan, ang kanyang mukha ay biglang nagdilim, at ang kanyang malamig na mga mata ay bumalot sa harapan. Malakas ang soul power ni Lin Zuan, kaya natural na naramdaman niya agad ang masamang tingin. Bahagyang kumunat ang noo niya at tumingin sa figure. Brother Zuan, siya si Liu Qiang. Sa tabi niya, bamulong si Wang Li. Siya yun. Sumimangot si Lin Zuan at kumisap ng malamig na liwanag ang kanyang mga mata. Huwag kang mag-alala, tutulungan kita sa sama ng loob na ito. Bago ito, Talagang hindi sigurado si Lin Zuan sa pakikipaglaban sa ikalimang rango na nasa listahan ng Shuanzong, ngunit ngayon, ang kanyang lakas ay umabot na sa ikatlong antas ng Shuanzong, at mayroon din siyang pulang Lotus Armor Glove na masasabing napakalakas pagtaas. Ngayon, para sa kanya, ang pagiging ikalimang rango sa Xuanzong list ay walang dapat ikatakot. Sa pagtingin sa malamig na tingin ni Lin Zuan, ang ekspresyon ni Liu Qiang ay naging mas madilim. Isang munting bagong estudyante ang nangahas na patayin siya. Talagang hinahanap niya ang kamatayan. Sa malamig ng uso, binawi ni Liu Kiang ang kanyang tingin. Napagpasyahan na niya na dapat niyang turuan muli ang kabilang partido ng leksyon sa Demon Slaying Club. Walang pakialam na nagkibit-balikat si Lin Zuan. Ngayon ay hindi na siya natatakot sa kabilang partido. Nakarating na sila sa isang open space at huminto nang biglang may umalingaw na naman sa likod. Ang tunog ay parang alon, nanginginig sa lahat ng direksyon, at ang mga ulap sa langit ay nabasag. Nagulat ang mga tao sa likod at paulit-ulit na napasigaw. Nagulat si Lin Zuan at ang iba pa at tumingin sa likod. Sa kalangitan, ang hindi mabilang na mga mandirigma ay mabilis na lumilipad, at mayroong isang marengel na figure sa harapan. Li Yunfei, ulalas ng mga alagad sa ibaba, at maraming babaeng disipulo ang nagsisigawan. Dapat sabihin na ang hitsura ni Li Yunfei ay talagang maganda, at ang kanyang antas ng paglilinang ay napakataas, at ang kanyang lakas ay mas malakas, na umabot sa pangalawang lugar sa listahan ng Xuanzan. Sa akademya, walang sino man ang makakapagpabagal sa katayuan ni Li Yunfei maliban kay Dugo Ocean, ang dragon na hindi kailanman nakita ang katapusan nito. Kaugnay nito, makikita sa sensasyong dulot dito kung gaano kalaki ang atens yung natanggap ni Yun Li Fei na may mahinang ngiti sa kanyang mga labi, mabilis na lumipad si Li Fei, tumingin sa ibaba, at bahagyang sumimangot. Ang direksyong tinitingnan niya ay eksakto kung nasaan si Merong Ching Cheng, ngunit nang makita niya si Lin Zuan sa tabi ni Merong Ching Cheng, sumimangot siya. Sa isang kislap ng figura, lumapit si Li Fei kay Lin Zuan. Mukhang hindi mo na isa puso yung sinabi ko sa iyo kanina. How about me? You don't have to worry about it. Naramdaman ang lamig ng boses ng kabilang partido, hindi natakot si Lin Zuan. It turned out to be a breakthrough. No wonder you dare not take my words to heart. Nagpakita ng pagtataka si Li Yunfei. Nakita niya na ang kabilang partido ay isa pa ring kagalang-galang sa ikalawang antas noon. Hindi niya inaasahan na matapos siyang hindi makita ng ilang araw, ang kabilang partido ay nakalusot na sa ikatlong antas na kagalang-galang. Ngunit medyo walang muwang ka pa rin. Paano kung nakamit mo ang isang pambihirang tagumpay? Ang kagalang-galang na Third Heaven ay hindi sapat sa harap ko. Umiling si Li Fei. We'll see, nagkibit balikat si Lin Zuan. Para sa mga taong tulad ni Li Fei, walang silbi ang digmaan ng mga salita. Sa pamamagitan lamang ng pagpapakita ng tunay na lakas indek ang kalaban. Xingcheng, ang lalaking tinitingnan mo ay hindi masyadong magaling. Hindi siya masyadong malakas, ngunit napakayabang niya. Hindi pinansin ni Liyun Fei si Lin Zuan at lumingon kay Merong Ching Cheng. Sa tingin ko ay hindi mo kailangang pakialaman ng sinuman. Bahagyang malamig ang mukha ni Merong Ching Cheng. Ayoko na talagang alagaan ito, sabi ni Liyun Fei, sa tingin mo ba makakapasa siya sa assessment ng pamilya Shen? Nang marinig ito, bahagyang namula ang mukha ni Merong Ching Cheng, ano ang iniisip mo? hindi ito ang iniisip mo. Nang marinig ito, walang magawa si Lin Zuan sa kanyang ilong. Sa katunayan, walang nangyayari sa pagitan niya at ni Merong Ching Cheng. Pagamat may magandang impresyon ang dalawa sa isa't isa, hindi nila sinira ang relasyong iyon. Gayunpaman, nakaramdam ng matinding stress si Lin Zuan matapos marinig ang mga salita ni Li Yunfei. Tila kung nais mong kumpirmahin ang iyong relasyon sa iyong ina, si Merong Ching Cheng, kailangan mo pa ring makuha ang pag-aproba ng pamilya Shen. Gayunpaman, ang pamilya Shen ay hindi isang ordinaryong pamilya, ito ay isang maharlikang pamilya. Natatakot ako na ang kanilang pagtatasa ay hindi masyadong simple. Umiling si Lin Zuan, inalis ni Lin Zuan ang mga nakakagambalang pag-iisip. Napakalayo pa rin ng mga bagay na ito para sa kanya ngayon. Sa oras na ito, muling tumalikod si Leon Fei, dahil hindi ka nakinig sa payo na ibinigay ko sa iyo, huwag mo akong sisihin. Demon Slayer Club, mas mabuting huwag mo na akong makilala. Kung hindi, natatakot akong magdusa ka ng gusto. Si Leon Fei ay kalmado at kalmado, at hindi siya nagsalita ng anumang marahas, ngunit ang kanyang boses ay may mapagpakumbaba na sa loobin. Para bang may kontrol siya sa lahat? Ang ganitong uri ng pagtingin sa lahat ng bagay at pag-iwas sa pag-uugali ay nagpalungkot kay Lin Zuan. Talaga, inaasahan ko ito. Pinakalma ni Lin Zuan ang kanyang mga balikat at mukhang walang pakialam. Nang makita ang walang pakialam na ekspresyon ni Lin Zuan, ayos lang si Li Yunfei, ngunit ang mga mandirigma sa likod niya ay labis na nalungkot. Sa kanilang mga mata, si Lin Zuan ay wala, naglakas loob siyang makipagkumpetensya sa kanilang amo para sa isang babae. Alam mo, ang kanilang boss ay pangalawa sa Schwanzen list at walang kapantay. Talagang katawa-tawa na ang isang bagong estudyante ay kumilos ng mayabang sa harap ng kanilang amo. Gayunpaman, bagamat hindi sila masaya, hindi sila makakilos. Tinitigan lang nila si Lin Zuan ng matalim. Ang mga disipulo ng Longjan Pavilion sa likod ni Lin Zuan ay umalis. Bagamat ang kalaban ay isang matandang estudyante, at bagamat ang kalaban ay pangalawa sa lakas sa Schwanzen List, hindi sila malambot na persimmons. Agad na tinitigan ni Dong Fang Xiong ang likod ng matinding galit. Bahagyang nagalit ang magkabilang panig, kaya medyo na tense ang kapaligiran. Gayunpaman, mabilis na nakontrol ni na Li Fei at Lin Zuan ang sitwasyon. Ayaw nilang hayaan ang dalawang partido na mag-away sa sandaling ito. Matapos bigyan ng matalim na tingin si Lin Zuan, inakay ni Li Yunfei ang mga tao palayo at naglakad sa kabilang panig. Pagkarating ni Li Yunfei, parami ng parami ang mga mandirigma na dumating sa paligid ng Zinuo Lake. Sunod-sunod ding dumating si Bingling, Ling, Ye Yan at iba pang makapangyarihang tao mula sa Zuan Zun List. Siyempre, bilang karagdagan sa mga sikat na malalakas na lalaki tulad ni Zuan Zonbang, nakita rin namin ang ilang hindi pamilyar na mga mukha, ngunit ang kanilang mga aura ay parehong makapangyarihan at hindi mas mahina kaysa kay Bingling at iba pa. Kung iniisip ito, ang mga taong ito ay dapat na ang mga nakatagong master. Marami sa mga makapangyarihang lalaking ito ang tumingin kay Lin Zuan, at ang ilan sa kanila ay may halatang provocation. Walang paraan, napakasikat ni Lin Zuan. Una, pilit niyang pinatay si Yan Xingfeng at umabot sa ikatatlumpong pwesto sa Zuan Zun List. Kamakailan lang, may balita na siya ay nakapasok sa ikapitong antas ng Flame Mountain. Bawat isa sa kanila nakakagulat. Gayunpaman, si Lin Zuan ay isang bagong estudyante pa lamang. Habang nagtatamo ng isang malakas na reputasyon, makakatagpo ka ng maraming problema. Halimbawa, maraming tao ang nakatitig kay Lin Zuan ngayon, dahil kung sino ang matalo kay Lin Zuan ay agad nasisikat. Pinaliwala ni Lin Zuan ang lahat ng mapanuksong sulyap na iyon, ngunit kung talagang may tumalikod at ng ahas na gumawa ng gulo para sa kanya, hindi siya tatutol na bigyan siya ng malalim na aral. Dong Dong Dong, isang mahinang boses ang umalingaungaw, parang kulog, na umaalingaungaw sa paligid. Nang marinig ang boses na ito, ang mga disipulo sa ibaba ay tumahimik at naghihintay na may nasasabik na mga ekspresyon sa sandaling ito, hindi mabilang na mga tao ang tumangala sa langit. Sa kalangitan, may nagniningas na pulang ilaw, mabilis na lumilipad patungo sa gilid na ito. Kinusot ni Lin Zuan ang kanyang mga mata at tumingin ng mabuti, pagkatapos ay nagpakita ng nagulat na tingin. Nalaman niyang ang liwanag ay isang malaking balahibo, mga isang daang metro ang haba, na may pulang mukha at nakakatakot na aura sa sandaling ito, sa gitna ng nagniningas na pulang balahibo, mayroong ilang mga pigurang nakatayo. Karamihan sa mga pigurang iyon ay matatandang lalaki na may pilak na buhok. Gayunpaman, walang sino man ang nangangahas na maliitin ang mga ito, dahil ang mga matatandang ito ay pawang matatanda sa kolehiyo at bawat isa sa kanila ay nakakatakot. Pagamat pinigilan nila ang kanilang aura, lahat ng nasa ibaba ay nakadama pa rin ng hindi masabi na pang-aapi. At nagulat din si Lin Zuan. Ang isang malakas na tao ay talagang isang tunay na malakas na tao. Nakita niya ang walang katulad na mga pantas sa loob ng kristal na bungo. Ang mga aura ng matatandang lalaki sa langit sa sandaling ito ay halos pareho sa mga walang katulad na pantas. Tulad ng inaasahan sa Shanwu Academy, ito ay talagang sapat na makapangyarihan, bulalas ni Lin Kyun. Pagkatapos, inilipat niya ang kanyang tingin at tumingin sa harap ng mga matatanda, kung saan mayroong isang Mar Engel na figure. Ito ay isang binata na nakasuot ng itim na damit. Nakatayo siya ng ganoon, ngunit ito ay tila isang sinaunang higanting bundok na tanging ang mga tao ay maaaring tumingin sa itaas. Habang palapit ng palapit ang taong iyon ay lalong lumalakas ang pagkabigla sa puso ng bawat isa, para silang kaharap ng isang Diyos, hindi nila maiwasang samamba. Nakangitiling tumingin ang binata sa Yi. Hindi ako makapaniwala na may ganoong tao sa Shanwu Academy. Namangha din ang Dark Red Dragon. Laking gulat ni Lin Zuan. Ang taong kayang magpahanga kay Dark Red Shenong ay talagang hindi kapanipaniwala. Sino ang taong ito? Tanong ni Lin Zuan. Nang marinig ito, si Merong Ching sa tabi niya ay tumingin din ng Sol M. siya ang Vice President ng Shanwu Academy, nakilala bilang din Zuan. Vice Dean, no wonder it's so scary. Tumango si Lin Zuan. Ang taong maaaring maging Vice Dean ay tiyak ang pinakamataas na buhay. Pero hindi niya akalain lalabas ang bise Dean sa pagpupulong na ito ng Demon Slaying. Tumingin sa ibaba si Dean Zuan at bahagyang ngumiti. Pagkatapos, ang mga pulang balahibo sa ilalim ng kanyang mga paa ay nagliwanag na bumubuo ng hindi mabilang na pulang liwanag na ula na bumubulwak pababa, na sumasakop sa lahat ng mga disipulo. Piglang nabuhaya ng pakiramdam ng lahat sa ibaba, at ang espiritual na kapangyarihan sa kanilang mga katawan ay naging mas dalisay. Salamat din, nagulat ang lahat sa ibaba. Nagulat din si Lin Zuan. Hindi niya inasahan na ang kabilang partido ay maaaring gawing dalisay ang kanilang espiritual na kapangyarihan sa pamamagitan ng pagwagayway ng kanyang kamay. Masyadong nakakatakot ang pamamaraang ito. Kahit paano mo ito tingnan, ito ay lampas sa kakayahan ng kanyang kamahalan. Sa katunayan, ito ay isang hari, sabi ni Dark Red Dragon. No wonder the king, gaman ang loob ni Lin Zuan. Pagamat hari rin si King Niwa, bumagsak na siya pagkatapos ng lahat, at ang marka ng kanyang kaluluwa ay naiwan lamang, hindi ang tunay na hari. Masasabing ito ang panahon na tunay na nakikita ni Lin Zuan ang hari. Hindi matalas ang ganoong klase ng aura, ngunit napakarilag, parang langit at lupa, at ang mga tao ay makatingala lamang. Tungkol sa Demon Slayer Club, sa tingin ko lahat ay dapat pamilyar dito, kaya hindi ko na kailangang magsabi pa. Gayunpaman, gusto kong ipaalala sa lahat na maaaring medyo mahirap ang Demon Slayer Club na ito. Dahan daw ang sinabi ni din Zuan, at sa kaway ng kanyang mga manggas, ang mga ulap at ambon sa kalangitan ay biglang lumiko at naging transparent, parang salamin, na sumasalamin sa isang larawan. Hindi mabilang na mga bundok at ilog ang lumitaw sa screen, at alam ng lahat na nilikha sila ng dekano gamit ang mga espesyal na paraan. Mayroong hindi mabilang na mga bundok na umaabot sa larawang iyon, kung saan ang tatlong taluktok ay ang pinakakapansin-pansin, dahil ang mga ito ay nababalot ng malakas na enerhiya ng demonyo at lubhang nakakatakot. Ang nakakatakot na masamang espiritu. Nang makita ang eksenang ito, nagulat ang lahat at mabilis na nag-usap. Dahil sa pamamagitan lamang ng pagkatalo sa huling gatekeeper maaari silang makapasok sa pool ng dugo ng demonyo para sa kasunod na temperament makikita sa larawang ito na ang bantay pinto sa pagkakataong ito ay talagang nakakatakot, at tila higit pa sa isa. Hindi ko lang alam kung anong klaseng lakas mayroon itong huling gatekeeper. Mayroong tatlong gatekeeper sa pagkakataong ito, at ang kanilang lakas ay halos katumbas ng ikaapat na antas ng venerable. Sabi ni Din Zuan, tatlong kagalang-galang at apat na langit. Nang marinig ito, ang lahat ng mga disipulo sa paligid niya ay natigilan, at pagkatapos ay nagkaroon ng kaguluhan. Nima, napakahirap bang maging isang ikaapat na antas na kagalang-galang? Dapat mong malaman na ang nangungunang sampung sa Schwanzen list ay ang cultivation level lamang ng Venerable Third Heaven. Ang Venerable Fourth Heaven ay talagang isang malakas na pag-iral. Natatakot ako kahit kabilang sila sa nangungunang tatlo sa Schwanzen list, baka hindi sila manalo. Tsaka isa lang ang tao noon pero sa pagkakataong ito ay tatlo na ang hirap masasabing tumaas ng gusto. Natatakot ako na mahirap lampasan ng huling sagabal sa pagkakataong ito. Ngunit kung hindi sila makalusot at hindi nila makuha ang pool ng dugo ng demonyo, magiging walang kabuluhan ang lahat. Bahagyang kumunat ang nuo ni Lin Zuan, tinitingnan ang naaani na eksena sa kalangitan, kumikislap ang kanyang mga mata. Tagabantay ng pintuan Pulong niya sa sarili, bagaman hindi niya maramdaman ang aura ng kabilang partido, sa larawan pa lang, siguradong hindi mahina ang lakas ng kabilang partido. Kahit si Xiao Liruo, ang Panginoon ng Blackwater City. Hindi lang si Lin Zuan, kundi pati si Li Yunfei ay sumimangot. Kahit na siya ay makapangyarihan at hindi natatakot sa 4th level venerables, hindi siya makakalaban sa tatlong 4th level venerables kung sila ay magsanib puwersa kahit si Dugo Aushan ay hindi makakagawa nito. Kailangan niyang maghanap ng taong magsanib puwersa para maalis ang huling bantay pinto. Pinag-uusapan din ito ng ibang mga mandirigma. Siyempre pinag-uusapan nila kung sino ang makakalaban sa huling gatekeeper. Sa puntong iyon, kung ang pagkakaiba sa lakas ay masyadong malaki, imposibleng manalo sa pamamagitan lamang ng pag-asa sa dami ng akumulasyon. Kailangang mayroong malalakas na mandirigma upang labanan ito. Si Li Yunfei ay tiyak na magaling, ngunit maaari lamang siyang makipagkumpetensya sa isa sa karamihan. Hindi ko alam kung ano ang gagawin sa natitirang dalawa. Oo, makakalaban din si Dugo Aushan, pero parang hindi siya darating. Maraming tao ang nagsasalita na may mga boses na nag-aalala. Hindi nagpakita si Dugo Aushan, na naging dahilan ng pagkabigo at labis na pagkabalisan ng maraming tao. Si Lin Zuan ay mukhang walang pakialam, hindi mahalaga sa kanya kung dumating man si Dugo Ocean o hindi, kahit papaano ay mapatay niya ang isa sa kanila. Si Li Yunfei ay mayroon ding walang ekspresyon na mukha. Bahagyang itinaas niya ang kanyang baba at tumingin sa langit na may kumpiyansang ngiti sa kanyang mga labi. Okay, everyone, stop arguing. Sa oras na ito, isang elder sa likod ni Din Zuan ang tumayo at sinabi sa malalim na boses. Agad na tumahimik ang lahat ng mandirigma sa ibaba at tahimik na naghintay. Sa halip na magreklamo, mas mabuting pag-isipan kung paano ito haharapin pagkatapos pumasok. Magsisimula na ang pagpupulong ng pagpatay ng demonyo. Mabagal na sabi ni Din Zuan. Pakinggan ito. Pagamat walang sinabi ang lahat, napakapangit ng kanilang mga mukha, dahil kung hindi dumating si Dugo Ocean, napakahirap para sa huling gatekeeper sa sitwasyon nila ngayon, malamang wala silang masyadong chance na manalo. Sa kalangitan, ibinaling ni din Zuan ang kanyang kamay at naglabas ng isang disk na kasinglaki ng palad na may labindalawang espesyal na pattern na nakaukit dito. Sa susunod na sandali, ang maputlang gininto ang disk ay umikot at nagniningning ng liwanag, at ang labindalawang mga inscription ay kumikislap at nakatatak sa kawalan, na naglalabas ng mahiwagang kapangyarihan. Labindalawang pattern ng inscription ang kumikislap, na bumubuo ng isang pinto sa kalangitan, na mumulaklak na may mahinang liwanag. Inaaanunsyo ko na magsisimula na itong pagpupulong ng pagpatay ng demonyo, malakas na sabi ni Dean Zuan. Sa pagbagsak ng mga salita, ang pinto sa kalangitan ay namumulaklak ng higit na nakakasilaw na liwanag, na parang may nagbubukas na mundo patungo sa kanila. Tumingin si Lin Zuan sa langit. Alam niya na hanggat dumaan siya sa liwanag na pinto, makapasok siya sa mundong pumapatay ng demonyo. Ito ay isang lugar na binuksan ng Shanwo Academy kung saan gaganapin ang pagpupulong ng Demon Slaying. Ang iba ay tumingin din sa langit na may time time na mga ekspresyon. Kahit na ano, gagawin nila ang lahat para sa pagpupulong na ito ng pagpatay ng demonyo. Nang sila ay papaalis na, isang mahabang dagendong ang biglang dumating mula sa likuran, na sinundan ng isang liwanag ng espada na pamunit sa kalangitan at mabilis na sumugod sa kanila. Tumawag, nang sumunod na sandali, may lumitaw na figure sa tabi ng skylight na pinto. Nakasuot ito ng itim na damit at itim na buhok. Matangkad ito at may bitbit na mahabang itim na espada sa likod. Mukhang sakto ang pagdating ko. Sky, medyo mahina ang boses ng binata. Dugo Ocean. Siya na, sa wakas nakabalik na siya mabuti, ang pagkakataong talunin ng gatekeeper ay tataas ng gusto sa pagkakataong ito. Nang makita ang binata na nakaitim, hindi mabilang na mga mandirigma ang naghiyawan, na parabang ang binatang ito ang kanilang tagapagligtas. Sinabing Ling, Ye Yan at iba pang makapangyarihang lalaki sa Zuan Zun List ay tumingin sa itim na figure na may bakas ng pagkamangha. Walang paraan, napakahusay ng reputasyon ni Dugo Aushan, palagi siyang unang tao sa listahan ng Xuanzan, walang makakapantay sa kanya. Tumingin si Li Yunfei sa langit, ang kanyang mga mata ay puno ng fighting spirit, halika, akala ko wala akong kalaban sa pagkakataong ito. Siya ba si Dugo Aushan? Ang mga tunog ni Merong Ching Dongfang Phoenix at iba pa na nakatingin sa langit ay labis ding nakakabigla ilang beses na nilang narinig ang pangalang ito, ngunit ito ang unang pagkakataon na nakita nila ito ngayon. Bahagyang ipinikit ni Lin Zuan ang kanyang mga mata. Naramdaman niya ang lakas ng kabilang partido, at sa kanyang pagtataka, gumamit din ng espada ang kabilang partido. Matagal na panahon na ang nakalipas mula noong nakilala ko ang isang master ng Eskrimidor. Nakaramdam ng kaunting pag-asa si Lin Zuan. Ang espada ang pinakakaraniwang sandata at ang ginagamit ng karamihan, gayon paman, ang espada ay isang sandata na madaling matutunan at mahirap makabisado, bagaman maraming mandirigma ang gumagamit ng espada, kakaunti ang mga master ng espada. Gayun paman, alam ni Lin Zuan na ang binata na nakaitim sa kalangitan ay dapat na isang dalubhasa sa swordsmanship. Kilalanin si Din Zuan at ang mga matatanda. Magalang na yumuko si Lonely Ocean sa binata. Kuli kayong magpapakita. Hindi talaga makayanin ng mga puso naming matatanda. Nakangiting sabi ng isang matanda. Okay, halika na, humanda ka sa pagsisimula. Bahagyang umiti din si Din Zuan. Muling yumuko si Dugo Ocean kay Din Zuan, pagkatapos ay lumingon sa paligid. Ang unang bagay na naramdaman ko ay natural na ang mataas na espiritu ng pakikipaglaban ni Li Yunfei. Let me see what progress you have made these days. Naging malalim na naman ang boses ni Lonely Ocean. Ayun sa gusto mo, inalis ni Lee Yunfei ang kanyang ngiti at mukhang Sol M na. Tumango ang Lonely Ocean at sinulyapan si Zilio Kiang at iba pa, ngunit maliban kay Lee Yunfei, wala siyang kausap na iba. Siguro sa kanyang opinyon, si Lee Yunfei lang ang makakalaban sa kanya. Hoy ito na, piglang bamantong hininga si Dugo Ocean, bakas ng hinala. Sa sumunod na sandali, tumingin siya sa isang direksyon. Pause! Piglang, ang Lone Star Sword sa likod ni Lin Zuan ay nanginag, at isang sigaw ng espada ang narinig, na yumanig sa lahat ng direksyon. Magandang espada! Nang marinig ang tunog ng espada, napabuntong hininga si Dugo Aushan sa paghanga. Natigilan si Lin Zuan. Hindi niya inaasahan na ganito ang magiging reaksyon ng Lone Star Sword. Agad niyang ginamit ang kanyang espiritual na kapangyarihan upang subpuin ang nanginginig na katawan ng espada. Hindi alam ni Senior Lonely. Medyo maraming background ang sword na iyon. Isa itong semi-earth level na kayamanan. Pero sayang hindi ito nahulog sa kamay ng senior. Sa aking opinyon, ang tanging taong karapat dapat sa Lone Star Sword ay si Senior Dugo. Sa oras na ito, isang masamang boses ang dumating. Sa sandaling lumabas ang mga salitang ito, maraming tao ang nagpakita ng mga pabirong ekspresyon, ngunit ang mga tao sa Longjan Pavilion ay nagulat. Ang mga salitang ito ay masyadong mabisyo. Hindi ba ito ay isang malinaw na provocation? Sumimangot din si Lin Xuan at tumingin sa gilid. Sa kanyang malakas na soul power, natural niyang mahahanap ang taong nagsasalita. Iyon ay isang disipulong nakatayo sa likod ni Liu Qiang, nakatingin sa kanya na may malamig na ekspresyon. Naramdaman ng binata ang tingin ni Lin Zuan at itinaas ang isang bakas ng pang-aalipusta sa gilid ng kanyang bibig. Gayunpaman, bago makapagsalita si Lin Zuan, si Tian Guo Aoshan ay sumangot ng malamig, hindi mo naiintindihan ang kahulugan ng espada para sa isang eskrimador. Ito ang iyong unang pagkakasala. Ililigtas kita. Kung gagawin mo ito sa susunod, alam mo na ang kahihinatnan. Ang tunog ay hindi malakas, ngunit ito ay tulad ng hindi mabilang na matutulis na mga espada na umaalingaungaw sa kawalan, na nagpapanginig sa puso ng mga tao. Ang masamang binata sa likod ni Liu Qiang ay namutla at napaatras ng ilang hakbang. Isang boses, isang boses lang, ang bumulaga sa mapanlinlang na binata. Si Dugo Aushan ay masyadong makapangyarihan, at hindi niya kayang makipagkompetensya sa kanya. Gayunpaman, may masamang tingin sa kanyang mga mata. Hindi siya naglakas loob na sigawan si Dugo Aushan, ngunit inilagay niya ang sama ng loob kay Lin Zuan. Brother Wei, huwag maging pabigla-bigla, hindi ngayon ang oras para kumilos. Paalala rin ni Liu Qiang sa malalim na boses. Huwag kang mag-alala, matinu ako, ngunit pagkatapos na makapasok sa mundong pumapatay ng demonyo, hinding-hindi ko ililigtas ang batang iyon. Namula ang mukha ni Wei Tong. Pagamat si Dugu Ao siya nang bumulaga sa kanya ngayon, hindi siya nang ahas na guluhin siya, ngunit hindi siya natatakot kay Lin Zuan. Anyway, kung gusto niyang ibalik ang mukha na ito, may lalabas lang niya ang kanyang galit, kay Lin Zuan, na tila mas mahina. Ang Zinwu Lake ay napakasigla. Sa kalangitan, ang Demon Slaying Sect ay namumulaklak sa liwanag, at ito ay naging mas maunlad. Sinulyapan ni Dugo Aushan ang lahat, at pagkatapos ay napunta ang kanyang mga mata sa Demon Slaying Sect. Siya ay umungal, ang kanyang katawan ay naging sword light, at agad siyang sumugod sa Demon Slaying Sect. Nang makita si Dugo Aushan na pumasok, ang iba ay nasa sabik din, at lahat sila ay tumayo at lumipad patungo sa Demon Slaying Sect sa kalangitan. Si Leon Fei ay ngumiti din ng maganda, at mabilis na sumugod sa langit kasama ang mga mandirigma sa likod niya. Let's go at tingnan kung ano ang tinatawag na Demon Slaying World. Sabi ni Lin Zuan na may kumpiyansa sa kanyang boses. Sa tabi niya, bahagyang tumango si Merong Ching at sumunod sa kanya. Brother Zuan, ikaw ang bahala. Naghihintay kami sa iyong matagumpay na pagbabalik. Mula sa likuran, sumigaw ang hindi mabilang na mga mandirigma mula sa Longjian Pavilion. Tumango si Lin Zuan, at pagkatapos ay lumipad sa langit kasama si Merong Ching sa pagtingin sa hindi mabilang na mga figure na umaangat mula sa lupa, si Dean Zuan ay ngumiti ng mainit, ngunit sa susunod na sandali, nakatuon siya sa eksenang naaninag sa kalangitan. Doon, ang masamang espiritu ay napakalaki at nakakatakot. Itong demon slaying meeting ay medyo kawili-wili. I wonder if these little guys can defeat the last gatekeeper. Nagtawanan din ang mga matatanda sa likod niya at sinabing, mahirap. Ang gatekeeper sa pagkakataong ito ay mas makapangyarihan noon. Kahit bumalik si Dugu Ocean, baka hindi na siya manalo. Oo, napakahirap pa naman ang lineup na ito para sa kanila. Baka hindi na sila makapasok sa Demon Blood Pool. Ilang matatanda ang bamulong, ngunit hindi alam ni Lin Zuan at ng iba pa ang lahat ng ito dahil nakapasok na sila sa mundo ng pagpatay ng demonyo. Sa isang kislap ng liwanag, lumitaw ang mga pigire ni Lin Zuan at Merong Ching at pagkatapos ay tumingin sila sa lahat ng direksyon. Medyo madilim ang paligid, at hindi masyadong maganda ang liwanag, dahil ito ay isang espasyo na nabuksan at hindi nakakatanggap ng tunay na sikat ng araw tulad ng labas ng mundo, kaya normal ang ilang dilim. Hindi ito mahirap na problema para kay Lin Zuan at sa kanilang dalawa. Gayunpaman, ang ikinagulat ni Lin Zuan ay ang espiritual na enerhiya sa lugar na ito ay sagana, mas malakas pa kaysa doon sa labas. Pagaman mayroong maraming espiritual na enerhiya, walang gumagalaw sa paligid. Ito ay tila kakaiba. Dapat tayong mag-ingat, sabi ni Merong Ching Cheng. Oo, tumango si Lin Zuan. Sa katunayan, maliban sa mga disipulo ng akademya na pumasok na tulad nila, wala talagang mga halimaw sa paligid. Pagaman ang lugar na ito ay mayaman sa espiritual na kapangyarihan, tila hindi angkop para sa mga mandirigma na manatili ng mahabang panahon. Kumunot ang nuun ni Merong Ching Cheng, ang hangin ay naglalaman din ng maraming demonyong enerhiya. Hindi magandang bagay kung ang mga mandirigma ay sumisipsip din, marami. Nangangahulugan din ito na ang pagpupulong na ito ng pagpatay ng demonyo ay may limitasyon sa oras, at hindi ito masyadong mahaba. Hinawakan ni Lin Zuan ang kanyang baba. Um, tumango si Merong Ching Cheng, mas mabuting kolektahin natin ang pinakamaraming demonyong core hanggat maaari, kung hindi, hindi ito gaanong pakinabang kung papasok tayo sa pool ng dugo ng demonyo. Ang Demon Slaying Club ay pumatay ng mga halimaw at kumuha ng mga demonyong core, at ang bilang ng mga demonyong core ay nakakaapekto sa kung gaano kalaki ang benepisyong makukuha mo pagkatapos makapasok sa Demon Blood Pool. Sa makatuwid, tungkulin ng lahat na mangulekta ng mga core ng demonyo sa maraming dami. Ang demonyong core ay natural na nasa katawan ng demonyong hayop. Gayunpaman, ang mga halimaw dito ay medyo naiiba sa labas ng mundo. Sila ay halos nahahati sa tatlong antas, tansong halimaw, pilak na halimaw at gintong halimaw. Ang bronze monster nito ang pinakamahina, halos katumbas ng lakas ng venerable first level, at ito ang pinakamababang level na monster sa mundong pumapatay ng halimaw. Siyempre, ang mababang antas na ito ay kamag-anak. Kung ito ay aalisin, ito ay katumbas ng pagkakaroon ng isang one star na general ng demonyo. Noong nakaraan, ang mga silver monster ay halos kasing lakas ng venerable mula sa pangalawa hanggang sa ikatlong langit, ngunit ang ilang makapangyarihang silver monster ay maihahalin tulad sa mga pinakadakilang eksperto sa ikatlong langit ng venerable. Pukod dito, ang mga halimaw ay pisikal na malakas at malupit, na lahat ay problema para sa mga tao. Gayunpaman, ang Silver Demon Beast ay target din ng maraming mandirigma, dahil ang demonyong core sa katawan nito ay may mataas na kalidad, na higit na nakahihigit sa Bronze Demon Beast. Ang huli ay ang gintong halimaw. Ang pinakamahina sa kanila ay katumbas ng mga mandirigma ng ikatlong langit ng kagalang-galang, at ang pinakamakapangyarihan ay ang ikaapat na langit ng kagalang-galang. Hindi tugma sa kanila ang mga ordinaryong kolehiyo maliban sa ilang malalakas na lalaki, kakaunting tao ang nangahas na pukawin ng mga gintong halimaw. Gayunpaman, ang mga core ng halimaw sa kanilang katawan ay may pinakamataas na kalidad. Siyempre, ito ay nangangailangan ng malakas na lakas upang makuha. Tere na at tingnan natin sa harap. Naramdaman ni Lin na walang halimaw sa paligid, kaya sinabi niya. Pagkatapos, umindayog ang dalawang lalaki at nagtungo sa kailaliman. Lumipad silang dalawa, at hindi tumigil si Lin Zuan sa paggalugad sa kapangyarihan ng kaluluwa sa panahong ito. Pigla naman siyang nagtaas ng kilay at ngumiti. Sa kabundukan sa harapan, may isang itim na anino na mabilis na gumagalaw, at kasama nito, may isang mabangis na masamang espirito. Tila naramdaman ng itim na anino ang presensya ni Lin Zuan at silang dalawa, at agad na naging matalim na talim at mabilis na sumugod sa kanila. Halimaw Bahagyang nagulat si Merong Ching Cheng nang makita niya ang itim na anino, ngunit hinawakan ito ni Lin Suan gamit ang isang palad. Boss, ang Dragon Catcher strike out at nahuli ang kalaban sa isang iglap. Ito ay isang halimaw na katulad ng baboy ramo, ngunit kung sa tingin mo ito ay talagang baboy ramo, nagkakamali ka. Sa paghusga sa aura na nagmumula sa halimaw na hayop na ito, madali nitong mapapatay ang mga mandirigma ng unang antas ng kagalang-galang. Tansong halimaw, napansin ni Lin Zuan na ang mga mata ng kalaban ay tansu, na parang may metal na texture. Utok! Walang pag-aalinlangan, ginamit niya ang kanyang mga palad para patayin ang baboy na demonyo. Piglang sumigaw ang halimaw, nahati ang katawan nito, at lumipad sa dikalayuan ang isang berdeng ilaw. Gusto kong umalis. Pinitik ni Lin Zuan ang kanyang mga daliri, at hindi mabilang na enerhiya ng espada ang lumipad palabas, nag-intertwine sa hangin, at madaling napigilan ang kalaban. Sa paggalaw ng kanyang palad, ang enerhiya ng espada ay napalitan ng isang bilog na bola, at lumipad ito pabalik kasama ang bagay na iyon. Ito ay, nakita ni Lin Zuan na ang cyan light ay isang butil na kasing laki ng isang kuko, tulad ng isang bato, na naglalaman ng enerhiya. Ito ba ay isang demonyong core? Natuklasan ni Lin Zuan na ang labas ng demonyong core na ito ay iba. Oo, isa lang itong ordinaryong bronze demon core, na naglalaman ng limitadong enerhiya. Ang ganitong bagay ay hindi makakapagbigay ng malaking epekto sa pool ng dugo ng demonyo na sa kalaunan ay papasok. Pahagyang umiling si Merong Ching Kung gusto niyang makakuha ang pinakadakilang ani, dapat siyang pumunta sa mga tanging ang halimaw na pilak ang gagawa. Kung magkano ang improvement na makukuha mo pagkatapos makapasok sa Demon Blood Pool ay malapit na nauugnay sa bilang ng mga Demon Core na nakolekta ng mga nakaraang mandirigma. Huwag magmadali, alamin muna natin ang sitwasyon. Sabi ni Lin Zuan, pagamat nakulekta din nila ang intelligence, limitado ang impormasyong nakuha nila. Sa makatuwid, kailangan pa rin nilang dahanda ang galugarin ng partikular na sitwasyon dito. Sumunod, muling umalis si Lin Zuan at ang dalawa. Sa daan, nakatagpo sila ng maraming bronze monster. Madali silang napatay ni Lin Zuan at nakakuha ng pito o walong bronze monster core pabalik-balik. gayun Gayunpaman, ang enerhiyang nakapaloob dito ay nakakaawa, na naging dahilan upang mas determinado si Lin Zuan na patayin ang pilak na halimaw. Gamit ang isang daliri, napasok niya ang isang bronze monster. Ikanaway ni Lin Zuan ang kanyang kamay at isang bronze monster core ang lumitaw sa kanyang kamay. Kahit na ang bronze demon core ay hindi maganda ang kalidad at walang gaanong epekto sa huling demon blood pool, ito ay mas mabuti kaysa wala. Hangga't ito ay may epekto, si Lin Zuan ay hindi susuko. Hoy, may aura sa harapan ko, ngunit hindi ito evil energy. Bam hininga si Murong Qingcheng, inaabangan ang kanyang magagandang mata. Ito ay hindi isang halimaw, ito ay dapat na isang alagad sa akademya, tera at tingnan natin. Sabi ni Lin Zuan. Okay, kung matandang estudyante ang kabilang partido, baka may alam siyang impormasyon. Kung Papa Lauren tayo, makakakuha tayo ng maraming kapakipakinabang na impormasyon. Bahagyang umiti si Merong Ching Sa kabutihang palad, walang ibang lalaki sa paligid maliban kay Lin Zuan, kung hindi, ang ngiti na ito lamang ay sapat na para mabaliw sila. Matapos itong pag-usapan, lumipad ang dalawa. Hindi nagtagal, nakarinig sila ng matinding dagendong at tunog ng metal na nagsalubong. Tila, isang labanan ang sumiklab sa unahan, ngunit mukhang ang magkabilang panig ay mga disipulo ng akademya. Hindi nagtagal, nakita ni Lin Zuan ang labanan sa unahan. Apat na mandirigma ang napapaligiran ng higit sa isang dosenang tao, at patuloy silang umaatake. Mukhang nahihiya sila. Sa totoo lang, normal lang ito. Masyadong malaki ang pagkakaiba ng bilang ng mga tao sa pagitan ng dalawang panig. Doble ang dami ng tao. Mahirap na para sa mga taong iyon na magpumilit hanggang ngayon. Munting kagandahan, ipinapayo ko sa iyo na sabihin ang lokasyon ng pugad ng halimaw ng masunurin, upang hindi ka magdusa. Kung hindi, huwag sisihin ang aking mga kapatid sa pagiging masungit. Isang madilim na boses ang narinig, at ang nagsalita ay isang binata na napakataba. Ang mahaba at singkit na mga mata ay napisil sa laman ng mukha, ngunit kumikinang sa isang titig na walang kasakiman. Bao, walang hiya, Zhao Jia, kung susuko ka sa ideyang ito, hindi ko sasabihin sa iyo anuman ang mangyari, kahit na mawala ako sa mga kwalifikasyon ng Demon Slayer Club. Sa eksena, malamig na naghiyawan ang mga nakapaligid na babae. Nang marinig ang matigas na boses na ito, ang napakataba na binata na si Zhao ay huminga rin ng malamig, matigas ang ulo mo, kaya huwag mo akong sisihin sa pagiging bastos. You're welcome, what can you do? Gusto mo pa ba kaming patayin? Galit na sigaw ng isang binata sa apat na taong nakapaligid. Halatang galit na galit sila sa ganitong klase ng banditry sa isa't isa. Paano ka posibleng patayin? Umisi si Zhao Jia, hindi ko lalabagan ang mga patakaran ng akademya, ngunit pagdating sa pagpatay ng mga tao, marami akong paraan para gawing mas malala ang buhay mo kaysa kamatayan. Hanggat ibabalik kita sa iyong orihinal na estado bago matapos ang pagpupulong ng pagpatay ng demonyo, kung gayon kahit na alam ito ng akademya, hindi ako mahihirapan nito. Gayunpaman, kailangan mong pasanin ang miserableng prosesong ito sa iyong sarili. Umisi si Jiaojia, at ang mga mandirigma na mahigit sampung metro ang layo ay nakatitig sa apat na tao na naruroon na may hindi magandang ekspresyon at mabangis ng ngiti-ngiti. Kasuklam-suklam, walang hiya, galit na galit si Su I'm despicable, I'm shameless, anong magagawa mo sa akin? Nagmamalaki si Jiaojia, bata, ipinapayo ko sa iyo na ibunyag ang lungga ng halimaw. Pagdating ng panahon, kung masaya ako, baka bigyan pa kita ng ilang core ng halimaw. Kung hindi, sa mga susunod na araw, ipapaalam ko sa iyo kung ano ang panghihinayang. Sok, sok, makapal talaga ang balat na to. Ito ang unang beses kong marinig na may umami na kasuklam-suklam at walang hiya. Sa oras na ito, isang mahinang boses ang nagmula sa likuran idiot, kung sino man ang maglakas loob na pag-alitan ako, sino ba naman ang ayaw pang mabuhay? Nang marinig ito ni Zhao Jia, agad siyang nagalit, ang kanyang mataba na katawan ay nanginginig ng gusto, at tumingin siya sa likod ng matindi. Ano Lin Zuan? Nagkaroon ng isang tandang, at pagkatapos ay ang mukha ni Zhao Jia ay naging sobrang pangit, at ang mga mata na parang bitek sa pinto ay lumitaw sa malalim na memorya. Hindi niya inaasahan na dito niya makikita si Lin Zuan. Ang dose-dosenang mga mandirigma sa paligid ay nagulat din at tumingin sa likod na may tame-time na ekspresyon. Pagamat bagong estudyante pa lang si Lin Zuan, ang kanyang reputasyon ay napakalakas, lalo na noong pinatay niya si Yan Qingfeng na may malupit na ugali. Ang nakakagulat na eksena ay malalim na nakatatak sa puso ng hindi mabilang na mga tao. Ang mukha ni Zhao Jia ay nanginginig, ang kanyang isip ay mabilis na umiikot, at pagkatapos ay pinilit niyang ngumiti. I didn't expect to see you two here. I'm really lucky. But this is a matter between me and that girl. Sana hindi na makialam si Kuya Lin. Pagkatapos kong humingi ng impormasyon tungkol sa lungga ng halimaw, tiyak na ibabahagi ko ito kay Kuya Lin. Si Zhao Jia ay labis na nag-iingat sa hitsura ni Lin Zuan at ayaw niyang pukawin siya maliban kung kailangan niya. Gayunpaman, ang impormasyon tungkol sa pugad ng demonyong hayop ay napakahalaga. Kung makukuha ito, makakakuha sila ng hindi mabilang na mga core ng demonyo, na napakahalaga para sa kanila na makapasok sa pool ng dugo ng demonyo sa hinaharap. Sa makatuwid, hindi nilayo ni Zhaojia na talikuran ang operasyong ito. At saka, bagamat makapangyarihan ang kalaban, dalawa lang sila, pero mahigit sampung tao ang kakampi nila, kung talagang lalaban sila, mahirap sabihin kung sino ang mananalo at kung sino ang matatalo. Pagkarinig nito, nagbago din ng gusto ang mukha ng apat na taong nakapaligid. Dapat sabihin na ang hitsura ni Lin Zuan ay isang pagkakataon para sa kanila, isang pagkakataon para sa kanila na maalis si Zhao Jia at ang iba pa. Gayunpaman, kung hindi kikilos si Lin Zuan, wala silang pag-asa. Hindi nagtagal, nagngangalit si Suyu at sinabing, Mr. Lin, kung matutulungan mo kaming makaahon sa suliraning ito, Handa akong ibahagi sa iyo ang balitang mayroon ako. Walang paraan. Pagamat maganda ang impormasyon ng lungga, mayroon lamang itong lakas upang tamasahin ito. Marahil si Lin Zuan lang ang makakatulong sa kanila na malutas ang kanilang kasalukuyang suliranin. Sa makatuwid, ginawa ni Suyu ang mga kondisyon ng walang pag-aalinlangan. Bahagyang ngumiti si Merong Ching Cheng kay Suyu at mahinang sinabi, Huwag kang mag-alala, magiging maayos ka. Kahit na hindi pa niya kilala si Suyu noon, ang kabaitan sa kanyang puso ay naging dahilan upang siya ay lubos na nakikiramay kay Suyu at sa iba pa. Pukod dito, naiinis siya sa napakataba na pag-uugali ng binata mula sa kaibuturan ng kanyang puso. Nang makita ang pahayag ni Merong Xingcheng, nagkibit balikat si Lin Zuan, paumanhin, nakapili na kami, at sa palagay ko hindi mo na kailangang manatili rito. Ano, matapos marinig ito, ang mukha ni Zhao Jia ay naging malungkot, at isang bakas ng galit ang lumitaw sa kanyang mga mata na parang mga bitek sa pinto. Hindi niya inaasahan na ganoon pala kawalang galang ang kabilang partido sa kanya. Okay, okay, napakawalang galang mo, huwag mo akong sisihin. Kinagat ni Zhao Jia ang kanyang mga ngipin at nginisyan, ang kanyang ekspresyon ay hindi mabangis. Pagamat natatakot siya sa kabilang partido at ayaw kumilos, para sa impormasyon tungkol sa Pugad, hindi niya ito makontrol ngayon. Pukud dito, may tiwala siya sa mahigit sampung tao na dinala niya. Sa pamamagitan ng pagwagayway ng kanyang kamay, mahigit isang dosenang mandirigma sa paligid niya ang mabilis na nagtipon patungo kay Lin Suan, at naramdaman din ni Zhao Jie ang isang malakas na aura na nagmumula sa kanya. Ililigtas ko ang mga tao, at iiwan ko ang natitira sa iyo. Sabi ni Merong Ching -cheng, Walang problema. Tumango si Lin Zuan. Para naman sa kabilang partido, hindi niya ito isinasa puso. Nang makita ang casual na hitsura ng dalawang ninja, ipinakita ni Zhao Jia ang isang mabangis ng iti, Anak, aminado akong napakalakas mo, ngunit kung gusto mong harapin kaming lahat, natatakot ako na wala ka pang kakayahan. Talaga. Bahagyang umiling si Lin Zuan, masobrahan mo ang iyong sarili. Pagkasabi nun, naging residual light siya at nawala agad. Ano? Nang makita ang nawawalang anyo ng kabilang partido, nagbago ang ekspresyon ni Zhao Jia. Mabilis niya itong naramdaman, at pagkatapos ay naiwan ang malamig na pawis sa kanyang nuo. Hindi, hindi ko talaga maramdaman. Paano ito posible? Sa tingin ko siya rin ang pinakamataas na pag-iral ng ikalawang antas na kagalang-galang, ngunit hindi niya maramdaman ang figure ng kabilang partido. Ito ay hindi ka panipaniwala. Ano ang hinahanap mo? Piglang may mahinang boses ang narinig sa likod ni Zhao Jia. Sumisichit. Nanigas si Zhao Jia, at tumayo ang lahat ng balahibo sa kanyang katawan. Mabilis siyang tumalikod at nagwagayway ng palad. Kahit mataba siya, mabilis at walang kahirap-hirap ang galaw niya. Gayunpaman, mas mabilis na kumilos si Lin Zuan at tinamaan ng palad ang kanyang likod, na nagpalipad sa kanya. Dumagundom. sumigaw si Zhao Jia at lumipad pabalik na parang bola, na nagpabagsak ng bundok sa kanyang harapan. Hindi man lang siya nag at napabuga ng hangin, nang mawalan siya ng malay, dalawang salita pa rin ang umaalingaungao sa kanyang isipan, I was so stupid. Napakalaki ng gap na hindi niya maisip. Alam mo, hindi lang siya ang naruroon, ngunit may dose dosen ng mga mandirigma. Gayunpaman, wala ni isa sa mga taong ito ang maaaring magbantay laban kay Lin Zuan, at hindi nila alam kung paano sila nakarating dito. Sa kabutihang palad, si Zhao Jia ay nahimete na, kung hindi ay natakot siyang umihi. Inarap ni Lin Zuan ang kalaban gamit ang isang palad, at si Merong Ching ay hindi naging mabagal hindi nagtagal ay pinatumba niya ang lahat ng natitirang mandirigma at nailigtas si Suyu at ang iba pa. Si Suyu at ang iba pang apat ay lubos na nabigla. Hindi niya maisip na dalawang tao lang ang magkakaroon ng ganoong nakakatakot na lakas sa pakikipaglaban, na sinisira ang buong koponan ni Zhao Jia, at iyon ay sa isang iglap lang. No wonder sikat na sikat si Lin Zuan, malakas talaga siya. Sa sandaling ito, hindi alam ni Suyu kung ano ang sasabihin. Okay ka lang ba? Tanong ni Merong Ching Cheng. Ayos lang. Umiling si Suyu at tumingin sa dalawang tao na may komplikadong ekspresyon. Nga pala, mayroon ka ba talagang impormasyon tungkol sa pugad ng halimaw? Tanong ni Lin Zuan. Kung totoo ito, nangangahulugan ito na makakatagpo sila ng isang malaking bilang ng mga halimaw, at sa mundo ng pagpatay ng halimaw, ang pagkakaroon ng mga halimaw ay nangangahulugan ng pagkakaroon ng mga core ng halimaw. Nang marinig ito, tumanggaw si Suyu. Ang Demon Slayer Realm ay may malaking bilang ng mga demonyong hayop, ngunit ang lugar na ito ay napakalawak, at ang mga demonyong hayop na iyon ay karaniwang nag-iisa. Kung walang paraan, imposibleng mangulekta ng maraming bilang ng mga demonyo sa pamamagitan lamang ng pagtingin sa paligid. Kaya pagkatapos ng maraming pagsasaliksik ng mga tao, natuklasan na maraming mga halimaw na pugad sa mundong ito na pumapatay ng halimaw, kung saan nagtitipon ng isang malaking bilang ng mga halimaw. Kung makokontrol mo ang pugad ng demonyong hayop, ang kahusayan ng pagkolekta ng mga core ng demonyo ay lubos na mapapabuti. Nang marinig ito, tumango si Lin Zuan at ang iba pa bilang pagsang ayon. Pagkaraan ng mahabang paglalakad, nakapatay lamang sila ng pito o walong demonyong hayop, at lahat sila ay mga bronzeng demonyong hayop, at ang mga demonyong core na natanggap nila ay nakakaawa. Gayunpaman, kung may makikitang demon beast pugad, mag-iiba ang sitwasyon. Sa kanilang lakas sa pakikipaglaban, tiyak na makakakuha sila ng malaking bilang ng mga core ng demonyo. Nga pala, paano mo nakuha ang impormasyong ito? Tanong ni Lin Xuan Hao. Hindi alam ni Junior Brother Lin. Minsan na tayong nakapunta sa Demon Slayer Realm at medyo pamilyar dito, mahinang sabi ni Suyu. I see. Hinawakan ito ni Lin Zuan, mukhang iba ang pakikitungo sa mga matatandang estudyante. Hindi naman talaga ito totoo, paliwanag ni Suyu, napaka-espesyal ng Demon Slaying World na ito. Iba ito sa tuwing papasok ka. Bagamat ang karamihan sa mga lugar ay nananatiling hindi nagbabago, ang ilang mga banayad na lugar ay nagbago ng malaki. So, hindi isandaang porsyento tama ang impormasyong alam natin at saka, hindi tulad ng mga freshman na walang mga paraan upang makakuha ng impormasyon. May mga channel para ibenta ang impormasyong ito sa True Spirit Palace. Bakit ang balitang ito na ang Zinling Palace ay ibinebenta? Tinilat ni Lin Zuan ng kanyang mga mata at mukhang hindi makapaniwala. Sure enough, you are still too young. Umiling si Lin Zuan at bamantong hininga. Hindi nila alam ang ganoong mahalagang bagay. Nang makita ang medyo naiinis na ekspresyon ni Lin Zuan, ngumiti si Suyu at sinabing, Junior Kuya Lin, hindi mo kailangang maging ganito. Kahit na alam mo, hindi mo ito mabibili. Dahil ang balita tungkol sa True Spirit Palace ay hindi isandaang porsyento tama, at ang presyo ay napakamahal. Kaya kahit na may nakakaalam tungkol dito, hindi maraming tao ang bibili ng balita. Hindi banggitin kung payag sila o hindi, ang presyo lamang ay hindi isang bagay na kayang bayaran ng sinuman. Nang marinig ito, tumanggaw si Lin Zuan at mas gumanda. Kung mabibili ito ng ibang mga bagong dating, siya ay ma -depress. Pero ngayon parang hindi naman masama ang sitwasyon. Ngayon sasabihin namin sa iyo ang impormasyon tungkol sa pugad ng halimaw. Pamaan hininga si Suyu. Sa harap ni Lin Zuan at ng dalawa pa, wala silang kalaban-laban. Pagamat alam nila ang balita, hindi gaanong kapansin-pansin ang kanilang lakas. Nang makita ang mga buntong hininga ni Suyu at ng iba pa, hindi nakatiis si Merong Ching Cheng. Marahan niyang sinabi, Senior Sister Su, dahil nakapunta ka narito minsan, marami kang gustong malaman tungkol sa lugar na ito. Anyway, first time natin dito, at hindi tayo masyadong pamilyar sa lugar na ito. Bakit hindi tayo, Senior Sister Su, ang manguna sa daan at sabay tayong pumunta sa lungga ng halimaw. Pagkatapos ay maaari tayong magsanib puwersa. Payag kang isama kami. Bahagyang ibinuka ni Suyu ang kanyang bibig na may mukhang gulat, gayon din ang tatlong kasama sa likod niya. Hindi nila ito kasalanan. Dapat mong malaman na ang isang lugar tulad ng pugad ng halimaw ay tiyak na makakakuha ng malaking halaga ng mga core ng demonyo, at ang mga bagay na tulad ng mga core ng demonyo ay direktang nauugnay sa huling pool ng dugo ng demonyo. Matapos marinig ng karamihan sa mga tao ang balita, gusto nilang kunin ang lahat para sa kanilang sarili, paano magkakaroon ng katulad ni Merong Ching na gustong makipagsanib puwersa sa iba. Pukod dito, sa mga kakayahan ni Lin Zuan at Merong Ching hindi na nila kailangan ng anumang tulong mula sa labas. Ngayon ay sinasabi ito ng kabilang partido para lamang alagaan sila. Siyempre, umiti si Merong Ching Cheng, Junior Brother Lin. Muling tumingin si Suyu at ang iba pa kay Lin Zuan. Sa totoo lang, medyo humanga pa rin sila kay Lin Zuan. Huwag kang mag-alala, hindi siya tatutol. Isang matalim ng ngiti ang ipinakita ni Merong Ching Cheng, at sa napakalakas na thug, mas magiging ligtas tayo sa daan. Lahat tama. Hinawakan lang ni Lin Zuan ang kanyang ilong na may pilit ng ngiti. Bakit siya naging thug sa napakaikling panahon? At saka, hindi niya napansin noon na medyo overwhelming ang pagmamahal ng babaeng ito. Ngunit kalimutan ito, pinlano ni Lin Zuan na gawin ito kahit na hindi nagsalita si Merong Ching Kung ganoon, magsimula na tayo. Sinabi ni Su Yu, ang alam kong halimaw na pugad ay hindi masyadong lihim sa tingin ko ay dapat malaman ito ng iba, kaya mas mabuting umalis na tayo sa lalong madaling panahon. Okay, without further ado, let's set off quick. Tumango rin si Lin Zuan bilang pagsangayon. Sa katunayan, ang balitang ito ay hindi exclusive, kaya dapat silang magmadali sa unahan ng lahat at sakupin ng halimaw na pugad ng maaga. Mabilis na umalis ang grupo, kasama si Suyu at apat na iba pa ang nangunguna. Bilang karagdagan kay Su Yu, mayroong dalawang babae at isang binata. Ang paglilinang ng apat na taong ito ay nasa ikalawang antas ng kagalang-galang, at ang kanilang lakas ay nasa pagitan ng tuktok ng ikalawang antas at ng ikatlong antas ng kagalang-galang. Ang ganitong uri ng lakas ay hindi mahina sa labas, ngunit hindi ito sapat sa mundo ng pagpatay ng demonyo. Sa kabutihang palad, sa pagdaragdag ni Lin Xuan at Merong Ching ang pagiging epektibo ng labanan ng koponan ay tumaas ng gusto, kaya hindi sila nakatagpo ng anumang problema sa lahat ng paraan. Mabilis na kumilos ang grupo ng mga tao. Makalipas ang halos isang oras, biglang bumagal si Soyu at ang iba pa. Sa ibabaw ng burol na iyon ay ang pugad ng halimaw. Sa wakas nakarating na, ang mga salita ni Suyu ay nagpasaya kina Lin Zuan at Merong Ching lalo na kay Lin Zuan, na ang mga mata ay unti-unting nagninangas. Swish swish. Ang anim na tao ay dumaong sa tuktok ng bundok, at pagkatapos ay ginamit ni Lin Zuan ang kanyang kaluluwa at mabilis na tumingin sa harap. Ang taluktok ng bundok na kanilang kinaroroonan ay mas mataas, halos isang daang talampakan ang taas, sa ibaba ay ang mga gumugulong na burol, at sa mga burol, may mga itim na anino sa ibaba. Kasama ng mga itim na anino na iyon, mayroon ding isang mabangis na masamang espirito. Napakaraming halimaw. Kuminga ng malalim si Lin Xuan at nalaman na may daanda ang halimaw sa ibaba. Hindi lang ang halimaw na ching Tong, parang may malaking tao sa loob. Tumingin din si Merong Tsing sa malayo, na may bakas ng solemnidad sa kanyang boses. Nang marinig ito, tumingin ng mabuti si Lin Xuan, at sigurado, nakaramdam siya ng kahangahangang enerhiya ng demonyo sa mas malalim na kalaliman. At ang demonyong aura ay mayroon pa ring pahiwatig ng silver luster. Halimaw na pilak, naging madiin ang mga mata ni Lin Zuan. Pagkatapos ng mahabang paghahanap, sa wakas ay nakatagpo siya ng silver monster. Ang aura ng pilak na demonyong hayop na iyon ay mas malakas kaysa sa tansong demonyong hayop. Gayunpaman, ang pilak na demonyong hayop ay tila mas malalim na nakatago, at ang katawan nito ay hindi makikita, at ang malademonyong aura nito ay malabo lamang na maramdaman. Sa pagtingin sa daan-daang halimaw sa ibaba, si Suyu at ang iba pa ay mukhang Sol Emna. Bagaman ang mga iyon ay ordinaryong tansong demonyong hayop, katumbas lamang ng isang unang antas na kagalang-galang, ang kabuuan ng bilang na iyon ay hindi biro. Kung ang mga halimaw na may libong ulo ay pinagsama-sama, tinatayang kahit na ang ikaapat na antas na kagalang-galang ay hindi maglalakas loob na makipagkumpetensya ng madali. Gayun paman, ang nagbibigay katiyakan sa kanila ay ang mga halimaw na ito ay tila hindi masyadong matalino, kung hindi, gaano man kalakas si Lin Suan at ang iba pa, hindi sila maglalakas loob na makipagkumpetensya sa mga halimaw na tansong may libong ulo. Ngunit kahit na, ang mga halimaw na ito ay hindi isang bagay na maaari nilang labanan. Hindi ko inasahan na magiging mas malaki ang pugad ng halimaw na ito. Saka sa kasalukuyang estado nito, hindi natin kayang sakupin ang lugar na ito. Sumimangot si Suyu. Bahagyang tumango din si Lin Zuan, walang tigil sa pag-iisip. Sa katunayan, ang libu-libong tansong demonyong hayop na pinagsama-sama ay napakalakas, at mayroon ding pilak na demonyong hayop sa kalaliman. Gusto mo bang kumilos? Tumingin si Merong Ching Cheng kay Lin Zuan at nagtanong. Pagamat kasalukuyang may anim na tao sa koponan, siya at si Lin Zuan ang may pinakamalakas na kapangyarihan sa pag-atake, at hindi sila kayang talunin ng apat na pinagsama ng mag-isa. Sa makatuwid, talagang medyo nag-aatubili na kumilos ngayon. Walang nagmamadali. Sumimangot si Lin Zuan at sinabing, mukhang hindi lang tayo ang nakatuklas ng lugar na ito. Pagkasabi noon ay bahagyang ipinikit niya ang kanyang mga mata at tumingin sa mga taluktok ng bundok sa dikalayuan. Umiiip ang simoy ng bundok at ang mga dahon ay kumakaluskos doon. Tila walang kakaiba doon, ngunit ang kapangyarihan ng kaluluwa ni Lin Zuan ay malakas, at malinaw niyang naramdaman na mayroong ilang matalim na pagbabago-bago doon. Obviously, may mga warriors na nakatago doon, at ang tanging warriors na maaaring lumitaw dito ay ang mga disipulo ng Immortal Martial Academy. Sa paalala ni Lin Zuan, natuklasan din ni Merong Ching ang isang kakaibang bagay. Ngunit hindi siya nag-aalala. Kasama niya at ni Lin Zuan ang narito, maliban sa napakakaunting napakalakas na tao sa Zuan Zun List, hindi sila matatakot sa iba. Sa susunod na sandali, malamig na sinabi ni Lin Zuan, kaibigan ko sa kabilang daan, bakit hindi ka lumabas at salubungin ako? Umalangaw-ngaw ang kanyang boses sa paligid, ngunit walang lumabas. Nang makita ito ni Suyu at ng iba pa, lahat sila ay mukhang kainahinala. Junior Kuya Lin, posible bang may iba dito? Oo. Tumango si Lin Zuan, bahagyang pinaykit ang kanyang mga mata, at tumingin sa paligid. Umisi siya sa kanyang puso kung hindi pa lumalabas ang mga taong ito, sa tingin ba nila ay hindi pa sila natuklasan? Nang marinig ang sagot ni Lin Zuan, nagulat si Suyu at ang iba pa. Wala silang nakitang kakaiba, at walang lumabas kahit na tumawag ang kabilang partido. Napakakakaiba ng eksenang ito. Nag-alinlangan pa sila kung nagkamali si Lin Zuan. Hindi nagpaliwanag si Lin Zuan. Muli niyang sinabi, lahat, hindi na kailangang itago pa. Ang libu-libong halimaw sa ibaba ay hindi maaaring lemunin ng isang puwersa. Paano kung magsanib puwersa tayo? Sa pagkakataong ito, hindi umalangaw-ngaw sa hangin ang kanyang boses, ngunit nahati sa ilang hibla at tumagos sa kagubatan. Buzz Buzz Sa susunod na sandali, dose-dose ng mga pigir ang sumugod mula sa nakapalibot na mga bundok at kagubatan. Puno ng gulat ang kanilang mga mata, dahil sa pandinig lang ng boses nila, at halatang nadiskubre ng kabilang partido ang eksaktong lokasyon nila. Ito ay labis na ikinagulat nila. Dapat mong malaman na hindi sila ordinaryong mandirigma. Lalong nagulat si Suyu at ang iba pa. Nanlaki ang magaganda nilang mga mata at tumingin sila sa langit, hindi makapaniwala. May pagdududa sila noon, pero hindi nila inaasahan na may nagtatago pala talaga sa malapit, at napakaraming nakatago. Nang makita ang eksenang ito, lalo nilang hinangaan si Lin Zuan. Tiningnan ni Lin Zuan ang dose dosenang mga mandirigma na biglang lumitaw sa kalangitan, at labis na nagulat, dahil malinaw niyang nararamdaman na ang mga taong ito ay mga tunay na Panginoon. Gaya ng inaasahan sa mundong pumapatay ng demonyo, lumilitaw na ngayon ang isang makapangyarihang mandirigma. Namangha si Lin Shuangsen. Pagtingin sa aura ng kabilang partido, tila kasing lakas siya ni Nabing Ling, Yeyan at iba pa. Ako si Lin Zuan, hindi ko alam kung ano ang itatawag ko sa iyo. Bahagyang umiti si Lin Zuan sa langit. Nang marinig ang pangalang ito, ang mga mandirigma sa kalangitan ay nagulat din, at tumingin sila kay Lin Zuan ng malalim. Hindi sila pamilyar sa pangalang ito, masasabing pamilyar ito sa kanila, ngunit narinig lang nila ang pangalan at hindi pa nila nakita ang totoong tao. Sa pagkakataong ito, nang makitang napakabata ni Lin Suan, nabigla rin ang mga taong ito. Matagal ko nang narinig ang pangalan ni Kuya Lin, ngunit ito ang unang pagkakataon na nakita ko siya. Hindi ko inaasahan na napakabata pa ni Kuya Lin. Isang kabataang lalaki na nakasuot ng maitim na dilaw na damit ay ngumiti at nagsabi, ang pangalan ko ay Yang Hao, ito ang aking mga kapatid. Pagkasabi nun ay tinuro niya yung nasa likod niya. Sa katunayan, si Lin Zuan ay napakabata pa, nalampas sa imahinasyon ng lahat. Bagaman ang kabilang partido ay isang bagong mag-aaral, sa kanilang opinyon, si Lin Zuan ay hindi bababa sa 25 taong gulang o 6 na taong gulang, at ngayon ay tila siya ay higit sa unang bahagi ng 20 anyos, at maaaring wala pang 20 taong gulang. Chen Feng Mula sa isa pang team, isang binatilyo na naka-purple ang nakipag-clip sa kanyang mga kamao at sinabing, Shulai, walang pakialam na sabi ng isa pang binata na may bakas ng pagmamataas sa boses. Ang tatlong ito ang pinakamalakas, at lahat sila ay umabot sa ikatlong antas ng kagalang-galang na langit. Malinaw, sila ang mga pinuno ng tatlong koponan. Sa makatuwid, sinundan ni Lin Zuan ang tatlong tao upang pag-usapan ito. Dahandao ang sinabi ni Lin Zuan, mayroong libulibong halimaw na halimaw sa ibaba. Sa tingin ko alam ng lahat na walang sinumang tao ang makakaalis sa pugad ng halimaw na halimaw na ito ng mag-isa. Paano kung magtulungan tayo at magsanib puwersa upang pabagsakin ng pugad ng halimaw na hayop na ito? Matapos marinig ito, ang tatlong tao ay nag-isip ng kaunti. Halata na ang sinabi ni Lin Zuan ay totoo. Kabilang sa kanila. Sinayang Hao at Chen Feng ay walang sinabi, ngunit ang binata na nagngangalang Shulai ay nagtaas ng panunuya sa gilid ng kanyang bibig. Nauna kaming tatlo sa lugar na ito. Kung gusto naming magtulungan, kaming tatlo ang nagtutulungan. Natatakot akong walang mangyari kung wala ka. Pagamat hindi siya tumutol sa pagsanib puwersa, hindi niya isinama si Lin Zuan at iba pa. Malinaw, ayaw ni Shulai at Ben na makipagtulungan kay Lin Zuan. Napakaraming halimaw sa ibaba, at sa isang mas kaunting puwersang nakikipagtulungan, maaari silang makakuha ng higit pang mga core ng halimaw. At sa pananaw ni Shulai, ang anim na tao na kuponan ni Lin Zuan ay walang lakas. Magiging pabigat ang ganoong pangkat.